Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Ating pong pinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga ginuntuang aral at turo na iniwan po sa bawat isa sa atin. Amen. Ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang gabi po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders, na ating pong kapiling, amen, sa mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vinesnier, at sa ating pong mga minamahal, mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, amen. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Ngayon po ay araw po ng Biyernes, mga minamahal, ating pong Friday overnight worship. At tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, tayo po, mga minamahal, amen, ay binigyan ng dakilang pribileyo ng ating dakilang Diyos na siya'y ating mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po, mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, Kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng Tesalonica, Kabanatay 5, talata ay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Isang mabuting bagay, mga minamahal, amen, na tayo po'y magpasalamat sa mahal na Panginoon, amen, sapagkat mga minamahal, tayo po'y lubos na pinagpala ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, mga minamahal, isa tayo sa pinili, hinirang, mga minamahal, tinawag, inihalal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad ng mahal na Panginoon. Mga kietong nilinis ng mahal na Panginoon. Yung ating mga buhay, mga minamahal, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus, na dati-rati tayo, mga minamahal, amen, ay punong-puno ng bisyo, talamak sa paggamit ng mga pinagbabawal na gamot, mga minamahal, sa pag-inom ng alak, sa paninigarilyo, mga minamahal. Ang iba sa atin, magnanakaw, kumikitil ng buhay, salot sa lipunan, mga minamahal. Subalit sa biyaya ng ating dakilang Diyos, tayo kanyang pinagpala. Kaya't sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Kaya't bilang pasasalamat, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, na ito po ay kalooban ng ating dakilang Diyos, tayo inuutusan, mga minamahal, amen, na bilang pagpapasalamat, susundin natin, gaganapin natin, mga minamahal, amen, ang utos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen. Ang utos ng ating dakilang Diyos na laging, mga minamahal, sinasabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord na tayo po, mga minamahal, ay laging dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Miyerkules, Biyernes at Linggo, na huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal, amen. Lalo na, mga minamahal, na ating namamalas na nalalapit na ang araw ng pagbabalik ng mahal na Panginoon, kundi tayo mga aralan sa bawat isa, mga minamahal. Amen? Kaya't, mga minamahal, amen, bilang pasasalamat, Miyerkules, Biyernes, Linggo, dapat narito tayo, mga minamahal. Amen? At kailangang maaga, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal?
sapagkat mga minamahal upang makapag-join pa tayo sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Ang pagpupuri, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, ito po'y kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Sa langit, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos, hindi tumitigil sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? At sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan, grabing kapangyarihan, mga minamahal, ibinibigay ng mahal na Panginoon sa mga masisipag magpuri sa mahal na Panginoon. Amen? Ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen? Nung sa kanilang patutuo, amen? May kapatiran po tayo, amen? Yung kanyang anak, kinidnap ng mga demonyo, dinala sa impyerno, mga minamahal. At nang nalalaman ito ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, sila ay nagpuri sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, yung bata, mga minamahal, nakita niya, yung mga demonyo, takot na takot, nanginginig sa takot, hindi alam kung saan magtatago, susuling, mga minamahal. Ang sabi ng demonyo, mga minamahal, amen, pagkawalan ng batang iyan, nagpupuri na ang taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kahit mga minamahal, kung tayo magpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal, grabing kapangyarihan pala, mga minamahal, amen. Kahit kung tayo may mga karamdaman, meron tayong mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, gaano man ito kabigat, mga minamahal, gaano man kalaki ang problema, gaano man kalala ang mga karamdaman, mga minamahal, itong lahat, mga minamahal, amen, bibigyan ng kalutasan, ng lunas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya tayo magpupuri ng ating buong puso, ng buong lakas, mga minamahal. Amen? Huwag po nating tipirin ang ating pagpupuri sa mahal na Panginoon. Grabe po palang kapangyarihan, mga minamahal, kapag tayo nagpuri sa mahal na Panginoon. Amen? Kahit mga minamahal, bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay nihiling na tumayo. Amen? Tayo po'y tumayo o kaya ay lumuhod. Itaas po natin ang ating dalawang kamay at ipikit ang mga mata. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, mahal na Panginoon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito. Langisan mo po, mahal na Panginoon, mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader, mga beloved assist. Langisan mo po, mahal na Panginoon, mga magte-testify, mga beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatotoo, mag-a-assist sa magpapatotoo. I-guide mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, hallelujah, ang mga espesyal na papuring awitin na iaalay mga pinagpalang mga awit, mahal na Panginoon. Langisan mo po ang kupunan ng Beloved Children's Choir. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang Beloved Jesus Finest Generation Choir. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng iyong masdaganang pagpapala sa bawat isa, mahal na Panginoon. Patuloy kami nagsusumamo, mahal na Panginoon. Mapag-joyful man o solemn, samahan mo po kami, mahal na Panginoon, na patuloy mong ibuo sa aming kalagitnaan yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat, mahal na Panginoon, ng Santong Espiritu. Mahal na Panginoon, hallelujah. Langisan mo po ang mag-exalt ng giving, mahal na Panginoon. Tulungan ang bawat isa, mahal na Panginoon. Tulungan kami maging matapat, mahal na Panginoon, sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagi at handong. At ibalik mo po ito ng billion, trillion times, mahal na Panginoon, sa mga matatapat mong mga anak. Pagpalain mo po sa physical, material at higit sa lahat sa spiritual, mahal na Panginoon. Langisan mo po aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, mahal na Panginoon. Ikaw po magbigay ng mensahe, magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Buksan na aming mga puso,
isipan malapinoon sa ebanghelyo ng kaligtasan. Pumasok sa amin, tumimo ang iyong banal na salita sa aming mga puso at amin itong maipamuhay malapinoon. At ingatan mo po malapinoon, hallelujah, ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente malapinoon. I-provide mo po ang kanilang pamasahin, kanilang sasakyan. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Atin na pong ibinibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating mong beloved elder, beloved brother John Aquino. And praise the Lord, and God bless po sa ating beloved elder, the beloved Alvin President. Sa oras na minamahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapit si President Cubes. As we got a million spirit work within us, as we got a may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a million spirit work within us, as we got a may we glorify your name, knowing well that my heart begins to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain, Lord, ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggat ang pagdun mo o Diyos ang dakil sa lahat. Pag-ibig
pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawagas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, ay napagpasta ng kanyang tanawin. Ang Diyos sa pinupuri narino ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumiibig. Ay napangmusta ng kanyang tanawin. Ang isa pinupuri narino ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalangin, sa pamilya ng Diyos ay napalapis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumiibig. Okay ng pagpasta ng kanyang tanawin. Ang isa pinupuri narino ko'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapili ang naunang pumanaw upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumiibig. Okay ng pangmusta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri narino ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalangin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumiibig.
Okay ng pangsta ng kanyang dandahin. Ang Diyos ang pinupurin narito ako'y masaya. Magkasama kong ngayon ang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya magkasama kong ngayon sumiibig. Puso ko'y masaya magkasama kong ngayon sumiibig. Okay ng pangsta ng kanyang dandahin. Ang isang pinupunin na hino ako'y masaya magkasama ko ngayon ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit na tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya magkasama kong ngayong sumiibig. Puso ko'y masaya magkasama kong ngayong sumiibig. Okay ng pangsta ng kanyang ganda. Diyos ang pinupunin na hino ako'y masaya. Sama ko ngayon nang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya magkasama ko ngayong sumiibig. Puso ko'y masaya magkasama ko ngayong sumiibig. Hungin ang pangmasda ng kanyang danawin. Ang isang pinupunin na rin ako'y masaya magkasama ko ngayon ang sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat ay sasilagan. Tabi kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat ay sasilagan. Lungkot ko'y papalitan, yun ang kalan. Ibigay ang lahat ay sasilagan. Oh, sumasahan. Ibigay ang lahat ay sasilagan. Lungkot ko'y papalitan, yun ang kalan. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong piyapa. Pagsubok pa na hirap ay magbanta, ay sasilagan. Ibigay ang lahat ay sasilagan. Kung pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat ay sasilagan. Lungkot mo'y papalitan, yun ang kalan. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong piyapa. Pagsubok pa na hirap ay magkanta, ay sasilagan.
ibigay ang lahat ay sa silangan Minong ang pusong wasahan ibigay ang lahat ay sa silangan nung may papalitan yan ang lahat. Di niya sinabing laging may araw o kaya'y hindi na uulan o kaya'y hindi na uulan ngunit sinangako ng pusong payapa subok man at hirap ay magpanta kayo sa silangan ibigay ang lahat kayo sa silangan mingong pangarap pusong masahan ibigay ang lahat kayo sa silangan lungkot mo'y pamalitan yan ang halahan ibigay ang lahat kayo sa silangan huwag pangharap pusong pasahan ibigay ang lahat kayo sa silangan lungkot mo'y papalitan yan ang kalahan isipin mong hindu'y kamangmangan hindi ako nahihiya sa laho kay Kristo pinangkasan sa Diyos karapatan panlangan huwag pinagdagdagan at bumulhin Jesus sa aking lubong huwag pinagdagdagan ang bumulhin iyo'y anak na rin ako ng Diyos may lalangin na lumapit kay Jesus nagbubulo ang isip niya kanyang guro nagbuhat nga sa Diyos ay gusto ay nanapit siya huwag nang nagdagdag at bumalik si Jesus sa aking lumubog huwag nang nagdagdag at bumalik iyo'y ang hangin ko ng Diyos may lalaki na lumapit kay Jesus nagugulo ang isip niya kanyang guro nagbuhat ka nga sa Diyos gusto ay nanalig siya huwag pinagdagdagan at bumalik si Jesus sa aking lubong huwag pinagdagdagan at bumalik iyo'y ang hangin ko ng Diyos
Iisipin mong hituloy ang mga hindi ako nahiya sa lago kay Kristo pinanggasan sa Diyos karapatan manlang huwi pinagtanagtanga at bumalik sa Jesus sa aking tumon huwi pinagtanagtanga at bumalik hiwi at ang hari ako ng Diyos ang punting hilaw ko panghiliwanahin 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 ang punting hilaw ko hilaw panghiliwanahin sa gitna ng mundong madilim hanapang kumauhindi panghiliwanahin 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 hanapang kumauhindi panghiliwanahin sa gitna ng mundong madilim ang munting hilaw ko ang panghiliwanahin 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 ang munting hilaw ko panghiliwanahin sa gitna ng mundong madilim hanapang kumauhindi panghiliwanahin panghiliwanahin Lord hallelujah panghiliwanahin hanapang kumauhindi panghiliwanahin sa gitna ng mundo ng madilim walang imposible sa aming Panginoong Jesus walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya panghawakan mo pangako niya huwag mag-alinlangan sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus at ang lahat ibibigay sa iyo walang imposible sa ating Panginoong Jesus walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya panghawakan mo ngako niya huwag mag-alinlangan sa Kanya panghawakan ng pangako ng Panginoong Jesus at ang lahat ibibigay sa iyo meron akong nakilala isang tunay na kaibigan ako'y Kanyang minamahal hinaliw sa kalungkutan pumasok siya sa puso ko binago niya ang buhay ko ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal Jesus lang magtatagpuan pag-ibig ay walang hanggan pumasok siya sa puso ko binagot niya ang buhay ko ngayon ko lang
tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nagbuwang tunay na kaibigan ko. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay. Namantay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka payapaan, magtatanong, lumapit ka lang kay Kristo. Ling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo rin na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan mananago. Hanging ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan nasa iyo, nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan mananago. Tanging ikaw lamang ang Diyos, meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan mananago. Dahil ikaw lamang ang Diyos, I'll live for Jesus day after day. I'll live for Jesus. Oh, come on,
rivers Jesus, day after day, the loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. All things shall praise thee, that's well I'm blessed thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well I'm blessed thee. Lift my hands up unto thy name. I'll lift those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will I be. I'll live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's well I'm blessed thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well I'm blessed thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I'll do single dance me and the world's I go. Here's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do single dance and the world's I go. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do single dance me in the world's I go. His joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord for His song. Moonstorm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And sing faithful praise, such a faithful praise. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm.
I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Though the storm louder than the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Hey, Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, lumagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit umagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with
Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sick, He held the peace sweet to save my weary soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I breathe. Whoa, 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 now He's different. Whoa, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan came to me, but Jesus rescued me. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel heard. He said you must repent, repel and salvate. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan came to me, but Jesus rescued me. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. You lay your hand in my gold on the rain. Did you want to look for hands on the prairie? No, you would for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand in my Lord on the rain. Did you want to four hands on the prairie? Lord, you for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds of better rain. From the rain you made us see. From sea for the cloud, give us a life about us. You have the earth and the sky. Keep your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made us see. From sea for the clouds, give us light about us. You have the earth and the sky. Keep your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand and my Lord on her hand. Did you want to the four hands on the prairie? Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From sea for the clouds,
He was alive in battle. You have the earth and the sky. He drove the mellow. Holy, keep your praise shoes hat on me. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of. If you wanna be great, Lord, hallelujah, in God's kingdom, learn to be the servant of. Learn to be the servant of. Learn to be the servant of. And to the old Lord, to live on my soul. And to the old Lord, to live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed, hating strife over me. Yet in another way, oh, be shamed. Yet in another way, oh, be shamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed, let any strife over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed, let any strife over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed and even strife over me. The Lord's perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. For the beat inside earth and gold, hidden months my goal. Oh, sweet, oh, sweet and honey. Hey, honey, oh. The stars of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light leading the eyes. For the beat inside earth and gold, hidden months my goal. Oh, sweet, oh, sweet and honey. Hey, honey, oh. For the beat inside and gold, hidden months my goal. Oh, sweet, oh, sweet and honey. Hey, honey, oh. The fear of the Lord is sweet, enduring forever. The judgment of the Lord are true and righteous altogether. For the beat inside earth and gold, hidden months find gold. Oh, sweet, oh, sweet and honey. Hey, honey, oh, oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness,
beautiful situation, the joy of God who heard. It's no sign, the sight of the northern sea, for the great King. It's no sign, the sight of the northern sea, for the great King. Who great is the Lord, and greatly do we praise, and sitting over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God who heard. He's the Zion, side of the northern sea, for the great King. He's the Zion, side of the northern sea, for the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then, and blessed be His glorious name forever. And let the world with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world reveal with His glory. Amen, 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 and amen. He will to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Right today will I pray, my voice shall know Him in the morning. The Lord in the morning will I read my prayer, and to Thee and will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Oh, He is our God, and we are the people who dispatch You, and the sheep will be sad. Yes, the sheep will be sad. We ain't be happy. Hallelujah. And when You are spirit, we then be. We hate and be happy. Oh, hallelujah. And when You are spirit, we then be. Lord, hallelujah. Oh, cast it out away from Thy presence.
presence so long, and take another Holy Spirit from me. Resolve and peace, the joy of our salvation, and renew our spirit within me. Isang puso kapag ang sakit ay bigyan po ng bawang damdamin. Isang puso kapag ang sakit ay likhain, bigyan po Diyos ng bawang damdamin. Ang siyong harapan, huwag mo akong palisin. Ang Espiritu magpapaghari, ang kalat at tulog ng iyong ibalik mo kung gawin mo. At siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu mapaghariin sa akin, ang galak at tulog ng iyong paghihinga. Ibalik mo kung namong naman ang siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritu mapaghariin sa akin, ang galak na tulog ng iyong panglilingtahan. Ibalik mo namin kong kapahang. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. Ako iisipin ko lahat ito, tunay na kay nagkilap. Ibig mo ang katulad ko, o ang pagkangan ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka na yun sa sala ko, ano ang pagkangan ko. Ang araw ay napakalapit na, kapiyong kukunin ka, at aming gandang magiging, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago, ano ang pagkaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay hilabo. Ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka na yun sa lago, ano ang may gaganti ko. Ang araw ay napagkalapit na, kapiyong kukunin ka, at aming kanang magkikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago, ano ang pagkakan. May galang, may tuwa, saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho, iyawi
sayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Dahil ng puso pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sama ka, hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ang puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasamba ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, Diyos, sa buhay ko. Ito ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan na nakilain, walang siyong may hahambing. Awit ko iyong tingin, langit ang naging kadarama. Sa tuwing gabi ang puso kong ito sumisingla, kapag siyo'y sumasang, langit ang aking nadarama. Sa tuwing gabi ang puso kong ito sumisingla, kapag siyo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang buburihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala siyong may hahambing. Awit ko iyong hinggin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila, kapag siyo'y sumasam, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila, kapag siyo'y sumasam, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang
pangalan niya. O Diyos namin Ama, papupurihan ka, haawitan ka, nagpaituwa. Kudakilan ko, tunay at hanggang sa puso ko, pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na kumitiwala, ay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Kudakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala, ay kanyang nilalang upang purihin siya. Ay sarap talagang magbuhi sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang na natatamahan. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puro ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, nagpapulit pagsamba. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magbuhi sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na natatamahan. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puro ng sigla. Sa iyo ako ay haawit, nagpapulit pagsamba. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Aking pagpasan ang kalawakan, hindi ko lumautawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo tinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig. Ako'y magsasiyaw sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, hindi ko lumaunawa.
yung dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalangan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig ko, Jesus, iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na at purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na at purihin ka, ang buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Mga labi ko, Diyos, sa'yo'y aawin. Yes, Lord, hallelujah. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, Diyos, sa'yo'y aawin. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay itataaskan, pangalan mo'y luwalhatiin. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Handa pa kasayang magbigay papuwis, Lord, hallelujah. Labis na lang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tubuhan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itaas ang pangalan mo magkailanman. Sa tagay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Yes, Lord, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Isisigaw sa buong mundo, labis mo gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaama. Katapatan mo, O Diyos, hidakila. Napakasayang magbigay papuri-puri ka, hallelujah. Pupurihin ka, Lord, hallelujah. Pupurihin ka sa bawat tutunan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magkailanman. Napakasayang magbigay papuri. Lapis na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutunan. Pupurihin sa bawat galaw. Is Lord, hallelujah.
Tataas ang pangalan mo, magpakailan pa. Purihin ka, purihin ka, o Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, o Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugulo, pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulan, masasabang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, o Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa, pagpupuri, hindi kami mapapagod. Tayong lahat ay dinubos sa kasalanan, dilinis, bagong buhay, ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, o Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Magagawa natin ang lahat, harangan sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwang sirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng isa lamang. At tayo'y iwang sinanin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwang sinanin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay kailan ba man si Jesus ay buhay. Buhay kailan ba man, buhay kailan ba man si Jesus ay buhay. Tayo pawin ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo pawin ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo pawin ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man, tayo pawin ang hallelujah. Si Jesus ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ay buhay, di ba ang Diyos ay nagdarama sa buong hanapan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay nagdarama sa buong hanapan. Nagdarama sa kamay, nagdarama sa isip, nagdarama sa buong hanapan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay nagdarama
nadaramang sa buong katawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala lang tanggapin si Jesus to. May kagalakan sa aking puso. I have jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee. I have jubilee in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin haharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. So'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Pupurihin, purin siya. Pupurihin, purin siya. Pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, bigay ng pagpapala, purin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kaligtasan, purin siya. Nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalakan, purin siya. Nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purin siya. Si Jesus Christ, we come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ, we have the victory. In the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand. In the mighty name of Jesus, we have the victory. A victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's so. And I'm holy, for I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. So glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving. It's the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus, giving me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, giving me life,
Ibig nila, sa Holy Ghost sa power. Ibig nila, Jesus, ibig me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. One beam said, one beam said, one beam. It's all over me. One beam said, Jesus, one beam said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Bumpy, my soul. I'm singing, he's shouting, would you save me home? And people outside, he's the save my soul. It's Bumpy, yes, Bumpy, my soul. I'm singing, he's shouting, would you save me home? People outside, he's the save my soul. It's Bumpy, yes, Bumpy, my soul. I'm singing, he's shouting, would you save me home? And people understand Jesus saved my soul. It's something Bumpy, yes, Bumpy, my soul. Keep singing, shouting, who He saved me home. And people understand Jesus saved my soul. It's something Bumpy, yes, Bumpy, my soul. Keep singing, keep shouting, who Jesus saved me. People understand Jesus saved my soul. It's something Bumpy, my soul. He's the King, oh, He's the Lord, oh Lord. The same as Jesus, oh, He's the King, oh, He's the Lord, oh Lord. The same as Jesus, oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and oh that sweet and bless His soul. Bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is redeemed me, the blessings, oh, the blessings, so linim. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamasalat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. Ito po sa minamahal ang papuring masayang gawitin sa ating pinakamamasalat at palunin sa Lugoin. Praise God. Dako na sa ating mga malumani gawitin. At ito po binigong pagkakataon sa ating beloved elder, ng mga kapatid brother June Amar. Praise God. Hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Janjan Aquino, sa panguna po sa mga joyful lawitin para po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay na awitin, tayo po ay magtaas ng ating mga kamay. Tayo po ay manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Opo, dakilat mapagpala mo namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa gabing ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa kalayaan. Hallelujah sa bahay-sambahan na dito ka namin sama-samang pupurihin, pasalamatan sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa pag-iingat mo, bawat isa sa amin na kami po'y pinarating mong maluwalhati sa iyong banal na gawain. At amin pong dinadalangin, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, yung mga anak na papunta pa lang sa iyong banal na gawain, maging dito sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa iba't ibang dakong outreaches sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa iba yung dagat na magsasagawa po ng Friday overnight service, mahal na Panginoon. Ingatan mo sila, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, at paratingin mo silang maluwalhati sa iyong mga banal na gawain. At mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, patawarin mo kami, mahal na Panginoon, sa lahat po namin mga nagawang mga pagkukulang, pagkakasala sa iyong mahal na Panginoon Jesus. Hugasan po kami ng iyong banal dugo na umago sa krus ng Kalbaryo.
At sa bungat panalangin na aming mahal na Pastor Wilistrada Almeda, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri, hadlang sa aming pagpupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder considered all the works thy hands had made, I see the stars, I hear the roaring thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God today. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God today. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come in shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God today. How great thou art, how great thou art. But then sings my soul, my Savior God today. How great thou art, how great thou art. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang namin, nariyan ka sa akin.
kahinaan. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus, alam ko malapit ka sa akin. Kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi dahil sa'yo, ay walang matatamo sa mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali, sa iyo kami magpupuri. At dahil sa iyong kabutihang aming nakamtan, ang pangarap ko'y tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan mo ngayon. At kailanman sa iyo ay di na bibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi dahil sa iyo, ay walang matatamo sa mga pagsusumikap ko.
Kaya sa bawat sandali sa iyo kami magpupuri dahil sa iyong kabutihang aming nakamtan. Ang pangarap ko'y tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon, at kailanman sa iyo ay di na bibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon, at kailanman sa iyo ay hindi na bibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon, may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papuri, pagsambay, alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papuri, pagsambay, alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit, pagsambay, alay sa'yo.
di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit na anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, magkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko. Pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggang, paano mo malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat salamat, liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan pasasalamat. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat.
maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaway magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaway magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon.
Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa naming kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa akin. Sa aking paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno man ng luha, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao.
lakas niya'y sa sayo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala ng katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na magagamba. Pagod mo'y mawawala, at siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iniwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw. Hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iniwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal.
pabayaan o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Sa Panginoong Jesus ako'y nagtitiwala, sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga, sa pagsubok at lumbay naroon siya't dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan, para ba ang daigdig sa'yo'y pinapasahan? Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y nagtitiwala, sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga, sa pagsubok at lumbay naroon siya't dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan, para ba ang daigdig sa'yo'y pinapasan? Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Kung aking balikan
dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko. Ako'y isang mahirap, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa ako'y isang mahina, at noon ako tulungan mo. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritong kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko. Ako'y isang mahina, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, ng aking tanggapin ang banal na salita
ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko mayroong sumasabay, problema't paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko mayroong sumasabay, problema't paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Hanggang
thoughts and see there be some wicked ways in me who lead me in a way, oh Lord. Lead me in a way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my soul, and see there be some wicked ways in me to lead me in a way, oh Lord. Lead me in a way, oh Lord, everlasting. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all its fullness dwelleth in me. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in me. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep just the sheep of His hand. If you wanna be great in God's kingdom, so let me be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, so let me be the servant of all. Oh, learn to be the servant of all. Oh, learn to be the servant of all. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog mo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman ay laging tapat. Dakila pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat ka purihin.
Diyos, walang kasing nakilaan. Pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-rati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita ng katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat mong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Harapat dapat ka, purihin ka, O Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat kay maya't maya lagi na pumalas sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ay nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya, siya ay nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Kay magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ngayon nga'y kagulo ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito ang siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawid sa iyo. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagkiligtas, balikan mo, gawin mong bahay. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. Come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. Come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord.
keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. It's the glorious and power that is keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. Oh, Jesus is bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, bless the Lord of my soul. Oh, bless the Lord of my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord of my soul. Oh, bless the Lord of my soul. And all bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Lahat magsabing praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos sa kanyang gandang loob at kabutihan. God bless you, beloved song leader, beloved Elder, Brother John Amaro, sa pangunguna po sa ating malumayan awitin, ang ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang solemn song. At tayo po ay darako po sa susunod na bahagi ng ating pong gawain, mga minamahal, ang ating pakikinig ng mga buhay na patutuo ng ating minamahal at ginigilo na mga kapatiran, kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. At tayo po, mga minamahal ko, ay patuloy na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin muna ating dakilang Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo na tayo po muli ay binigyan ng magandang panahon upang tayo po sama-sama pong magdaos po ng ating banal na pananambahan, ng ating pong overnight prayer. Purihin po ang pinakamamahal na Panginoon. At ang una po sa lahat, ako po nagpapabot ng aking pong dakilang pagsamba, paglalwalhati, pagdakila, pagpapasalamat, ang karangalan, ang kapangyarihan ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo lamang. At aking pong inaalaala ang mabuting aral na iniwan po sa atin ng ating pong minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Renas Almeida, ating beloved Mama Dear. At ganoon din po at bumabati po sa ating beloved Almeida family, Almeida children. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo sa kanilang mga manugang at sa kanilang mga apo. At ako rin po ay nagpapabo ng aking pagbating na magandang gabi sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, sa kanya pong beloved daughter, Ate Vinesnir, sa lahat po nating mga kasamang elder, ganoon din po sa lahat po ng ating pong mga kasamang mga awit, sa ating mga kapatiran, mga baguhan, datihan, sa ating mga bisita, at ganoon din po sa lahat po ng mga sumusubaybay po at nanonood po ng ating pong live streaming sa ating YouTube channel, sa Facebook. At ganoon din po mga minamahal na kung saan po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito po ay nakakaabot po ang ating pong banal na pananambahan, ang ating pong banal na gawain sa iba't ibang dako ng Pilipinas, sa ibayong dagat. At tunay po mga minamahal, pagpalain po kayo nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Patuloy kayong umantabay, patuloy kayong manood po ng ang gawain ng ating dakilang Diyos upang tayo pong lahat ay pagpalain. Isang magandang gabi po sa ating pong lahat. Ngayon po ay araw ng po ng Biyernes, ang ating overnight prayer. Purin po ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po muli ay binigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon ng magandang panahon, malusog na pangatawan upang ating pong sama-samang luwalhatin pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ay darako po sa pakikinig po ng mga patutuo na tunay po mga minamahal. Ito po ay
Isang tatak po mga minamahal at ito po mga minamahal, inuukit po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat isipan, sa bawat puso ng ating, sa ating mga mananampalataya, na tayo po ay patuloy na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng ang paglalahad, pagpapahayag ng pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng kabutihang iginawad po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magmula po tayo nang tayo po ay mga kilala sa buhay na Diyos, ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Bakit po natin kinakailangan ating pong ipasalamatan, ating pong ipahayag, ating ilahad ang lahat ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon? Basahin po natin mga minamahal ko ang aklat po ng Salmo. Ang talata, ang kapitulo ay chapter 71, verse 15 and 16. Nasabi po rito mga minamahal, ang bibig ko'y magsasaysay ng iyong katwiran at ng iyong pagliligtas buong araw, sapagkat hindi ko nalalaman ang mga bilang. Sa 16, ako'y yayao na may mga makapangyarihang gawa ng Panginoong Diyos. Aking babanggitin ang iyong katwiran, sa makatuwid bagay ang iyo lamang. Purihin ang pinakamamahal na Panginoon. Kinakailangan po natin ang ating bibig ay magsasaysay ng buong katwiran ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagliligtas, mga minamahal, sa buong araw na tayo po ay pinagaling, sa buong araw na tayo po ay binago ng Diyos, tayo po pinalaya sa lahat-lahat ng gawa ng kalaban ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ngayon ay bago na pong nilalang. Kinakailangan po nating ipahayag sa harapan ng ating mga kababayan, sa lahat po mga minamahal na mga baguhan, upang sila man din po ay makatanggap ng pagpapala, makatanggap ng mga patutuunan na kanilang maririnig. Dito po sila magkakaroon ng pananampalataya. Ang sabi po mga minamahal dito sa Proverbs, Kapitulo 11, ang talata po ay 30. Ang sabi po dito mga minamahal ng ating dakilang Diyos, ang bunga ng matuwid ay punong kahoy ng buhay, at siyang pantas ay humikayat ng mga kaluluwa. Ibig sabihin, tayo po ay mga bunga ng ating pinakamamahal na Panginoon na naging matuwid. Tayo po yung punong kahoy ng buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon, siya po yung puno, siya po yung punong kahoy ng ating buhay, at tayo po ngayon ang kanilang mga bunga na naging matuwid. At bilang pantas mga minamahal, tayo po nanghihikayat ng mga kaluluwa upang ating pong ipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos na tayo po mapabilang sa isang tunay niyang gawain na kung saan ang Diyos ay tutong kumikilos sa ating buhay. Alam niyo po mga minamahal, napakapalad po natin sa gawain ito na tayo po ay makakilala sa itong tunay na Diyos na buhay mga minamahal, ating ginagawa na pagpupuyat. Ito po ay kinakailangan po tayong magpuyat sapagkat bilang paghahanda sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po dito mga minamahal sa Mateo 24, ang talata ay 42, mangagpuyat na kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Datapat ito'y talastasin ninyo na kung nalalaman ng puno ng sambayan kung paanong panahon darating ang magnanakaw at siya'y magpupuyat at hindi niya pababayaan na tibagin ang kanyang buhay. Kaya nga kayo'y magsihanda naman sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi niyo iniisip. Ibig sabihin, mga minamahal, ang ating pag-overnight, ito po yung nasa Biblia. Tayo po yung magpuyat, tayo bilang paghahanda sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit mga minamahal? Ang pagpupuyat, pag tayo po, diretso po tayo mga minamahal na hindi po natulog sa ating pong pag-overnight mga minamahal. Ito po ay katumbas po ito ng 3 araw na pag-aayuno. Kaya po tayo mga minamahal ko ay magpuyat, gising pong ating diwa. Ang sabi po ng Proverbs, Kapitulo 20, ang talata ay 13, mga minamahal, sabi po rito, huwag mong ibigin ang pagtulog, baka madukha. Idilat mo ang iyong mga mata at mabubusog ka ng tinapay. Ibig sabihin, kung tadreso po tayo mga minamahal, nakadilat ang mata, ito po ay pagpupuyat bilang paghahanda sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi natin alam ang oras at panahon na darating ating pinakamamahal na Panginoon, o sa umaga, sa tanghali, sa hapon,
o sa gabi o sa pagtilaok ng manok. Kaya tayo po pinaghahanda ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng ating Diyos na tayo po ngayon ay nagpupuyat, nag-overnight para sa kaluwalhatian at kabutihan ng ating pinakamamahal sa bawat isa sa atin. Kaya po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po ay nakasumpong ng buong katotohanan sa pamamagitan ng ating pupuyat, gising ating diwa. Ito po mga minamahal, katumbas ng 3 araw na pag-aayuno. Kaya po pag tayo po nag-overnight, tayo po nagpuyat, ibig sabihin automatic 3 araw na pag-aayuno mga minamahal, kung tayo po buong magdamag nagising habang tayo po nakikinig ng mga pinagpalang patutunan ng ating mga minamahal na kapatid. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos at aking pinaghahanda mga minamahal ang lahat po ng mga nakaline up na magpapasalamat sa buong magdamag na ito. Pinaghahanda ko po ating beloved brother Jun Sabangan. Pangalawa po ang ating beloved sister Norma Binwan. Pangatlo po, ang ating beloved Sister Lydia Tawaran. At ang pang-apat po, maghanda po ang ating beloved Gerson Marquez. Po rin po ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po mga minamahal ko, ang mga first four mga minamahal. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At kung nakahanda na po mga minamahal, yung magbubukas po ng ating patutuo, kung nandiyan na po ating beloved brother Jun Sabangan, purin po ating dakilang Diyos, ating pong ibinibigay po sa kanya ang buong pagkakataon. At ito po ay sundan po ng ating beloved sister Norma Benwan. At pangatlo po ang ating beloved brother Gerson Marquez, at ang pang-apat po ating beloved sister Lydia Tawaran. Sundan po siya ng ating beloved brother Romy Benitez, at pang-anim po ating beloved sister Jonalyn Milan. Purin po ating pinakamamahal na Panginoon. Kung dyan na po ating beloved brother Jun Sabangan, amin ito binibigay sa kanyang buong pagkakataon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako ay bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na muling nabigyan ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako po ng Luneta, na kung saan din po ako po nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Na sa mga ganitong gawain, hindi rin po ako naniniwala sa at sabi ko sa aking sarili, napaka-imposible yung kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila, ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Sabi ko, napaka-imposible itong gawin ito. Sabi ko na kamangha-mangha, sabi ko sa aking sarili, hanggang sa ito po'y aking sinundan ng sinundan, na kung saan magdaos yung banal na gawain. Ako po'y pumupunta at ako'y dumadalo, sabi ko, hanggang sa ako po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandyan na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa ako po rin ay tumagal sa gawain na to at nagkaroon na ako ng pamilya, hanggang sa dumating din po ang isang araw na ako rin po nalamig sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po ako po'y nagbawas ng aking pagdalo sa banal na gawain. Ako po'y nag-Sunday Christian na lamang po. Ayoko nang dumalo ng overnight na ganito, Wednesday. Ayoko na rin po, lalo na yung overnight na ganito, dahil kinabukasan po ako po'y may trabaho noon. Talagang
nandyan na pagdating ng umaga talagang patang-patay yung katawan ko, puyat at hindi ako makakonsentrate sa trabaho kaya tama na itong isang bis na ako dumalo. Magamat kabilin-bilan po yan ng ating beloved pastor ay na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo, yun po ay aking sinuway kaya hindi nagtagal talagang nandyan ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na 2012 po nung ako'y na-diagnose na napakataas pong aking dugo at bigla na lang po akong bumagsak sa aming bahay na hindi ko alam dahil hindi ko po yung sakit na high blood, sabi ko, hanggang sa pagmulat na lang ng aking mga mata, talagang nandiyan na nasa ospital na po ako, na ako'y nilalapatan na ng gamot. At habang ako'y nandoon sa ospital na mga ilang linggo, talagang sa tuwing ako'y umiinom ng gamot, talagang nandiyan na nagno-normal po, pero pag mga ilang wala lang epekto yung gamot, talagang bumabalik pa din hanggang sa ganun lang ganun. Umabot ako ng ilang linggo, binigyan pa ako na kailangan daw akong mag-undergo ng physical therapy dahil na mild stroke po ko. Ngunit sa kabagan ng pinakamamahal ng Panginoon, nandyan po na hindi po yun natuloy dahil minungkahi ko na ako'y umuwi na lamang po sa bahay at doon na lang po ako tuluyang magpagaling. Ngunit nandyan na bago ako umuwi ng bahay, talagang nandyan na katakot-takot ang resita na binigay sa akin. Inumin mo to bago ka matulog, bago ka sa umaga, isang beses. Tapos sa pagtulog ko po, talagang nandyan na huwag mong kakalimutan yung mga gamot na yan dahil baka sa susunod na atake mo sa puso na yung atake mo at yan ay ikakitil lang yung buhay, sabi sa akin ng doktor. Kaya sa takot ko rin po, talagang nandyan po na nag-take po ko ng gamot na yon. Mga ilang buwan po, taon ang lumipas, talagang nandyan na nagtitik po ako ng gamot. Ngunit nung pagbalik ko sa kanyang klinika, talagang ganun pa rin po yung nakukuha niya na BP sa akin, hindi nagno-normalize. Kaya sabi niya sa akin, nandyan na palitan natin ng brand yung inumin mong gamot at taasan natin ng dosage, sabi niya sa akin. Itong huling isiresita ko sa iyo, sabi niya, may kamahalan na, sabi niya sa akin. Tumango lang ako sa kanya hanggang sa paglabas ko sa kanyang klinika, talagang napaisip ako ng gusto dahil kung kukwenta-kwentahin ko yung aking magagastos sa isang buwan, talagang may halaga na, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa napaisip sa akin, sabi ko, mahal na Panginoon, ano kaya ang aking gagawin? Ngunit nandyan na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na napaisip sa akin bigla yung banal na gawain natin na nandyan na nasaan na yung mga narinig kong mga patutuo. Sabi ko sa aking sarili, ano kaya kung balikan ko uli yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dumalo rin ako ng 3 beses uli sa isang linggo, sabi ko sa aking sarili, hanggang sa nag-umpisa ko ng Wednesday. Talagang nandyan na ako'y nangako sa ating pinakamamahal na Panginoon na maglilingkod ako ng tapat sa Kanya. Nandyan na pagdating pa ng overnight, talagang nagdalawang isip pa ako dahil baka yung iniisip ko sa akin na baka ako'y mapano dahil magpupuyat nga. Nagsisik in yung sinabi sa akin ng doktor, talagang ngunit yan po'y nilabanan ko. Talagang nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang yung pananampalataya ko 100% na binigay ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nag-aalay ako ng ayuno, talagang nandyan ang pakikinig ko ng mga patutuo ng gabing yon. Talagang hindi ako natulog, talagang
nag-concentrate ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pagdating po ng umaga, talagang nandiyan na napakagaan po ng aking pakiramdam. Wala akong nararamdamang hilo. Kaya pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa tuloy-tuloyan ko na yung ginawa. Yung aking resita, nakalimutan ko na bilhin. Sabi ko yung aking maintenance na lamang, ito na lamang po yung pagdalo sa banal na gawain sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nandyan po na ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nung ginawa ko po yun hanggang ngayon, talagang tamasang-tamasa ko ang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon mula noon hanggang ngayon, talagang nandyan ng hindi nagpabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, maging sa pag-iingat din po, magamat aking mga pamilya ay talagang hindi ko sila kapiling, talagang malayo sila, talagang kahit ako'y nag-iisa na lamang po sa bahay, talagang yung aking mga magulang yung nag-aalala sa akin na baka daw kung mapano ako sa bahay namin dahil ako nga'y alam nila na may sakit ako na hellbird, ngunit nandyan ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa trabaho na pinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang kahit na itong Wednesday service, talagang ito'y nasasagasaan ng banal na gawain natin. Ngunit nandyan na aking pinapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na laging hipuin lagi yung aking beloved amo na pagdating ng Wednesday talagang ako'y payagan niya na mag-half-day na lang. Bagamat nung una talagang hindi rin niya naiintindihan, talagang ayaw niya po dahil ang daming trabaho na hindi natatapos. Ngunit kahit ayaw niya, talagang umaalis na lamang po ako, minsan pumupuga na lamang po ako na makita niya na wala na ako na sa aking pwesto. Ngunit sa tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, bagamat siya ay galit na galit, pag pasok ko ng kinabukasan, talagang nandyan po na napakaamo niya ng kanyang mukha. Sabi ko, talagang patuloy siyang hinihipon ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagdating po din po ng disgrasya, nandiyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nakadalawang beses na po akong na-disgrasya sa motor, ngunit yan po ako'y pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At napapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat-dapat, ngunit po yan dinirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapuri ay pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Jun Sabangan, sa pinagpala at buhay na patutunayan at tunay po mga minamahal. Napakabuti at napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naisa po tayo sa pinili at mapabilang po sa Kanya pong tunay na gawain. Iba't ibang paraan ng ating Diyos ang pagkatawag po sa atin para lamang po sa isang paglilingkod sa Kanya, mga minamahal na tayo makakilala sa Kanya. Tayo po ay tinawag ng Diyos sa pamagitan ng mga karamdaman, sa mga problema, sa pamagitan ng mga depression, mga minamahal. Subalit isa lamang ang patutunguhan ng mga minamahal, yung pong paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabait ng Diyos, mga minamahal, na tayo yung papabilang, mga minamahal, sa tunay niyang gawain. Tayo yung pinagpala, tayo pinagaling. Ang layunin ng Diyos, mga minamahal, tayo yung maglilingkod sa Kanya, tayo yung magmamana ng buhay na walang hanggan. Purihin ang pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na malakpak sa ating pinakilang Diyos, at tayo po'y patuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. Akong handa na po ating beloved Sister Norma Bilwan. Ating po siyang binibigyan ng pagkataon. At po ay sundan po ng ating beloved brother Eherson Marquez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang.
Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada po. Umiinom po na gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan. Ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong magsuot ng ganitong na dati naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon, pinagkaloob niya po ang kapayapan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking pagmumurad po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binihisan din po ako ng may kasuotan na kabanalan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking kagalingan dahil noon po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil talagang andyan na napakababa po ang aking dugo po dahil nag-bleeding po ako. Talagang tinatago ko po yan nung nanilaw na po ang aking katawan. Talagang tiyan na talagang napakalakas na po ang pag-bleeding na yan na kahit anong itakip ko po talagang tumatagos po yan kahit kumot po yan. Pero sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat dyan po, ako po'y talagang itinakbo dyan po sa Bulingit. Sa ospital po, nung pagdating ko po, dyan po sa Bulingit, talagang ako po niras pa po. Alam niyo po, pagkaras pa po sa akin, mayroon pong sumama po na bukol na napakalaki po. Yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan, nandun nga po ako sa talagang ako po'y inobserbahan, in-examine. Alam niyo po, lumabas na naman po sa examen dahil po marami daw po pang bukol po. Talagang andyan na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil ang akala ko po pag mamamatay ka, wala na po. Pero yun po pala ang plano ng mahal na Panginoon na talagang ako po'y maglingkod po dahil po talagang andyan sabi ko po sa aking beloved ate ko po noon dahil malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po sa aking beloved ate, mamamatay na po ako, sabi ko po. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, nandun nga po ako sa talagang marami pong gamot na ibinigay, maraming nakasaksak sa aking katawan. Talagang, tiyan na talagang marami na po kaming gastos dahil naisanla na po yung aming lupa ng aking beloved ina. Alam niyo po, doon nga po na talagang umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung sabi po ng doktor na
lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay. Talagang tiyan na nagmumukmuk po ako. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matrix. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Malilit pa po ang aking mga anak. Dugtungan niyo po ang aking buhay. Sabi ko po, alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabad ate ko po, nasabi niya, lahat ng gamot mo itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po, sabi ko po sa aking bilabad ate ko po noon, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya sa kalagayan ko po ito, mahinang-mahina po ako. Sabi ko po, basta sumama ka. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po, dahil hindi ko po kaya. Alam niyo po, pinaunlakan ko po ang sumama po sa aking bilabad ate ko po noon. Alam niyo po, pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po noon, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Amen. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal Lord, na Panginoon hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod. Talagang sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang siya na 3 beses po akong dumadalo, nag-alay po ng ayuno, nagtapat sa pagbibigay sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa bungat panalangin po na ating bilabad Pastor Kabalikat po ng ating bilabad mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matrix, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Amen. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa year 1998 na yan, talagang kahabagan po, talagang yan na hindi na po sinumpong yan, talagang pinagaling po ako ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naalala ko po, nung baguhan po ako, talaga siya na yung aming bahay po noon, dahil malilit pa po ang aking mga anak, nag-iisa lamang po akong naghanap buhay. Ang hanap buhay ko po, nagtitinda po dyan po sa palengke. Talagang ang aking paninda po, kinukuha ko pa po sa aking bilabad ate ko noon. Talaga siya na, hallelujah, praise the Lord. Hindi po ako tumigil sa paglilingkod po. Talagang nagpatuloy po ako. Yung aming bahay, talagang hindi ko po yan mapagawa dahil talagang makabinta lang po ako, pambili lamang pong pagkain po ng aking mga anak. 5 po sila. Kaya talagang nandiyan na yung aming bahay, talagang butas-butas po yan, tumutulo tuwing ulan. Talagang tiyan, aming dingding po, dahil yung aming bubong po talagang kawain lang po, tsaka yung aming pawid po, lupa po ang aming sahig. Andyan na talagang hindi ko po yun tinignan. Alam niyo po, kahit isang gamit, wala po kami noon. Talagang tiyan na nagpatuloy po ako. Talagang nilalakad ko po noon dahil kahit sasakyan wala po kami. Nilalakad ko po yan na hanggang sa highway, malayo po kami. Talagang tiniis ko po yan kahit tinatawanan po ako, hindi ko po yun tinignan. Patuloy lang po akong dumadalo 3 beses. Alam niyo po, sa kahabagan po, ngayon po ang aming bahay, talagang andyan. Bato na rin po, talagang di na po kami nababasak. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinagkalooban din po kami ng sariling sasakyan na motor, may sidecar po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain po. Hindi lang po, 1, 2 po.
dahil po talagang andyan yung aking mga bunga dahil hindi na po kami kasya. Pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Pensos, 2 po dahil yung aking bunga talagang hindi na po kami kasya sa isa. Doon po sila sa isang motor. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensos. Talagang andyan na totoong Diyos buhay. Talagang hindi lang po mga pagpapala po na material na bagay. Higit po ang aking ipinapasalamat ang pagpapalang spiritual. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensos sa patuloy po yan na patuloy po ako nagagamit po sa banal na ubasan. Pinapasalamat ko po yan bilang mga awit, adored squire po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos sa kabagan po na patuloy din po akong nakakadalo po sa Bible study po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos na sa himala po sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po talagang nandiyan na siya po'y nakadrive pa po ng kanyang motor dahil nakatira dyan po sa Malacanang, barangay, sitio Mamalang po, sa amin barangay Takndok pa po. Alam niyo po, nakadrive pa po ng kanyang motor. Pagdating niya po sa aming bahay na talagang nandiyan na sabi niya, "Nay, kinagat ako ng ahas." Talagang nanginginig po sa takot po. Talagang binalot niya po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, nung inalis niya po, talagang nakita ko po yung bakas kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko, marahil wala ka na, minuto lang wala ka na, patay ka na, pero andyan. Ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos, sa aking manugang po na siya po'y mayroon pong bato sa abdo po. Alam niyo po, andyan na nandun po sa dako po ng Maynila dahil may trabaho po siya. Alam niyo po nung talagang nanilaw na po ang kanyang katawan dahil marami din pong gamot na binigay po ng doktor, pati yung apple cider. Naka3 galon po yan. Alam niyo po, sa 3 galon po yan, talagang doon po yung nanilaw ang kanyang katawan na talagang hindi na po yan makakain. Talagang nandiyan na 2 kutsara po, sinusuka na po, talagang andyan na, umiyak na po, hindi yan nandun lang daw po sa sulok. Kaya sabi ko po, nung tumawag po ang aking anak, sabi ko po sa kanya na magbakasyon kayo, isama mo yung asawa mo at isasama po namin sa gawain dito sa San Carlos. Alam niyo po, siya po'y talagang nag-resign po sa kanyang trabaho po. Pagdating niya po dito, talagang andyan na payat, halos ayaw makatayo dahil talagang andyan na nanghihina po. Alam niyo po, pinabautisman po namin dito dito talagang nandyan, isinama po namin, binautisman po sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung kasama po namin nung una po, talagang andyan lang po nakaupo. Talagang sabi niya, nahihilo daw po siya. Sabi ko po, basta tiisin mo, magpatuloy ka. Sabi ko po, alam niyo po, sa patuloy po yan na 6 months po yan na nandito po, talagang dumadalo po yan. Wednesday, Friday, Sunday, alam niyo po, sa patuloy po yan na dumadalo po siya. Sa 6 months na po, nung nainip na po, siya po'y talagang bumalik na po sa Maynila dahil nandun po ang aking anak. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa Maynila po, siya po'y nagpa-ultrasound. Alam niyo po,
sa nakita po sa ultrasound, wala na po, lusaw na po, clear na po ang kanyang ultrasound. Pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po ang kanyang mga anak po, 3 po sila na babae. Bunso niya po si Angelica, kaya andyan, bautismo po silang lahat. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na talagang sila rin po ay dumadalo po doon sa dako po ng Maynila. Kada anniversary po, dumadalo din po sila sa Marikina. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil bagamat andyan na nag-resign po siya, nakabalik uli sa kanyang trabaho. Binalik po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat na mabiyaya, pagpapala sa pag-iingat, sa kalakasan, sa pag-provide po ng pang-araw-araw naming pangalan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ka. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Thank you. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Norma Bilwa, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po mga minamahal, ang maglingkod sa Diyos ay walang kalugihan. Lahat po yan ay pakinabang. Tunay po mga minamahal, sabi ng Biblia, huwag po tayo mga pago sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan sa tayo po magsipag-ani kung hindi tayo mga gihimagot. Tunay po mga minamahal, sa patuloy na paglingkod ng ating mga kapatid, siya po mga minamahal ko ay pinagaling sa kanya pong cancer sa matris. Tunay po mga minamahal, sa patuloy niya pagdalo, hindi po siya umabsent mga minamahal hanggang sa mga sandaling ito. Lahat po ng kanyang pangangailangan, maging po ang kanilang tahanan mga minamahal, yung patutuo mga minamahal, yan po ay pinagkaloob ng Diyos na binigyan sila ng maayos na tahanan, binigyan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon ng sasakyan na magamit sa pagdalo sa gawain. Tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay dumidinig ng ating mga dalangin. Siya po ay nagpapala. Ang Diyos na mabait, ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po nating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo ng ating mga minamahal kapatid. At kung handa na po ang ating beloved Gerson Marquez, atin po siyang binibigay ang pagkatong sa kanya at sundan po siya ng ating beloved Sister Lydia Tawaran. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, maluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal pang Diyos pa lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga turo at aral na minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako po rin po ay bumabati sa beloved family, Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang gabi na po mga minamahal. Hallelujah. Simula po, hallelujah, praise the Lord. Nais ko pong i-share sa inyo mga minamahal nung simula po nung ako po ay nakilala sa ating Pinalpers. Dati po mga minamahal nung ako po hindi pa po nakakilala. Dati po madami akong ginagawang hindi kaya sa ating mata ng ating pinakabuhay Jesus. Ako po ay nagmumura, hindi po ako nagsusuot ng may kabanalan, hindi po ako sumusunod sa aking mga magulang. Naglalaro din po ako ng mga online games na hindi po karapat-dapat sa ating mata ng ating pinakabuhay Jesus. Noong ako po ay nakakilala sa ating pinakabuhay Jesus, nung aking beloved pinsan po ay dinala ako sa gawain ito na hindi ko po alam na ganito pala ang gawain ng Jesus Crusade na kasi po namulat po ako sa dambuhalang relihiyon, mga minamahal, na 1 oras lang po ang gawain. Pero po, nung nakapunta po ako dito, nung dinala ako ng aking beloved pinsan, nagtaka po ako mga minamahal kasi po sobrang tagal ng gawain po sa gawain ng Jesus Crusade International Ministry. Nung mga minamahal, hindi ko pa po tinanggap ang bautismo that time po kasi po nagdadalawang isip pa po ako that time mga minamahal. Pero nung aking beloved pinsan na yan, mga minamahal, ay nung nakauwi na kami sa aming mga tahanan, yung aking beloved pinsan,
dumadaan ako dyan sa kanilang tahanan, mga minamahal. Yan po ay tinataguan ko, mga minamahal, kasi po ini-invite niya ako sa gawain ng Jesus Miracle Crusade that time po, mga minamahal. Pero hindi ko po yan, tinataguan ko na po siya, mga minamahal, kasi po hindi pa po ako, namulat kasi po ako sa Dambuharang Relihiyon, mga minamahal. At nung mga minamahal, sa haba-habang panahon, mga minamahal, parang may tumubong panampalataya sa aking puso, mga minamahal. Kasi po iniwanan ko po ang gawain ng Dambuharang Relihiyon, mga minamahal. Dumalo ako sa ibang sekta, mga minamahal, sa Tritarian po, mga minamahal. Pero sa aking pagdalo dyan, mga minamahal, walang pagbabago sa aking sarili, mga minamahal. Nandyan pa rin po yung palamura, hindi po ako nagsusunod ng may kabanalan, mga minamahal. Pero hanggang sa yung aking beloved pinsan, sa pag-share sa akin ng mga Bible verse, mga minamahal, ay di ko po, tumubo yung aking pananampalataya, mga minamahal. Hanggang sa aking pagdalo sa Tritarian na yan, mga minamahal, ako po ay nanalangin, mga minamahal. Sa aking pagpikit, mga minamahal, sa aking pananalangin, nakita ko ang logo ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. At hindi ko namamalayan, mga minamahal, ako ay napapaluhan na rin, mga minamahal, sa aking pananampalataya doon po sa Tritarian na yan, mga minamahal. Hanggang sa tinanong ko po ang aking beloved pinsan at sinabi niya, mga minamahal, ako ay tinatawag na ating pinakampang Jesus pang sumamba sa gawain ito, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ko po, parang pumunta po ako dito, mga minamahal. Pumunta po ako dito at sinabi ko na magpabautismo ako. Pero may hadlang po, mga minamahal. Kada sabi ko na magpapabautismo ako, wala pong tubig po. Dati po kasi po, mga minamahal, dito po sa gawain, dito po sa pastoral, mga minamahal, yung tubig po ay mahina po, mga minamahal. Nung una po, dinala ako sa Kevin's, pero walang tubig po, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hanggang sa patuloy akong dumalo sa gawain ito, mga minamahal, hanggang sa ako'y napabautismo, na bautismuhan po sa gawain ito. Hanggang binago ng nating pinakalpang Jesus. Nung unang binago sa akin, mga minamahal, aking pagsusuot na may kabanalan. Dati po ay nagsusuot po ako ng mga short, ganyan po, mga minamahal. Hanggang sa nabautismuhan ako sa gawain ito, ay binago ng ating pinakalpang Jesus ang aking kasuotan. Ako ay binihisa ng ating pinakamamahal po Jesus. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ng mga gawain ko noon, mga minamahal, na hindi kaaya sa ating pinakamamahal po Jesus, ako ay binago ng lubusan natin pinakamamahal po Jesus. Nung tinanggap. Nais ko ding i-share sa inyo, mga minamahal, nung ako po ay nag-a-apply po ng trabaho, mga minamahal. Dati po din po, mga minamahal, hindi pa po ako nakakilala. Sobrang hirap po maghanap ng trabaho, mga minamahal. Pero po nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal po Jesus, ako'y nanalangin, ako'y dumalo ng dumalo, at ako'y nagbigay ng ikapo, mga minamahal. Yung, alam niyo po, mga minamahal, sa aking paghahanap, yung trabaho po naghanap sa akin, mga minamahal. Nung pumasok po ako sa TESDA, that time po, mga minamahal, yung school na yan, mga minamahal, yung pinasukan ko ay naghahanap sila na magtuturo po sa mga senior high school, mga minamahal. At yung abang lingkod, mga minamahal, ay hindi po ako qualified kasi po, mga minamahal, yung inahanap po nila ay isang education, let passer po, mga minamahal. Pero ako po ay mga minamahal ay isa lamang IT. Hindi naman po mga minamahal, pero wala po ako knowledge sa pagtuturo, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa aking paglalakad po nakita ko po yung mga kaklase ko sa TESDA po, mga minamahal, at ako'y tinawag, mga minamahal, at ako'y kinuha bilang isang trainer po sa isang school, mga minamahal. Hindi ko po samot akalain, mga minamahal, wala pa ko knowledge po talaga, pero ang mahal Panginoong Jesus ang nabigay ng karunungan. Hallelujah, praise the Lord. At nung mga minamahal, una po at pangalawa pong beses po akong kinuha, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal. Ubus ko yung pinapasalamat sa ating pinapang Jesus. Hanggang sa mga minamahal, nag-apply din po ako ulit, mga minamahal, sa isang company po dyan po sa San Carlos, sa Madrid po, mga minamahal. Nung una po, mga minamahal, sobrang dami namin po nag-apply that time po, mga minamahal, pero konti lang po ang kinukuha nila.
mga minamahal. Noong ano po mga minamahal, nung nag-apply po ako diyan mga minamahal, yung ang ano po nila mga minamahal ay hindi po interview, kundi po assessment mga minamahal. Yung assessment na mga minamahal ay sobrang hirap po mga minamahal. Hindi ko po alam ang gagawin nung ako po ay nag-assist that time po mga minamahal. Akala ko po ay bumagsak na po ako mga minamahal that time mga minamahal. At nung ano po mga minamahal, nalungkot po ako that time po mga minamahal kasi po hindi po ako, alam ko po hindi po ako pumasa sa assessment na yan mga minamahal. Pero nung ako po ay nanalangin sa ating Panginoon po Jesus na ako'y makapasa sa that time po mga minamahal. At dumalo po ako nag-ayuno po ako at dumalo po ako 3 beses po mga minamahal at nagbigay ng ika po mga minamahal. Hanggang sa ano po mga minamahal, kaumagahan ng Lunes po mga minamahal, may nag-chat po sa akin. Akala ko po nag-chat po sa akin. Nag-chat po yung ina-applyan ko mga minamahal, ay yung abang lingkod po ay pinasanin ng ating pinakapang Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nais ko din i-share sa inyo mga minamahal sa tuwing gabing ito, ganitong kalamig na gabi mga minamahal, ganitong panahon mga minamahal. Dati po mga minamahal, pag ganito na po, ay minsan inubo po ako ng hindi sobrang ano po mga minamahal. Walang tigil mga minamahal. Akala po ng aking beloved mother po ay may TV po ako mga minamahal. Simula nung ano po mga minamahal yung aking beloved mother po, that time po mga minamahal ay natatakot na po sa aking nangyayari sa akin that time po mga minamahal. At palagi niya akong pinapacheck up sa hospital that time po. At madami pong gamot na aking tinitake po that time po mga minamahal. Pero pansamantalang kagalingan lang po mga minamahal. Pero nung ako po'y nakakilala sa ating Panginoon po Jesus, yung ubo na yan mga minamahal na sobrang lala po na di ko po mawari mga minamahal, ay pinagaling ng ating Panginoon po Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nais ko din pong i-share sa inyo mga minamahal ng aking beloved uncle po mga minamahal, nagtatrabaho sa ibang ano po lugar po mga minamahal. Sa kanilang pagtatrabaho doon mga minamahal, hindi pa po sila safe po mga minamahal. Pero po nung mga minamahal, yung amo po ng aking beloved uncle po mga minamahal ay nagdadrive po sila sa yung ano po, kabundugan po mga minamahal. Hanggang sinasakyan po nila, kasama nila yung mga amo nila mga minamahal. Hanggang yung amo po nila yung nagdadrive po mga minamahal. Ay yung sinasakyan po nila ay nahulog po sa bangin mga minamahal. Yung aking beloved uncle, akala ko po ano po nangyari sa kanya kasi po may pinicturean po siya na may dugo po sa kanyang damit. Pero po nung ano po mga minamahal, nung nakita niya po sa kanyang likod po, sa kanyang ulo, wala pong nangyari sa kanila. Pero yung mga ano po nila mga minamahal, yung mga amo nila mga minamahal, sugatan po at hindi po tinakbo sila sa ospital. Pero yung aking beloved uncle po ay walang kasugat-sugat mga minamahal, walang kabali-baling kanilang mga Amen. Praise the Lord. Lubos Hallelujah. kong pinapasalamatan sa ating Panginoon Jesus sa oras na ito mga minamahal, lubos kong pinapasalamatan sa ating Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aking pagdadrive po, sa aking trabaho at sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal po Jesus. At lubos ko din pinapasalamatan sa ating Panginoon Jesus sa lahat ng pagpapala, biyay na Kanya binibigay. Hanggang dito lang po, mataas na pupuri, pagsambang malawalhati, pagdadakila, at tanging sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Harrison sa kanyang buhay at pinagpalang patutong mga minamahal. At talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang nariyan ang kanyang patuloy na pag-iingat mga minamahal na talagang sa ating buhay mga minamahal na talagang sa lahat ng anggulo ng ating buhay tayo ay talagang
magtiwala sa ating dakilang Diyos dahil alam natin mga minamahal na sa ating panahon ay talagang napakahirap mga minamahal na kung wala tayo sa ating dakilang Diyos ay maraming mangyayari na mga kapahamakan mga minamahal. Ngunit ang Diyos ang nangako sa bawat isa sa atin mga minamahal. Kaya't sa ating paglilingkod mga minamahal ay talagang ito ay napakahalaga mga minamahal. Amen. At salamat sa talagang unang panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Lydia Tawaran at sundan po ng inyong abang lingkod. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, patadakila ay sa ating pinakamanifest po lamang. Amen, At praise the ako rin po Lord. nagpapabot ng tubig pagalan po sa ating mahal magulang na ating inaalaala ang bawat turon ating mahal na Pastor Wilde Almeida. Ganon din po sa kanilang ganon din po sa Assistant Pastor Lina si Almeida at sa kanilang mga beloved children, mga minamahal. At karon po bumabati mga minamahal sa inyo lahat na magandang hating gabi po mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalayo sa pag-ingat niya po sa amin mga minamahal dahil alam niyo po mga minamahal. Last Saturday po mga minamahal nung kami pumunta sa birthday ng aking mahal na pamangkin mga minamahal. Andyan po mga minamahal na kami pinadisgrasya. Kami binunggol ng isang single mga minamahal na lasing mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalayo dahil nung kami binunggol mga minamahal. Andyan po, iningatan po kami ng ating pinakamalayo Jesus. Andyan mga minamahal na ang mga kasama ko sa sasakyan mga minamahal yung pamangkin ko. Kasama po namin yung mga anak ng mga pamangkin ko, yung mga apo namin mga minamahal. Andyan sa bandang harap, sa harap ng upuan mga minamahal. Hawak ko po yung baby ko mga minamahal at saka yung pamangkin ko po, hawak din niya po yung isang pamangkin po namin na mag 3 years old po mga minamahal. And then sa ang aking mahal na asawa po mga minamahal, andyan po na mayroon din pong isang bata na 5 years old na nakaupo sa kanyang harapan mga minamahal. Andyan ang mga sa likodan po namin 3 bata at may isang pamangkin ko po na nandyan po sa side, nandun sa likodan ng driver ng aking mahal na asawa. Alam niyo po mga minamahal, sa aming paglalakbay, andyan po mga minamahal, mayroon pang isang motor mga minamahal na bigla na lang pong nag-overtake sa isang tricycle mga minamahal. Andyan, nalasing po siya, lasing pala mga minamahal. Alam niyo po, grabe po, talagang seconds lamang po mga minamahal. Nakita ko po mga minamahal na talagang bubundulin na po niya kami mga minamahal. Sumigaw ko po kami ng hallelujah presal ng aking mahal na pamangkin mga minamahal. Pero andyan pa rin mga minamahal. Dahil nga po sobrang kalasingan mga minamahal, nabunggo niya po nga mga minamahal. Ang ginawa ng aking mahal na asawa sa oras na yun mga minamahal. Dahil talagang hindi na po kami makakaiwas. Dahil kung mag-ano po sa mali kung mag-ano po siya, mag-turn right po siya mga minamahal. Andyan po na maaari pong ang matatamaan po sila mga minamahal. Kung mag-turn left naman po, kami naman po mga minamahal. Alam niya po ang ginawa po ng aking mahal na asawa mga minamahal. Talagang ipinihit niya po yung preno mga minamahal para po mapa-stop po kami mga minamahal. Tunay nga po sa kabagan na pinakawalisos na po, na-stop, nakapag-preno po siya mga minamahal. Pero ang yung tricycle, yung single po mga minamahal talaga pong dire-diretso po sa amin mga minamahal. Alam niyo po yung ilaw po sa bandang harapan ng namin, ng motor namin, talagang wasak po yan mga minamahal. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamalisol dahil wala pong nangyari sa amin mga minamahal. Andyan po, iningatan po kami. Pero yung talagang nakabunggol po sa amin talaga po mga minamahal, natumba po yan. Sa lakas ng impact po mga minamahal, yung kanyang ulo, naka-helmet po yan. Buti na lang naka-helmet po yan dahil talaga yung impact po ngayon na talagang tumama po doon sa bubong ng aming sasakyan. Talagang UP po yan mga minamahal. Alam niyo po yung natumba po siya mga minamahal, nung pagkatumba po niya mga minamahal, andyan
dahil kumboy po kami ng aking mga mahal sa buhay, mga minamahal sa aming paglalakbay, mga minamahal. Bigla po, andyan po na nilapitan po nila yung mga minamahal, yung nakabunggol po sa amin, andyan po na, nung hinawakan po nila yung kanyang leeg, sabi, parang wala pong buhay, andyan po na ikinausap po nila ang kamatayan, mga minamahal, nalangin ang aking mga mahal sa buhay. Tunay mga minamahal din, paglipas ng ilang minuto, mga minamahal, andyan po, umupo na po yung lalaki, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamalisol dahil yung pangyayaring yun, mga minamahal, andyan po, nagkaroon po ako ng mga pati ang aking mahal na pamangkin. Pero ang mga bata na aming mga kasama, mga minamahal, tunay na pinag-ingatan na ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord! Hallelujah! Andyan po mga minamahal na wala pong nangyari sa kanila, maliban po lamang ugan na talagang sobra po yung takot nila, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamahal sa pag-iingat na yan, mga minamahal. Alam niyo po kaya po nangyari, mga dahil maalala ko, mga minamahal. Every time po na nagbiyabiyahe po kami, mga minamahal, andyan po, nananalangin po ako. Pero nung time na yun, mga minamahal, pati yung pamangking ko noon nakausap ko po, mga minamahal, hindi rin po pala siya nakapag-pray para pag-ingatan po kami. Kaya ganun po ang nangyari. Tunay mga minamahal, kailangan po talaga natin, mga minamahal, every time nagbiyabiyahe po tayo, andyan ang panalangin para andyan po ang pag-iingat na ating pinakamahal na Jesus. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na andyan po ang pagtutuwid na yan sa akin, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, muli kong sasariwain ang aking ang mga himalang ginawa natin pinakamamalis sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung una, mga minamahal, hindi po ako naniniwala sa ating banal na gawain dahil ang buong akala ko, mga minamahal, ito po isang kulto, mga minamahal. Andiyan po, lagi kong iniusig ang aking mga mahal sa buhay, lagi akong sinisiran pero hindi ako naniniwala sa kanila. Andiyan, mga minamahal, sabi ko, ayoko po sa ating banal na gawain dahil dito, sabi ko, ayoko ang kanilang mga kasuotan dahil sabi ko, napakalusyang nila. At andiyan, pag nag-share po sila sa akin, sabi, pag nandiyan na may mga nararamdaman sila, sabi nila, paalala. So andiyan, sabi ko, ayoko dyan, sabi ko, dahil alam ko po sa sarili ko, minsan nagkukulang po ako, nagkakamali po ako, kaya sabi ko, ayoko dito. Pero tunay, mga minamahal, pag dumating ang oras sa panahon, kapag tayo tinawag, wala po tayo magagawa, tayo kundi tayo luluhod susuko sa ating pinakamamahal. So, tunay, mga minamahal, isang araw, mga minamahal, nung nagkaroon po ako sa pagsubok sa aking buhay, mga minamahal, andyan na parang sabi ko, dan na lang, nagtanong po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sabi ko, nasaan ang totoong gawain? Sabi ko, doon mga panahon na yun, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan, pakiramdam ko po, mga minamahal, na nag-iisa ako, mga minamahal, pakiramdam ko sa mga panahon na yun na parang yung Diyos na tinatawagan po hindi dumidinig sa akin, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, ang aking mahal na ading noong mga panahon na yun, dahil nasa ibang bansa po ako, mga minamahal, nagtatrabaho, nangailangan ang aking mahal na amo na isang kasama sa buhay, ay sa tahanan ng aking mahal na amo. Andyan po, mga minamahal, in-applyan po ang aking mahal na ading, mga minamahal. Andyan, dahil po walang gawain doon, mga minamahal. So ang ginagawa po niya, nanonood ng banal na gawain through webcast, mga minamahal. Alam niyo po, noong mga panahon na yun, hindi po sa pagbaba sa aking sarili, halos kitiling ko pong aking sarili, mga minamahal. Umiinom ako ng alak, wala akong magawa. Sabi ko, dahil parang, alam niyo po ba na parang pasan ko ang daigdig ng mga panahon na yun, mga minamahal. Pero tunay, napakabuti na ating pinakamamahal na Jesus. Yung mga pangyayaring na yun sa aking buhay, yung pala kinangkasapan na ating pinakamamahal na Jesus, para yung matigas, yung batong puso, mga minamahal sa akin, mga minamahal, sa ating banalaga, yung pipinalambot, kinangkasapan yung pagproblema na yung mga minamahal, para andyan po, tawagin ko po siya, para andyan po, hanapin ko po siya, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, sa kanyang panunood, mga minamahal, ng timbanal na gawain, nung ako po umupo sa kanyang tabi, mga minamahal, habang nakikinig ng mga patutuo, mga minamahal, alam niyo po, doon po ako namangha, mga minamahal, sa mga patutuo, dahil alam niyo po, sabi ko sa sarili ko, grabe po yung mga himalang nangyayari dito. Sabi ko, sa gawain na aking dinadaluhan, wala akong naririnig na mga ganito. Pero dito, sobra-sobra yung mga himala, yung mga himala, sabi ko sa sarili ko, alam niyo po, mga minamahal, sa panahon na yun, sa mga oras na yun, mga minamahal, hindi ko namamalayan sa aking pakikinig na mga patutuo, mga minamahal, yung walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, yung pinapagaan na po na ating pinakamamahal pa Jesus. Andiyan po sa aking pakikinig ng mga patutuo, mga minamahal, umiiyak na po pala ako, mga minamahal. Andiyan, mga minamahal, sabi ko sa sarili ko, matagal ko nang nasumpungan ating banal na gawain, pero bakit ngayon lang po ako
Ngayon lang po ako namulat, sabi ko sa mga panahon. Pero tunay mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamalas dahil sa kabila ng mga pag-uusig ko sa ating banal na gawain, ako kinahabagan mga minamahal, ako pinagpala na pabilang sa ating banal na gawain mga minamahal. At alam niyo po, isang pinapasalamatan ko rin po mga minamahal, dahil yung mga bagay na ginagawa kong makasanlibutan, yung di kaya ay sa ating pinakamamahal na Jesus, yan po inalis lahat po na ating pinakamamahal na Jesus nang ako pinapadako na po dito mga Praise the Lord, minamahal. hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagkapalang, sa mga kabutihan niya na pinagkalwi sa akin mga minamahal. Ganon din po mga minamahal. Alam niyo po, nung ako po dumadalo na po dito mga minamahal, alam niyo po, sabi ko, mahal na Panginoon, gusto ko pong maranasan, maramdaman yung mga kapuspusan na yung mga nakikita ko sa ating mga kapatiran nung napupuspos sila, yung talagang mabautisman po ako ng Holy Spirit, sabi ko nung panahon na yun. Gusto ko pong maramdaman yung mga nararamdaman nila dahil sabi ko, hindi ganyan po nararamdaman ko na sa ibang gawain po ako. Alam niyo mga minamahal, ng mga oras na yun, habang gawin ating banal na gawain mga minamahal, grabe pong pagsusumama ko sa ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Andi na umaawit na po ang mga YC, mga hindi ako nagkakamali YC po yata umaawit ng mga minamahal. Habang inaawit po nila mga minamahal yung beautiful Lord, yung Holy Father yata yung mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, habang kinakanta po nila mga minamahal, andyan po mga minamahal sa aking pagtaas ng aking mga kamay mga minamahal, sa aking pagluhod, sa ating pagsusumama mga minamahal, andyan po ibinuhos po na ating pinakamamahal sa kanyang Santong Espiritu sa akin mga minamahal, na wala akong maintindihan, na wala akong na talagang grabe panginginig ng aking buong katawan mga minamahal. Andyan, alam niyo po, pagkatapos yun, sobra pong gaan ng aking pakiramdam mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa pagpapalang yan pinagkalab sa akin mga minamahal. Ganon din po nung ako pinapatagod dito mga minamahal. Alam niyo po, maalala ko nung dahil po iba po yung fasting sa aking dinadaluhan, yung fasting dito, dahil doon po 2 meals lamang po, dito po talaga pong may longer mga minamahal. Alam niyo po, nung ako napa-observe mga minamahal bilang isang mga awit mga minamahal, andyan po mga minamahal, kailangan po ang ayuno mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kailangan po tindis ayuno mga minamahal. Nung una po, hirap na hirap ako mga minamahal. Ang ginawa ko nung una mga minamahal, one day, hanggang mga minamahal, hanggang sa yung talagang nung time mga minamahal na ako pipaawitin na mga kailangan po ng 3 days straight fasting mga minamahal. Alam niyo po, first time ko pong mag 3 days fasting nung mga panahon na yun mga minamahal. Alam niyo po, ang kaaway ay tuso mga minamahal. Nung talagang 1 day ko lamang po mga minamahal, andyan po, umatake po yung aking UTI mga minamahal. Dahil gusto ko pong mag-absolute nung panahon na yun mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa ko sa mga panahon na yun, dahil ayoko po na maputol po yung aking ayuno mga minamahal, dahil gusto ko po nga po talaga, dahil aawi na po ko ako the next sa araw ng Sunday na yun mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nagsumama po ako sa ating pinakamamahal Jesus. Andyan, habang nagpupuri kami mga minamahal, grabe po ang pagsusumama ko sa ating pinakamamahal Jesus. Alam niyo po, in the second day ulogan ng aking ayuno mga minamahal, tunay mga minamahal, hindi naging hadlang niyo po yung UTI na yan mga minamahal. Nung magse-second day na days na po ako sa aking pag-ayuno, yan po inaalis, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay mga minamahal, andyan po, nakapag-straight po ako ng 3 days mga minamahal. So salamat po mga minamahal, dahil although nandyan po ang gawa ng kaaway, tunay mga minamahal, hindi po mag-ingat lang pagkapag ang ating Panginoon ay kumilos po mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, alam niyo po, nung wala pa po ako sa banal na gawain mga minamahal, maroon din po akong karamdaman ng mga bukol ugod sa aking masilan na bahagi ng aking pangatawan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung una kong na-find out to mga minamahal, grabe po yung takot, kabako mga minamahal. Noong mga panahon na yun mga minamahal, nasa ibang gawain ako mga minamahal. Ang sabi ng mga nangangasiwa doon, sabi nila magpa-doktor ako, para magpa-check up para makita. Tapos sabi nila kailangan daw po ng samahan ng gamot, maoperahan mga minamahal. Alam niyo mga panahon na yun, dahil yung doktor na aking pinapacheck upan mga minamahal, ang sabi po niya mga minamahal, may isang bukol mga minamahal, nakakaiba sa lahat ng tumubo mga minamahal. Sabi nila mga minamahal, ito daw hindi matutunaw, mananatili to habang buhay ako mga minamahal. Sa sobrang takot ko mga minamahal, andyan po nagpa-opera ako mga minamahal.
Pero noong mga panahon na yun, ang aking mga mahal sa buhay, nakakilala na po sa ating banal na gawain, andyan po ang kanilang encourage sa akin, sabi nila, huwag akong matakot mangamba. May Diyos silang sinasambahan, ay may gawain silang sinasambahan na Diyos na naghihimala, nagpapagaling kahit anumang karimdaman, kayang tunawin niya ng aming pinakamabilis na aming pinaglilingkuran, sabi nila. Alam niyo po, dahil sa sobrang takot ko yun, mga minamahal, andyan pa rin mga minamahal, nagpa-opera ako, mga minamahal. Sa kahabang natin pinagmalinis, naging success naman po yung operation, mga minamahal. Pero alam niyo po, nandyan pa rin yung maraming bukol, mga minamahal. Marami po akong doktor na napuntahan, iisa po ang findings, mga minamahal. Hanggang sa napunta din po ako ng Baguio nung nagbakasyon ako. Sinamahan ako ng aking mahal na ate para magpa-check up sa iba't ibang doktor dito, mga minamahal, para talagang tignan kung ano yung kalagayan ko, mga minamahal. Pari-pariw ang findings ng doktor. Sabi nila maraming bukol, mga minamahal. May isang doktor sa dako ng Baguio, mga minamahal, ang amin napuntahan. Ang nais po niya, gusto po niya, talagang kinukumbulsin niya po ako, mga minamahal. Nagsabi niya, kailangan daw maoperahan ako, alisin ang lahat ng mga bukol na nasa akin, mga minamahal. Dahil kung hindi ko daw yung ipapa-opera, mga minamahal, andyan, mga minamahal, na kapag pag lumaki yan, mas magiging malaki ang pilat pag inoperahan po yan. Pero habang malit pa daw, dahil malit pa, magiging malit ang pilat. Alam niyo po, sabi ng ate ko, huwag mo nang ipagalaw yan, sabi niya. Magtiwala na lang tayo sa ating pinakamamahal na Jesus na aming pinaglilingkuran. Dahil alam ko, andyan na tutunawin po yan, sabi niya. Tunay, mga minamahal, hindi ko po yan pinagalaw. Hinayaan ko po yan, mga minamahal. Alam niyo po, napakabuti na ating pinakamamahal na Jesus. Dahil alam niyo po, paglipas ng taon, mga minamahal, dala ko po ng maraming taon, ng ilang taon, mga minamahal. Noon tayo na magpupurgod na po ako dahil kasama ko ang aking mahal na amo ng mga panahon noon pag nagpapacheck up ako. Alam niyo po, noon nagpa-doktor po ako, hindi po para magpagamot, kundi para malaman ang aking kalagayan. Tunay, mga minamahal, lahat ng bukol na yan, both side yan, mga minamahal, na napakarami. Yan po lahat ay tinunaw na ating pinakamamahal na Jesus. Wala pong gamot, wala pong operasyon na nangyari, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, nung nagpapasala po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa isang pagsubok na dumating po sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, isang araw, mga minamahal, sumakit po ng grabe ang aking ulo, mga minamahal. Alam ko po, bunga din po ng aking pagkukulang, pagkakamali. Ito, mga minamahal, yung mga panahon na yun, grabe po yung panglulupaypay ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa sobrang sakit yan, hindi po ako makabangon, mga minamahal. Pagbabangon po ako, nahihilo po ako, mga minamahal. Andyan nasusuka, mga minamahal. Noong mga panahon na yun, nandun ako sa dako ng sablan, mga minamahal, kasama akong aking mahal na asawa. Pero ang aking mahal na asawa ng panahon dahil may trabaho po siya, on duty po siya, so nag-iisa po ako sa bahay, mga minamahal. Alam niyo po, pag pumunta po ako ng CR, hindi ko po kaya, mga minamahal. Grabe po yung sakit, ang hirap na aking pinagdaanan mga oras na yun, mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa ko po, mga minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko, saman ako nagkulang, ano man naging pagkakamali ko, patawarin ako, mga minamahal. Alam niyo po, tunay, mga minamahal, yung sakit ng ulo na yan, mga minamahal, nakatulog ako. Alam niyo po, mga minamahal, paggising ko, mga minamahal, dahil grabe po, halos maghapon po yan, mga minamahal. Nung nakatulog ako ng gabi, paggising ko ng umaga, parang nagdahilang lang po, yung sakit ng ulo na yung paghilo, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Wala pong gamot na tinik, mga minamahal. Ganon din po, pinasasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus. Nung time na nung COVID-19, mga minamahal, nung mga kasagsaran ng COVID-19, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po tayong exempted ng mga panahon na yun, hindi po exempted ang inyong abang lingkod ng mga panahon na yun, mga minamahal. Alam niyo po, dahil po frontliner ang aking mahal na asawa, mga minamahal, marami po silang nakakahalubirong mga tao, mga minamahal. Alam niyo po, ang aking mahal na asawa, mga minamahal, nagkaroon po yan, mga nahawaan po yan, mga minamahal. Nung siya pinahawaan, mga minamahal, dahil nagkasama kami sa isang bahay, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, nahawaan din po ang iyong abang lingkod. Halos magkasabay po kami ng mga oras na yan, mga minamahal. Wala po kaming ginawa, mga minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, nagsisi, mga minamahal, sa pagkukulang, pagkakamali, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, andyan po, wala po kaming tinik na gamot, mga minamahal, hindi tulad ng mga ibang tao ng mga panahon na yun, na talagang andyan, nagpapadoktor po sila. Pero tayo, mga minamahal, tinuruan po tayo ng ating mahal na pastor sa pamagitan ng pagsusumo, pagsisisi, mga minamahal. Andyan po ang 100% pagkagaling, pinagkakalusay sa atin, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, ng panahon na yun, mga minamahal,
minamahal. Ang kagaling pinagkulo po sa aming dalawa, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, hindi po kami nag-take ng gamot, mga minamahal, hindi po kami nagpagamot, nagpa-doktor, mga mela. Kagalingan ipinagkulo po sa amin ng aking mahal na asawa. So salamat po sa ating pinakamamahal sa mga himalang yan, sa mga pagpapalang yan. So hanggang dito na lang po, lahat ng papuri, pagsamba, padadakila ay sa ating pinakamamahal po. Salamat. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Lydia Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil nariyan ang kanyang patuloy na pag-iingat, mga minamahal, na talagang ating napakinggan kung paano sila pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na talagang na-encounter nila, mga minamahal, ang isang talagang disgrasya, mga minamahal, na kung ating titignan ay may mga kasamang mga bata, mga minamahal, ngunit talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil sila ay pinag-ingatan, mga minamahal, through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Kaya't sa ating buhay, talagang napakahalaga po sa bawat isa sa atin na tayo ay talagang naglalakbay sa daan at napakahalaga na talagang nariyan ang talagang tayo ay maging nasa presence of mind at lagi tayong alerto o talagang tayo ay talagang manatili na defensive, mga minamahal, dahil sa ating buhay na kahit na ano ang ating pag-iingat ay nariyan lagi ang talagang ginagawa na kapamaraanan ng kaaway, mga minamahal, na kung ating titignan, mga minamahal, ang mga naunang mga pangyayari ay talagang tayo, mga minamahal, ay talagang nakaka-encounter ng aksidente, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil tayo ay kanyang patuloy na pinag-iingatan, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, napakahalaga pala na talagang ang ating patuloy na talagang pagsunod sa kalooban, sa katuwiran ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang tayo ay ilayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, mga minamahal. Dahil ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos ay the thief is to come to steal and to destroy. Nais ng kaaway na talagang tayo, mga minamahal, ay talagang sirain ang kaaway. Ngunit tayo, mga minamahal, ay nasa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos dahil tayo ay patuloy na pinag-iingatan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang abang lingkod din po ninyo, mga minamahal, ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang patuloy na sa buhay ng inyong abang lingkod ay patuloy na pasalamatan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At maghanda po ang ating beloved Sister Junaline Milan, mga minamahal, na sa aking buhay ay dati, mga minamahal, talagang mayroong talagang pananampalataya na talagang pinaniniwalaan ng inyong abang lingkod, na talagang sa aking talagang pananampalataya na yan ay talagang ibinigay ko, ibinuhos ko ang aking oras, panahon
sa paglilingkod, mga minamahal, na sa aking unang pananampalataya, mga minamahal, na talagang maraming mga pananampalataya, maraming iba't ibang sikta, mga minamahal, ang aking nadaluhan, mga minamahal, na kaya maraming mga sikta na aking nadaluhan dahil lahat ng aking mga kakilala, mga minamahal, o kasama sa trabaho, ay ako ay iniimbitahan sa kanilang dinadaluhan, mga minamahal. Ngunit talagang ang sabi ko na ito ay pare-parehas lamang yan kako sa kanilang mga minamahal. At kaya ako, mga minamahal, ay talagang napilitan na talagang sumama at dumalo, mga minamahal, dahil sa tagal ng aking paglilingkod, mga minamahal, sa unang aking dinadaluhan, ay ako'y nagtataka, mga minamahal, bakit ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter ay talagang hindi gumagaling ang kanilang mga karamdaman, mga minamahal, na ang karamdaman na yan ay asma, mga minamahal. So, yun ang ginawa ko, mga minamahal, na every time na may mag-invite sa akin, ito ay dinadaluhan ko, mga minamahal, at aking talagang lahat ng mga sikta na yan ay inoobserban ko lahat ang kanilang mga kilos, inoobserban ko lahat, mga minamahal, pati ang mga pangangaral, mga minamahal, at hindi ko makita ang talagang kasagutan, hindi ko makita ang katotohanan, mga minamahal, na nagtataka ako bakit hindi gumagaling ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, mga minamahal. At ang ating dakilang Diyos ay napakabuti, mga minamahal, at siya ay gumawa ng way, mga minamahal, upang aking talagang matagpuan ang talagang tunay na pananampalataya, genuine na pananampalataya, mga minamahal, na dumating yung time na ang aking beloved mother, mga minamahal, ay bedridden na, mga minamahal, komplikasyon na ang karamdaman ng aking beloved mother, mga minamahal, na lahat ng mga hospital, lahat ng mga espesyalista na manggagamot, yan ay pinuntahan namin, mga minamahal. Ngunit talagang parehas, walang kagalingan, mga minamahal. At dumating yung time, mga minamahal, na isang kapatiran na talagang kami ay talagang in-invite na dumalo dito, mga minamahal, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na talagang ang Diyos daw dito ay nagpapala at nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. So yun ang una, talagang hindi pa namin pinapansin, mga minamahal, at patuloy na kami ay talagang pumunta sa iba't ibang hospital, mga minamahal, at talagang parehas, walang kagalingan ang karamdaman ng aking beloved mother, mga minamahal. So, nung talagang wala nang magawa, mga minamahal, kumbaga parang dead-in na, mga minamahal, so naisipan namin, mga minamahal, na kami ay dumalo dito, mga minamahal. At dumalo kami dito, mga minamahal, araw ng Wednesday, mga minamahal, at talagang nakinig sa pangangaral, mga minamahal, ng mga ngaral dito, mga minamahal. At ang aming beloved mother, mga minamahal, na nung kami ay pumunta dito, ay talagang nangihina, mga minamahal, inaalalayan, mga minamahal, dahil ang aming beloved mother ay talagang payat na, mga minamahal.
At pagkatapos ng gawain mga minamahal, ay kami ay nag-decide na magpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At doon mga minamahal, yung aking beloved mother na nung kami ay dumako dito, pumunta dito, ay nanghihina mga minamahal. Pagkatapos na mabautismuhan, nagkaroon ng kalakasan ang aking beloved mother, mga minamahal. At doon, kung nakita mga minamahal na nung pag-uwi namin, mga minamahal, ang aking beloved mother na talagang wala nang ganang kumain, hindi na kumakain, mga minamahal. Pag-uwi sa bahay ay naghanap ng makakain, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil dinugtungan pa ng 2 taon ang buhay ng aking beloved mother, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang doon ko nakita, mga minamahal, na talagang totoo pala, mga minamahal, na ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito, mga minamahal, ay makapangyarihan, mga minamahal, na talagang tumutugon sa mga panalangin, mga minamahal. At yun pala, mga minamahal, through the earned prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, maging ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, ito ay gradually pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil dito namin pala matatagpuan ang tunay na kagalingan na naikot namin lahat ng paggamutan ay dito lamang pala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry matatagpuan ang kagalingan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, maging sa aking buhay na talagang patuloy na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na nung kami ay napadakos sa Kulyon, Palawan, mga minamahal, ay talagang nariyan ang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos na maging sa paghayo, mga minamahal, ay talagang andyan ang kalakasan na talagang ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang totoo ang kanyang mga pangako, totoo ang kanyang banal na salita. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang mga biyaya, mga pagpapalang material, physical, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Junaline Milan, at siya po ay sundan ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako Praise the Lord. ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Sa mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal,
Ako po ay dumadalo po sa ibang gawain, mga minamahal, kung saan sa lugar po ng Manila po, mga minamahal, dalaga pa lamang po ako noon, mga minamahal. Ngunit nagtataka po ako sa aking sarili po, mga minamahal, bakit bagamat ako po ay dumadalo sa ibang gawain, mga minamahal, nandyan pa rin ang aking mga karamdaman, mga minamahal, walang pagbabago ang aking buhay. Kaya ako po ay nagtanong po sa ating Panginoon, sabi ko, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yun po ang katanungan ko po sa kanya, mga minamahal. Kasi po gusto ko pong gumaling, mga minamahal, gusto ko pong mabago po ang aking buhay. Alam niyo po, mga minamahal, nung time po na nagtatrabaho po ang aking mahal na asawa sa lugar po ng Manila, siya po ay nag-resign po doon, mga minamahal, at nag-decide po kami na dito po kami manirahin po sa lugar po ng Pangasinan po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi lingid po sa aming kaalaman, mga minamahal, mayroon po palang may kapitbahay po kami, mga minamahal, na isang Kristiyano na miyembro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Alam niyo po, nung pumunta po siya sa bahay po, mga minamahal, nagpapatotoo po siya sa akin, mga minamahal, at iniimbitahan niya po ako na dumalo sa gawain ito po, mga minamahal. Sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. Sabi niya po sa akin, alam mo kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Napakarami po siyang ipinatutuo po sa akin, mga minamahal. Kaya na-bless po talaga ako sa kanyang mga patutuo, mga minamahal. Kasi po doon sa aking pinanggalingang ibang sekta, mga minamahal, hindi po ako nakarinig doon ng mga patutuo na ang Diyos doon ay nagpapagaling at nagbabago po ng buhay ng tao. Kaya nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid, hindi po ako nagdalawang isip na sumama sa kanya. Kasi po, nung araw po, mga minamahal, marami po akong karamdaman. Grabe po talaga, napakamasakitin ko po noon, mga minamahal. Lagi po ako sa ospital. Dinadala ako lagi ng aking mahal na lola kasi siya po ang napalaki po sa akin, mga minamahal. Lagi din ako nako-confine po, mga minamahal, kasi mayroon po akong sakit sa baga, mga minamahal. Mayroon din po akong tonsillitis na kapag ako po ay sinusumpong ng karamdamang ito, excuse po sa mga kumakain, talagang namamaga po yung aking lalamunan, nagkakaroon po ng nana, mga minamahal. Kaya yun po ang naging way para ako yung makumpine po, mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng acute almoranas, mga minamahal. May back pain din po ako. Laging sumasakit ang aking dibdib, mga minamahal. Kapag ako po ay nagtatrabaho sa bahay, mga minamahal, talagang madali akong manghina, sumasakit ang aking likod, mga minamahal. Talagang napakamasakitin ko po, mga minamahal. At mayroon din po akong UTI po, mga minamahal. Laging sumasakit din po ang aking binti, mga minamahal. At ang grabing napahirap po sa akin, mga minamahal, yung karamdaman ko po na laging sumasakit po itong aking sikmura, na kapag sinusumpong po itong, mga minamahal, lagi po ako nakahiga, nanghihina po, mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos dahil nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, na sumama sa kanya. At ako po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ito, mga minamahal, hindi ko po namalayan yung pong aking mga karamdaman, mga minamahal. Ito po ay nawala, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati, mga minamahal, na nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman na noon natuto po akong uminom, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, nakikibarkada, nandyan po na nagdidisco, at umiinom din po ako ng alak po, mga minamahal. Nandyan po na nagsusugal din po ako, mga minamahal. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus, nung makilala ko po ang ating mahal na Panginoon sa ministering ito, at sa patuloy ko pong pagdalo, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Nais ko rin pong pasalamatan, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat din niya po sa aking mahal na anak na panganay po, mga minamahal. Kasi po nung bago po kami pumunta po sa Palawan po, mga minamahal, siya po ay pumunta po ng Manila, naka-single lang po siya, mga minamahal. At pag-uwi niya po, mga minamahal, dito po sa Pangasinan, mga minamahal, siya po ay nadisgrasya po, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, grabe po yung kanyang
nangyari po sa kanya, yung pong kanyang mga tuhod, ito po ay nagkaroon po ng mga sugat hanggang sa tagiliran po niya, mga minamahal, nagkaroon po ng pasa po, mga minamahal. Subalit, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, bangamat ganun po ang nangyari po sa kanya, mga minamahal. Siya po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, hindi niya po sinabi sa akin dahil ayaw po niya na mag-alala po ako, mga minamahal. Ilang araw po na bago niya po sabihin po sa akin, mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po sa kanya, yan ay pangalawang buhay mo na, pinag-ingatan ka pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda. Siya po ay nakakasama na rin po natin dumadalo sa banal na gawain po, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa naging paalala niya din po sa akin, mga minamahal, noong time po na ako po ay hindi na dumadalo po sa ating banal na gawain. Grabe po ang aking naging karamdaman. Nagkaroon po ako ng sakit po sa puso. Mayroon din po akong mataas na blood pressure, mga minamahal, lamig sa buong katawan. Subalit, nung ako po ay nangako po sa ating pinakamamahal na Panginoon, na sabi ko po sa ating mahal na Panginoon, na mahal na Panginoon, babalik na po ako sa iyo. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na talaga nagkaroon po ako ng karamdaman na ito, mga minamahal, talagang hindi na po ako talaga tulog, hindi na ako makakain po, mga minamahal. Ang ginagawa ko po, mga minamahal, noong mga time na yun, lagi po ako nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sumihingi po ako ng habag sa Kanya na ako po ay Kanyang pagalingin, mga minamahal. At sa kahabagan po ng Malapais, nung ako po ay sinikap ko po na laging dumalo po sa Kanyang banal na gawain, Miyerkules, Biyernes, Linggo, nag-aayon po, mga minamahal. At sinunod ko po muli ang banal na kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po, mga minamahal, nung sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain, mga minamahal, at sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, yung pong naging paalala po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon na sakit sa puso, mataas na blood pressure at lamig sa buong katawan, mga minamahal, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy pong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kanyang banal na labasan bilang mga awit. Gayun din po ang aking mga dalawang anak po, mga minamahal, ginagamit din po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kanyang banal na labasan bilang mga awit at mananugtog. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat at pagdakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Junelyn Milan sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe po, mga minamahal, before siya masave sa ministeryong ito, dami pong karamdaman, mga minamahal, pagkababaeng tao, nandyan yung sugarol, mga minamahal. Ngunit nung may nag-share sa kanya na wala pong sawang nagbahagi sa kanya, subukan mong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung karamdaman mong yan, walang imposible. Pagagalingin ka sa Diyos naming pinaglilingkuran doon. Nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig, sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, gradually siya po ay pinagaling sa lahat ng kanyang mga karamdaman at yung kanyang mga bisyo, mga minamahal. Ito po ay unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, nais ko lamang pong batiin ng happy birthday po ang ating beloved sister Jennifer Ferrer. Naway bigyan pa kayo ng good health and more birthdays to come. At patuloy kayong gamitin sa banal na ubasan ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po'y tumayo. Ipagpag po muna natin, mga minamahal, yung mga inaantok nating diwa. Tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city of our God,
in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Created me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Create me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew right spirit within me. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, sa iyo, Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking ramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na mismo minahal, kaya nagawin ko'y para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. O kay sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papuring pagsamba. Araw-araw
sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. O kay sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan kung ba't ang puso ko'y kulang sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Praise the Lord, glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin pong tinatawagan ng ating beloved brother John Carlo Rosario. At kindly po maghanda po ang ating beloved sister Mirasol Divera. Praise the Lord. Amen, Pastor po. Ang pinakataas na pagpupuri, pagluhati, papaparangal sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal, sa magulang sa Panginoon ng ating inaalala ang mga aral at turo ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Sister Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, beloved preachers, workers, and beloved brethren, and visitor tatayin man pagwan man. Ako po ay nagpapapo ng isang pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako na po rin papasal sa ating pinakamamahal na Panginoon niya po na ako nabigyan ng pagkakataon upang ipayang ginawang kaputin sa aking buhay upang pasalamat ating pinakamahal Panginoon. Ako na po rin papasal sa ating pinakamahal Panginoon niya po na way back March 2021 ako po ay nakaranas ng trangkaso. 10 days wala pong kain, wala pong panlasa niya po. Ako yung nanghihina, nanghilo naman niya po na ako yung nag-desisyon na magpatingin po sa manghilot ko, may pili ba? Wala, aking liko minamahal niya po na pagkatapos po ng panghilot minamahal, yung aking likod minamahal, may pili po yan minamahal niya din dahilan ng trangkaso na 10 days minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko, bakit ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakamahal po na bumalik po ako sa pagdadaw. Yung po minamahal ako bumalik po ng April 4, 2021. Ako po niya po na ako yung napupuri po, nagsisipa sa ating pinakamahal sa tuloy na diyan po na after preaching iliyan diyan po na wala din pong ginamit na gamot yung minamahal diyan po na ako yung pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Amen, praise the Lord. At ako din po ay napabautismo sa tubig sa pangalan ating pinakamahal pang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing po pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Lubos-lubos kayo na patapasan sa atin pinakalabas na ginawang kagalingan sa akin po. Tunay po na ang Diyos po natin dito ay nagpapagaling mo. Ako na po rin papasal sa atin pinakamamahal pang Isus sa patuloy na papurupay na aming sa pang-araw-araw, patuloy na pagkabaya kalakasan sa aming pamilya, sa aking mga kuya, sa kanilang mga trabaho, niya po na patuloy na pagbibigay ng kalakasan niya, may lubos-lubos kayo pinapatalasan sa atin, pinakamahal sa hindi kami pinapabayaan, hindi po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga kanyang banal lubasan. Kaya hanggang nito lang po, salamat sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Isus. Sa lahat po sibigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother John Carlo Rosario sa pinagpalang patutunayan na way back nung panahon ng COVID, mga minamahal, na isa din siya na nagkaroon ng sintomas, mga minamahal, sa COVID. Ngunit wala siyang ibang ginawa, mga minamahal, hindi nagpa-hospital. Ang ginawa niya, mga minamahal, mas lalong nagpakainit na dumalo sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Isus at sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Isus sa 10 araw na naranasan niyang matinding lagnat, mga minamahal.
siya ay pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at na po tinatawagan ang ating beloved sister Marisol de Vera. At kindly po maghanda po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Will Desada Almeda at ganun din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si St. Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa atin pong lahat, ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, ang yabang lingkod mga minamahal, buhat pa ng ako'y maliit mga minamahal, kasakasama na ako ng aking mahal na lola sa pagdalo sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bilang bata, mga minamahal, sa tuwing kasama ako ng aking mahal na lola, palagi kaming nakakadalo sa gawain ng mahal na Panginoon dyan sa may dako pa ng Bonifacio, mga minamahal. Dahil dumating yung time na kinuha na ako ng aking mga magulang papunta sa dako ng Pasig, mga minamahal. Yun yung time, mga minamahal, na nung time na yun, kasama ko din yung aking mga magulang na dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Pero sa paglipas ng panahon, mga minamahal, karamihan sa mga Kristyano sa kabagan ng mahal na Panginoon, lahat dumadaan sa panlalamig, mga minamahal, hanggang sa tumigil ang aking mga magulang sa pagdalo, hanggang sa pati ang inyong abang lingkod hindi na rin nakakadalo. Pero labis ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kinahabagan niya ang abang lingkod, mga minamahal, na muling makabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, nung hindi pa po ako nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, nagkaroon ako ng karamdaman, mga minamahal, na sa loob ng 3 buwan, mga minamahal, dire-diretso yan, mga minamahal. Sa bawat buwan, 1 linggo lang yung mag-i-stop yung aking pagbibleed, mga minamahal. Hinintay kong tapos hanggang sa March, mga minamahal, dahil yung aking mahal na anak, mga minamahal, yun yung time na may award siya sa school na yun, mga minamahal. Kaya ipinagpaliban ko yun, mga minamahal. Pero yun yung time na halos hindi ko na kaya. Kaya napilitan akong magpa-check up, mga minamahal, dahil ang iyong abang lingkod, mga minamahal, that time part ng barangay health workers, mga minamahal, sa aming barangay. Kaya medyo may connection ng iyong abang lingkod na madala sa mas maayos na hospital, mga minamahal. That time pinapili ako kung sa may Bulingit o sa Region 1, pero ang advice sa akin, mga minamahal, sa Region 1 daw, dahil anytime na kailanganin ko yung dugo, mga minamahal, andyan kaagad. Kaya yun yung time, mga minamahal, na talagang for medication hanggang sa ultrasound hanggang sa biopsy, talagang andyan yung tulong ng mga doctors at gamot, mga minamahal. Kaya yun yung time na huminto or tumigil, mga minamahal. Actually, tumigil siya for napakaraming taon, mga minamahal. Pero nung dumating ang pagkakataon, mga minamahal, na ang yabang likod ay kinhabagan ng mahal na Panginoon na muling makabalik sa kanyang banal na gawain, sinubok muli ng pagkakataon ng karamdamang iyon, mga minamahal. Pero sa pagkakataong iyon, mga minamahal, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang ako umasa, mga minamahal. Amen. Hindi ako nagpa-check up, hindi ako kung saan pumunta. Ang tanging ginawa ko lamang, mga minamahal, patuloy na dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon ng 3 times a week, mga minamahal. Patuloy na nagsumamo at nanalangin at humingi ng kahabagan at pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pero ang pagpapagaling ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi iyon basta isang pitik lamang na kung kailan natin gusto na naising pagalingin tayo ng mahal na Panginoon ay gagaling tayo agad, mga minamahal. Yan yung panahon, mga minamahal, na kailangan nating magtiis, maghintay kung kailan gagaling ang ating mga karamdaman. Amen.
Noong time na yon, hindi sa aking sarili, mga minamahal, medyo kaya ng aking katawan. Pero yung aking mga kapatid na nakakakita sa akin, mga minamahal, hindi na nila gusto yung nakikita sa akin. Kaya dumating yung time na pinilit ako ng aking mahal na kapatid na dumalaw sa aming mga magulang dahil hindi nakikita niyang hindi na maganda yung aking kalagayan. Pero sa aking katawan, mga minamahal, alam kong kaya ko pakahabagan ng mahal na Panginoon. Dahil sa pangungulit niya, mga minamahal, pumayag ako na pumunta sa aming mga magulang. Nung time na nakita ako ng aking mahal na ina, ang sabi niya sa akin, mga minamahal, palagi kang dumadalo, palagi kang stay in. Bakit hindi mo ipanalangin ang sarili mo para pagalingin ka ng mahal na Panginoon? Ang tanging naisagot ko sa aking mahal na ina, ang pagpapagaling ng mahal na Panginoon, kailangan nating maghintay, kailangan nating magtiis kung kailan ang importante. Sa bawat araw pagising ko, mga minamahal, taglay-taglay ko ang kalakasang buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nung nakita ko yung aking mahal na ama, wala siyang sinabi, wala akong sinabi, nagkatitigan lang kami, pero ramdam ko yung pag-aalala niya sa akin bilang isang ama. Kaya yung time na yon, lumapit lang ako at nagmano, tapos tinalikuran ko na kasi ayokong yung nakikita nila, yung kahinaan na nakikita nila sa akin, ayokong mas dalong madagdagan pa yon, mga minamahal. Kaya itinago ko yung aking nararamdaman, itinago ko yung aking bilang tao. Talagang makakaramdam tayo, mga minamahal, ng takot, mga minamahal, dahil hindi natin hawak ang buhay natin, pero wala tayong magagawa, mga minamahal. Kaya ang ano ko lang that time, mga minamahal, hanggang kaya ko, hanggang humihinga pa ako, labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kahit yung mga kapitbahay namin, mga minamahal, yung laban sa aking mahal na asawa, mga minamahal, nag-aalala sila sa nakikita nila sa akin dahil halos hindi na ako makahakbang ng malayo, pero palagi nilang sinasabi na kailangan pwede namang akong magpa-check up, pero sabi ko, kaya ko to, kaya ng mahal na Panginoon ito, pagagalingin ako ng mahal na Panginoon sa tamang oras at tamang pagkakataon. At yun yung palagi kong pinangahawakan, na pagagalingin ako ng mahal na Panginoon sa kanyang kahabagan, mga minamahal. Sa mga oras na ito, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, halos 2 years na, mga minamahal, na bumalik sa normal, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, ang kagalingan na patuloy at kagalingan at kalakasan na patuloy niyang ipinagkakalob sa inyong abang lingkod. Kaya labis-labis ko rin ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, at labis ko rin ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, na bagamat hindi karapat-dapat, patuloy na kinakahabagan na magamit sa kanyang banal na ubusan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Merasol de Vera sa pinagpalang patotoo na yan. Yan, mga minamahal, kapag pinili tayo na ating dakilang Diyos, kapag tayo ay nanlalamig, tayo ay tinalikuran natin siya, mga minamahal, talagang gagawa at gagawa ng kaparaanan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus na muli, na ikaw ay manumbalik na maglingkod sa kanyang banal na gawain sa maraming kaparaanan, mga minamahal, tulad ng kanyang karamdaman na grabe na po, mga minamahal, na tuloy-tuloy po ang bleeding. Ngunit sabi ng kanyang mga kapatid, sabi ng kanyang mga magulang, bakit hindi ka manumbalik na magpakainit, maglingkod sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus? Nung ginawa niya ito, mga minamahal, unti-unti siyang pinagaling sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yan ang kaparaanan, mga minamahal. Magpasalamat tayo pag may mga ganyan makapagsubok tayo, mga minamahal, dahil diyan natin maiisip muli ang kabutihan ng Diyos na ginawa niya sa ating buhay. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, at na po tinatawagan ang ating beloved Mario Fernandez. Pakinggan po natin siya kung paano siya pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At kaili po maghanda po ang ating beloved sister Abigail Villaros. Praise the Lord.
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Ray Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved origin preacher, Kuya Bubunil, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po na isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinahatid dito sa atin ng banal na gawain. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal, tuwing ako'y susundo sa kanya minamahal. Andyan minamahal na hallelujah, na tuwing nakikita ko siya minamahal, na masaya siya pa sa kanyang pagdalo tuwing nakakadalo siya ng lubusan minamahal. Subalit pagka ako'y kanyang pinapagalitan minamahal, ay nalulungkot siya ng gusto minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na ito ay lubusan ko na siyang nakasama minamahal, dahil po sa kanyang pag-share po sa akin na magpabautismo pa upang ikay pagpalain, yung laging sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Noon po minamahal, nung ako po nasa makasalubutang banggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain tawin minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay dinig sa aking likuran minamahal, dahil po nabasa niya po yung signboard niya natin dyan sa labas minamahal. At nung araw niyan minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang isintindi po minamahal, na buwan po ng December noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na iyon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal.
Andyan din, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking mahal na pamilya, minamahal. Bagamat andyan bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Lalong-lalo na yung aking mahal na anak na sa dako ng Benguet, minamahal, na pagminsan po kanilang pagbibiyahe, minamahal, may mga naglaglagang mga bato sa daan, minamahal. Subarit sila ay pinag-iingatan po na ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Andyan din, minamahal, yung hindi na ang isa kong anak, minamahal, na bumabiyahe ng sasakyan sa araw-araw. Siya din po ay pinag-iingatan po na ating pinakamahal na Panginoon sa mga aksidente at sa mga pinag-deliveran niya, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa papalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez. Pinagpalang patotoo na yan. Grabe po, mga minamahal. Siya po'y dating mangusig sa kanyang beloved wife habang nandoon sa bahay, nagbibisi yung kanyang beloved wife, papunta sa banal na gawain. Siya naman ay daldal ng daldal. Tinutuya niya yung kanyang beloved wife. Pero kapag mahal tayo na ating mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, kapag tayo ay pinili, alam niyo po, siya na po ang nagkusa, mga minamahal, habang inaantay niya yung kanyang beloved wife dyan sa labas para sunduin niya, mga minamahal. Napapakinggan niya dito, mga minamahal, yung mga testimony, ang ebanghelyo ng kaligtasan, at unti-unti po niyang naunawaan, mga minamahal, yung kanyang panunuya sa kanyang beloved wife. Siya na rin po ang nagkusang nagsabing magpabautismo na rin siya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pinakita sa kanya, mga minamahal, after siya mabautismuhan, nung inabol sila ng 4 na kalalakihan, uso nung panahon na yun dito sa San Carlos ang nakaw ng mga TMX na mga motor, mga minamahal. Kasalukuyang pinagpala sila ng bagong tricycle at bagong sidecar, mga minamahal, nung panahon na yun. Sila po ay sinundan dahil gusto pong agawin yung kanilang tricycle, mga minamahal. Ngunit pagliko dyan sa ating pathway, sabi nung humahabol sa kanila, dito lang pala siya dadalo sa gawain nating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito, mga minamahal. Basta patuloy lang tayo, mga minamahal, na magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At bago po tayo tumawag, mga minamahal, sa sunod na magpahayag ka nilang mga buhay na patotoo, sa ating pong beloved sisters, kaindi lamang po kung sino pong gustong magpahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. Mayroon na lamang pong 2 na remaining dito, mga minamahal. Kindly po, magpasalamat po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa beloved brother po, mga minamahal, mayroon pong 5 na lang po, mga minamahal. Kaya kindly po, magpasalamat po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved sister Abigail Bellaros, at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Arnel Lodado. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal po yung Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Po'y nagpapabo ng dobleng pagbati at pagalang po sa ating beloved and honorable Pastor Willie Isa Dalmeda, at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo't aral na iniwan po sa ating beloved Assistant Pastor Lines Almeda, at ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo pong mga minamahal, na isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po yung Hesus, dahil malala ko lamang rin po, mga minamahal. Bata pa lamang po ako, talagang sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis, mga minamahal. Nagpahirap po sa akin yan noon, mga minamahal, dahil laging masakit ang aking lalamunan, parang may bukol, mga minamahal. Dahil na rin po sa kahiligan sa mga matatamis at malalamig na pagkain noon, mga minamahal.
At that time, umaasa lamang rin po ako sa gamot, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yan dahil bumabalik po talaga yun, mga minamahal. Ngunit ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Isus nang ako rin po manampalataya sa ating pinakamamahal ping Isus at magpagamit sa kanyang banalubusan bilang mga awit. Andyan na patuloy ko po yung ipinanalangin sa ating pinakamamahal ping Isus at sa kanyang kahabagan. Ayun po ay tuloy na pinagaling po natin pinakamamahal ping Isus. Amen. Praise the Lord. Po yan. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Isus dahil maalala ko lamang rin po yung kagalingan na pinagalob na rin po sa akin nung ako rin po sinumpong nakaramdamang UTI. That day, mga minamahal, gawain po nung araw na yon, midweek service, during congregational singing, nakaramdam po ako ng pananaki ng aking tiyan. That time, mga minamahal, ang nasa isip ko po ay pansamantala lamang yun, maya-maya mawawala yan, mga minamahal. Ngunit talagang tapos na po ang congregational, maging patotoo at choir singing, imbis na mawala yun, mga minamahal, ay talagang lumala pa po yung sakit ng tiyan na aking nararamdaman. At that time, mga minamahal, talagang hindi ko po kinakaya yung sakit. Talagang iniiyak ko po dun sa aking upuan. At nung pumunta ko ng CR, talagang napakahirap, mga minamahal. During mass healing, mga minamahal, after nung ating preaching, andyan po nanalangin po ako sa ating pinakamamahal ping Isus. Andyan na humingi po ako ng tawad sa lahat po na aking nagawang kasalanan. Andyan po na kinas out ko po yan sa kahabagan natin pinakamamahal ping Isus dahil pagkatapos po nating tumalon, andyan po na instant naramdaman ko po, mga minamahal, yung kagalingan ni pinagkalo po natin pinakamamahal ping Isus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Isus dahil maalala ko lamang rin po yung himalang ginawa na ating pinakamamahal ping Isus sa aming beloved mother. Maalala ko lamang po, pandemic that time, mga minamahal, ilang buwan lamang nung in-announce na merong COVID-19 outbreak, mga minamahal. During video call sa aming beloved mother, kausap niya po ang aming beloved kuya. That time, nang makareceive po kami ng balita na yung anak po nung kanyang amo, mga minamahal, ay nahawaan po ng COVID-19. Nag-positive po yung anak ng kanyang amo, mga minamahal. And noong mga panahon na yon, talaga andyan po yung pag-aalala namin dahil nasa iisang tahanan lamang sila, mga minamahal. Kaya malaki po yung chance na mahawaan po ng COVID-19 ang aming beloved mama. Mas lalo na po dahil isa po siya sa mag-aalaga doon sa anak ng kanyang amo na nahawaan, mga minamahal. Ngunit hindi po kami nawalan ng pag-asa sa ating pinakamamahal ping Isus. Ang ginawa po ng aming beloved kuya, nung malaman niya po yan, at talagang nag-send po siya ng PDF ng ating leaflets at talagang binili niya po sa aming beloved mama na lagi po siyang magpuri at manalangin sa ating pinakamamahal ping Isus. At sa kahabagan lang man na ating pinakamamahal ping Isus dahil bago pa man talagang magtrabaho abroad ang aming beloved mama, talagang dala-dala niya po yung bilin na ating beloved honorable pastor na kahit saan man tayo, mga minamahal, sa ating tahanan, at talagang lagi tayong magpuri sa ating pinakamamahal ping Isus. Yan po, mga minamahal, lagi pong nagpupuri ang aming beloved mama. At that time, mga minamahal, talagang kami po, dahil dito malaya po tayong nakakadalo sa ating banal na gawain kahit may pandemic. Andiyan na patuloy po kami nanampalataya sa ating pinakamamahal ping Isus, na nalangin at nag-alay ng pag-aayuno. Andiyan po na hindi po talaga kami tumigil, mga minamahal. Sa kahabagan natin pinakamamahal ping Isus, hindi po ako nagkakamali, wala pa pong isang buwan, mga minamahal, nakareceive po ulit kami ng balita galing sa aming beloved mother na talagang yung anak po ng kanyang amo na nag-positive po sa COVID-19 at talagang pinagaling po natin pinakamamahal ping Isus. At ang himala natin pinakamamahal ng Panginoon, andyan po na within those days, mga minamahal, na talagang kahalubilo niya po doon sa tahanan ay dyan po na hindi po nahawaan aming beloved mama ni sintomas. Wala po, mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal ping Isus. Dahil kung iisipin, mga minamahal, that time wala pong vaccine, kundi pananampalataya lamang po sa ating pinakamamahal ping Isus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating
pinakamamahal pong Isus, at ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Isus sa patuloy niya pong provide ng aming pangangailangan sa aming araw-araw. Andyan yung patuloy pong pag-iingat sa aming buong pamilya, maging sa aming beloved mother, at sa kanyang kahabagan na patuloy pong ginagamit sa kanyang banal lubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pong Isus po lamang. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw ng praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister, Abigail Villaros, sa pinagpalang patotoo na yan. Kaya huwag nating maliit-maliitin mga minamahal yung Wednesday service, mga minamahal. Ang dami na nating mga kapatid na pinagpala, mga bedridden na dinala dito, mga minamahal, maging doon sa ating main church. Ngunit sa araw ng Miyerkules, nakahiga silang dinala sa pastoral house. Pag-uwi nung tinanggap ang bautismo sa tubig, binigay ang 100% pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tulad ng ating kapatid na inatake siya ng UTI, mga minamahal. Grabe ang sakit na kanyang nararamdaman. Wala siyang ibang ginawa, kundi iniyak niya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus after ng masiling, mga minamahal. Araw ng Miyerkules, siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at sa kanyang beloved mother, mga minamahal. Doon sa Arab country, mga minamahal, yung mga kadama ang tawag kasi doon, mga minamahal, sa Arabic ng mga domestic helper, mga minamahal. Nariyan yung kanilang pagserbisyo sa kanilang mga amo, na nagpositive yung kanilang amo, mga minamahal. Ngunit walang ibang ginawa yung kanilang beloved mother, kundi nagpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At sila din na nandito, mga minamahal, patuloy silang nagpakainit na dumalo sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa tulong at habag na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kahit na positive sa COVID yung kanyang inaalagaan, mga minamahal, doon na Kuwaiti ni St. Thomas, hindi tumalab sa kanyang mahal na ina. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother Arnel Lodado. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, paglahati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pag-alala, pagrespeto sa mga ginitang tura at aral ng ating beloved pastor, Wildy Almeida. Hallelujah. At sa ating beloved mother, beloved pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. At nagbati rin sa kanilang mga buting mga anak, mga apo, mga manugang, at sa inyo, mga mahal, mga kapatiran, sa lahat ng ginagamit sa ubasan na ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, hallelujah. At sa ating beloved ordained preacher, hallelujah. At sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat ng nanonood ng Facebook and YouTube, hallelujah. Ako ay nagpapaabot ng isang magpalang madaling araw na po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Mamahal, lubos sa aking salamat sa ating pinakamahal na Panginoon at muli namang aking mapahayag ang kadakilaan niya sa aming buhay, hallelujah, na ginawa niya mahal, hallelujah. Aming mahal, sariwain ko lang, nung wala pa kami sa ministeryong ito mahal, hallelujah, natunay na ang aming buhay mahal, talagang walang kapayapaan mahal, lalo na iyong awang lingkod mahal, hallelujah. Na bagaman ang aking beloved Lola, siyang unang nakilala sa ministeryong ito, hallelujah, na aking nakita sa aking beloved Lola nung araw mahal, talagang aking Lola ay masigasig na naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman nung araw mahal, aking beloved Lola ay ito'y wala pa sa katotohanan minamahal, talagang ito'y masabi kong makadiyos mahal, hallelujah. Ngunit ang kanyang karamdaman mahal, nung wala pa siya dito mahal, talagang siya ay may karamdaman sakit sa puso mahal, hallelujah. Kaya aking beloved Lola mahal,
ay naghahanap ng katotohanan, sa patuloy na paghahanap ng katotohanan ng aking bilabid lula mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade, ito'y kanyang tagpuan sa dako ng Amerikin ng mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap, patuloy na pagdadalo, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa unang paglulod ng ating bilabid pastor mahal, ang karamdaman ng aking lula mahal, na sakit sa puso mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ito ang naging daan ng mahal, kung kaya't kami nandito mahal, sa gawain ito mahal, hallelujah. Na isa rin kinabagaan, naabot ng panalangin ng propeta ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang ating beloved pastor mahal, hallelujah. Ang mahal, sa aking buhay mahal, nakita ko mahal, talagang grabing himala sa aking beloved lula mahal, hallelujah. Na ang aking beloved lula mahal, kung ang kanyang mga apo mahal, na nagkakasakit mahal, hallelujah. Walang ibang ginagawa ang aking beloved lula mahal, tinatawag ang kanyang apo mahal, hallelujah. Sinasama sa kwarto mahal, nagpupuri, nanalangin, nag-aayuno ang aking beloved lula mahal, hallelujah. Walang anumang gamot mahal, hallelujah. Grabe ang pagtangis ng aking beloved lula mahal, ang karamdaman ng kanyang apo mahal, hallelujah. Ito pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe mahal, hallelujah. Na sa aking buhay mahal, nakita ko yung grabing himala mahal sa aking beloved lula mahal na ginawa ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit sa aking kabataan ng araw mahal, ito'y binabaliwala ka lang mahal, hallelujah. Dahil sa aking kabataan mahal, ito'y talagang hindi ko pinapansin mahal, hallelujah. Kaya yung bisyo sa aking buhay mahal, ito'y natiling bisyo mahal, hallelujah. Na walang kapangyarihan, labanan ang mga bisyo mahal, hallelujah. Bagaman sinasabi sa aking beloved lula, na maglingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing bisyo mahal, gaya ng pagsusugal sa aking buhay mahal, pag-inom, pagdadrugs mahal, hallelujah. Talagang walang kapayapaan sa aking puso't isipan mahal, hallelujah. Nung hindi ko na makayanan ang mga bisyong yan mahal, yung mga problema mahal sa aking buhay mahal, ako sumama muli sa pagdalo mahal, hallelujah. Sa dako ng kunita ng araw mahal, hallelujah. At ako'y nakinig sa mga pangangaral, lahat ng tumatayo sa pulpitong ito mahal, hallelujah. Ito ay aking sinapuso, sinaisip mahal, yung mga pangangaral ng ating beloved pastor mahal, beloved mother mahal, hallelujah. Nasabi sa aking sarili mahal, gusto ko rin magbago mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon at pag-aayon ng mahal sa dako ng pambanganong araw mahal, hallelujah. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalong mahal, yung kapayapaan, kagalakan, ito ay aking nakamtan mahal, hallelujah. Ang pagbago ng aking buhay mahal, talagang hallelujah, ito yung aking nakapitan mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal Panginoon sa pagpalang yan mahal. Dahil kung wala ang gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Lagi kong sinasabi mahal, malamang wala na ako sa mundong ito mahal, hallelujah. Dahil sa aking mga bisyo mahal, talagang grabe mahal, hallelujah. Sa dako ng Amerikina ng araw mahal, hallelujah. Na kung ako'y magalit mahal, talagang ako'y galit mahal, hallelujah. Pag sinabi ko mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa mahal Panginoon, sa patuloy na paglilingkod mahal, ako'y binago ng lubusan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa mga panamit ng araw mahal, hallelujah, talagang ako'y mahilig sa sandom mahal, yung pantalon na butas mahal, hallelujah. Hallelujah, salamat sa mahal Panginoon, sa patuloy na pagdalo mahal, hallelujah. Ako'y talagang binago, maging sa aking pananamit mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos ang kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga palangyan mahal, hallelujah. Patuto ko rin mahal, hallelujah, na aking beloved tita nung araw mahal, talagang ito'y masabi kong talagang hindi nagpalaga sa paglilingkod mahal, hallelujah. Bakit mahal? Dahil sa kanyang negosyo mahal, hallelujah. Bagaman ito'y unang nakikilala sa ating pinakamahal na Panginoon, grabing mga nakita niyang kabutihan ng ating pinakamahal sa ministeryo ito mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang negosyo mahal, ito'y hindi patuloy sa paglilingkod mahal, hallelujah. Kaya naman mahal, ito'y napunta pa sa ibang sikta mahal, hallelujah. Na sinasabi niya, may Diyos din mahal, hallelujah, na siya'y paglilingkuran mahal, hallelujah. Ngunit mahal, di naglaho ng panahon mahal, ang aking beloved tita mahal, ito'y nagkaroon ng karamdaman ng kulam mahal, hallelujah. Nasa una mahal, ang aking beloved tita mahal, ayon sa kanyang kwento niya sa akin mahal, yung karamdaman ng kulam, ito'y nilalabanan niya daw minahal dahil mayroon daw siyang birtud na sinasabi, may kapangyarihan daw mahal, hallelujah. Marunong nga daw siya manggamot mahal at mangkulam mahal, hallelujah.
Sabi niya sa akin, mahal. Ngunit mahal yung kumukulam sa kanyang mahal, ito'y patuloy na kukulam sa kanyang mahal, talagang matindi rin ang kapangyarihan, mahal, hallelujah. Kaya, nung bago mapandemya, mahal, hallelujah, ito'y lumala ang kanyang karamdaman na kulam, mahal. Na sinasabi niya, ilalaban niya, walang nangyari, mahal, hallelujah. Maging sa kanyang buhay, mahal, talagang marami siyang pinupuntahan ng mga albularyo, mahal, hallelujah, dahil hindi niya kayang labanan yung kulam, mahal, hallelujah. At marami na rin siyang napuntang espesyalista, mahal, mga hospital, mahal, talagang yung karamdaman niya, mahal, talagang lumalala, mahal, hallelujah. Na ang kanyang katawan, mahal, ito'y namamanas, mahal, ito'y maglakad na parang kuba ng mahal, hallelujah, kuba ng mahal, dahil hirap na mahal, hallelujah. Pasintabay sa mga kumakain, mahal, ito'y nagdudumi na ng parang giniling na dugo, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, na aking beloved, Nanay mahal, sa dako ng Antipolo, mahal, hallelujah. Ito'y walang sawa na nag-share sa kanyang kapatid, mahal, na sinasabi niya magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, sa ganong kalagayan na aking beloved tita, mahal, ito'y nagpaunlak na sumama muli at maglingkod muli sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kasama ang pag-stay doon sa dako ng Antipolo Outreach, mahal, hallelujah. Pag-ayaw ng mahal ng aking beloved tita, mahal, dahil alam niya naman, mahal, nakita niya sa kanyang nanay, mahal, yung kabutihan ng mahal, Panginoon, at sa pag-ayaw ng mahal, mayroong kapangyarihan ng mahal, hallelujah. Sa patuloy na ganun mga lang ginagawa ng aking beloved tita, mahal, hallelujah. Sa kalagitnaan ng mga pandemya, mahal, hallelujah. Sa kabagan ng ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah. Imagine, mahal, ang karamdamang kulam na malalang ng mahal ng aking beloved tita, mahal, kung hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod muli ng ating beloved tita sa ating pinakamahal na Panginoon, ang karamdaman ng kulam ng aking beloved tita, mahal. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Hallelujah. Kaya walang langan, mahal, talagang napakadakila ng ating pinakamahal na Panginoon sa mistering ito, mahal. Kaya tayo magpatuloy, mahal, sa paglilingkod, mahal, hallelujah. Nasa kayo mga mahal, ang beloved tita, mahal, hallelujah. Sa dako ng Antipolo, ito'y ginagamit na bilang mga awit, ang adult scholar sa dako ng Antipolo, hallelujah. Na ginagamit na rin mong mahal sa mga bagay, sa pinansyal, mahal, sa dako ng Antipolo, mahal. Kaya ako'y lubos papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpalang mahal, hallelujah. Sa aking lovers, mahal, hallelujah. Maging sa aking mga kapatid, mahal, at patutuko rin, mahal, sa aking nanay, mahal, talagang aking nanay, mahal, ito'y talagang mayroong karamdaman na iskinasma, mahal, hallelujah. Na sinasabi niya, sobrang katidam, mahal, nung araw, mahal, hallelujah. Hindi pa naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na lagi itong niyaya namin ng aking beloved lula, hallelujah, na maglingkod. Yung unti binabaliwa, mahal, hallelujah. Dahil pa kunwari niya ang akala niya sa kanyang sarili, mahal, ang mga tumatayo sa pulpitong ito, hindi binabayaran lang, mahal. Ayos sa kanyang patutuo, hallelujah. Ngunit sa kabagan naman, Panginoon, ito yung nagbalik loob sa paglilingkod muli sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang karamdaman na aking beloved nanay, mahal, na iskinasma, mahal, grabe, mahal, ito'y nangangatim, mahal, nagiging irritable, mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na paglilingkod, mahal, ang aking beloved nanay, yung kanyang karamdaman, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, maging ang ugali ng ating beloved nanay, mahal, dahil ito'y may pagkamaldita, masungit, mahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod, mahal, ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ko lubos na kapasalamat sa pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa mga palang aming nakamtan, mahal, hallelujah, sa kagalingan na walang sa mga karamdaman na walang anumang gamot, mahal, na lubos na pagtitiwala, pananalangin, pag-ayaw na lang, mahal, pagsisisi, mga mahal, hallelujah. Sa unang paglulo na ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Kami pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako lubos kapasalamat sa ating pinakamahal sa magpalang na aking nakamtan, mahal, hallelujah. Hindi sapat ang aking salitang itong mahal upang dakilain po rin ating pinakamahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos kapasalamat sa pinakamahal, hallelujah, sa mga pag-iingat, mahal, talagang tunay, mahal, sa aking pagkamaniw ng araw, mahal, maging dito, mahal. Sa Manila, mahal, talagang grabe, mahal ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Napagsigaw lamang ng hallelujah, gaya ng tuturo ng ating beloved pastor, mahal. Hallelujah, praise the Lord. Kami iningatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa mga
sa mga disgrasya, mahal. Kaya ko ilubos ka pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalang yan aming natatanggap, mahal, sa araw-araw. Hallelujah. Maging sa aking beloved wife na mga nagdaang taon, mahal, talagang grabe magsubok, mahal, ang dumating sa amin, mahal. Hallelujah. Ngunit sapat ang mga pangaral ng propeta ng Diyos, mahal, upang ating pagyamanin sa ating puso't isipan ng mahal. Hallelujah. Na tayo malubos ng tiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y aming nalagpasan, mahal, sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y lubos ng pasalamat sa pagpalang aking nakapitan mula sa pagpalang material, pinansyal, physical at higit sa spiritual na pagpala. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpalang patong yan ng ating pong beloved brother. Amen. Arnel Nodado. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang pinapataas na puri, pagluluwalhati, pagdakila, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Na patuloy na talaga sa atin ay nagpapahala, mga minamahal. Amen. At patuloy natin pinabubut, mga minamahal, ang paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit nating mahal na Jesus para sa ating kaligtasan, sa ating pong beloved evangelist, Pastor Weldesad Almeda, sa ating assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po natin mga minamahal na inaalala at pinapalaga ng kanilang mga turo at aral na iniwan sa atin. Isang mapapalang madaling araw sa kailang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa dakong ito po ng San Carlos City Outreach. Amen. Magandang umaga. At sa inyo mga pumaminmahal, datihan man po. At syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ano man ang inyong pangailangan sa oras na ito, nais man kayo ng kagalingan ng inyong karamdaman, pagbabago ng magulong buhay, pagsaayos nito, ito'y makakantan ninyo kapag kayo ay manampalataya sa aming pinakikilalang Diyos, sa meron ito walang iba, ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At mga minamahal, in behalf po sa ating pong beloved pastor workers, sa ating pong ipinabubuot ang maligayang pagbati ng kaarawan po, mga minamahal, sa ating pong Blaster Jennifer Ferrer. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa isang taon na idinagdag sa inyong buhay, sa kalakasan, sa pagpapala, sa pag-iingat. Amen. Sa katugunan ng mahal na Panginoon sa inyong mga dalangin, at patuloy naming dalangin naway kayo patuloy na pagpalain ng mahal na Panginoon, ipagkaloob ng mahal na Panginoon ang desire ng inyong puso, lalo na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At mga minamahal, tayo po muna magkaisang manalangin, mga minamahal, para po sa ating pong breaking po, mga minamahal, sa ating pong pagsalusaluhan. Amen. Hallelujah. Dakilang palang Diyos, mabalas sa pangalan mo, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po, mahal na Panginoon, unang-una sa kalusugan, sa kalakasan, sa pagkatong ito kami makarating sa balagawain. Sa overnight prayer na ito na patuloy kang papurihan, pag-usapan ng kabutihan, kamanghamang gawa sa aming mga buhay. Narito kami, mahal na Panginoon, upang makapagpatuloy, mahal na Panginoon, lalo na sa pagkinig ng ibang nagligtasan. Amin pong dalangin na sa amin pong pagsasaluhan, mahal na Panginoon, breaking ito, mahal na Panginoon, magsilbing kalakasan na physical na pangatawan. Sa nagkalob na ito, mahal na Panginoon, ibalik mo ang palang ito higit pa sa kailang pangailan, mahal na Panginoon. Higit sa lahat sa pananampalataya, pag-ibig, pag-asa yung mahal na Panginoon. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, sa dagong ito. Ito po ang aming sound palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. The table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call and now come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ the man. For the Master called unto them, come and dine.
multitude. Turn the water into wine. To the hungry call it now. Come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude. Turn the water into wine. To the hungry calleth now. Come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people. Come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now. Come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies me hungry every time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now. Come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now. Come and dine. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now. Come and dine. To the hungry calleth now. Come and dine. To the hungry calleth now. Come and Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved mga minamahal. At tayo po minamahal ay muli pong magpapatuloy mga minamahal sa pakinan ng mga buhay pinapalampagtoo. Ngunit atin po munang isa-isang banggitin mga minamahal yung po mga karagdagang magpapahayag ng papasalamat sa ating malapay noon. Maghanda po ating pong beloved sister Christine Longos, beloved brother Zander de los Santos, beloved sister Jennifer Ferrer,
beloved Sister Nelly Ann Bautista, beloved Sister Tess Malikdem, beloved Brother Mark Roland Dumalanta, beloved Sister Irene Servan, beloved Brother Aji Rosario, beloved Sister Heidi Aquino, at sa ating pong beloved Sister Mayan Bakuyag. Amen. Sila po mga minamahal, mga karagdagang upahiran kayo ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Inuulit po natin mga minor upang tayo po ituloy-tuloy mga minor. Ating pong bagitin misanan pa sa ating beloved Sister Christine Longos, beloved Brother Sander de los Santos, beloved Sister Jennifer Ferrer, beloved Sister Nelly Ann Bautista, beloved Sister Tess Malikdem, beloved Brother Mark Roland Dumalanta, beloved Sister Irene Servan, beloved Brother Aji Rosario, beloved Sister Heidi Aquino, at sa ating beloved Sister Mayan Bakuyag. Amen. Palagpakan natin minsan na pa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At kung naghanda na po ating pong beloved Sister Christine Longos, mga minor, atin na po ibinibigay sa kanya ang buong pakatawan at maganda ating pong beloved Brother Sander de los Santos. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagluwalhati pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Amen. lamang. Praise the Lord. At atin din po inaala ang banal na aral turo po natin po beloved and honorable Pastor Wildis Chad Almeida and sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children at sa ating pong mga beloved pastoral workers. Ako po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Sa inyo po mga beloved kapatiran po, baguhan man po datihan, ako po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ko sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po way back po nung andyan po naman mag-elementary po ako, talagang andyan, nagrabe po yung sakitin ng inyong abang likod. Alam niyo po mga minamahal, noong una akala ko po ordinary lamang po yung nararamdaman ko na lagnat po, pero po nung pabalik-balik na talagang andyan na napaisip na po yung aking mga magulang at ako po dinala po nila sa hospital po at ako po ipa-check up. That time po, ang findings po nila, andyan po na yung, ako po anemic po, andyan po na sinasabayan pa po yan ng UTI po. Alam niyo po mga minamahal, yung white blood cells ko po napakarami daw po talagang nandiyan na kinakain na po yung red blood cells ko sa mga oras na yun. Talagang nandiyan po na monthly po talagang nandiyan po na paulit-ulit po akong pinapabalik-balik sa hospital po. Nandiyan na binibigyan po nila ako ng iti-take po, pero hindi ko po nararamdaman yung instantly healing po. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan talagang dyan na ako po'y tinatawag na po pala na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na gamitin po bilang isang children's choir. Alam niyo po mga minamahal, kami po'y nagsumama sa mahal na Panginoong Yesus at talagang dyan po na, doon na po nag-start po ako na kahabagan lamang po na mahal na Panginoong Yesus na ako po'y nagpagamit bilang isang po mga awit po bilang isang children's choir po sa mga oras na yan. At salamat sa mahal na Panginoong Yesus, yung karamdaman ko na po na yan, nandyan po na unti-unti ako pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya maraming pong salamat po sa kagalingan po na yan. At nais ko rin po pasalamatan yung nung ako po'y mag-college na po, ako po'y makatapos na po mag-aral po dyan po na nagkaroon po ako ng karamdaman na tuberculosis. Alam niyo po mga minamahal, grabe po yung infected po aking baga sa mga oras na yun talagang dyan po na nahirapan po akong huminga dahil po andyan po andyan na grabe po yung infected po na aking baga at bawat lakad ko lamang po andyan na abot-abot ko po yung aking paghinga at grabe po yung aking pag-ubo. Alam niyo po mga minamahal, that time po ako po'y nagsumama sa mahal na Panginoong Yesus na ako po'y kanyang kahabagan po na saan man ako nagkulang andyan na patawarin po ako ng mahal na Panginoong Yesus at salamat sa mahal na Panginoon dahil po andyan na ginamit niya po ang banal na gawain para po bilang kalakasan po at magpatuloy po sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, after a year talagang andyan po na tuloy-tuloy lamang po sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon na humingi po ng habag na patuloy na bigyan ng kalakasan po. At alam niyo po mga minamahal, unti-unti naramdaman ko po yung pagwala po ng aking ubo talagang andyan na after a year po nagpa-check up po ako muli at salamat sa mahal na Panginoong Jesus dahil yung dati po nilang nakikita po sa aking baga talagang andyan that time po hindi na po nila nakita. Salamat po sa mahal na Panginoong Jesus dahil ako po pinagaling na sa aking karamdaman po bilang po proof po talagang andyan po na nais po nila akong mag-take ng sputum test at andyan po na ako po yung nag-submit po ng aking pong
saliva po na nagaling po sa aking baga. Talagang andyan po na salamat sa mahal na Panginoong Jesus dahil po ako talagang negative na po sa karamdaman po na yun. Kaya marami po salamat sa kagalingan ay pinagkakalob ng Praise ating the mahal Lord. na Panginoong Jesus. Nais ko rin pong pasalamatan yung pag-iingat niya po dahil way back po nung college po ako. Andyan po na nagkaroon po kami ng convention po sa Baguio. Pababa na po kami that time sa hindi po inaasang pangyayari. Nagulat na lamang po kami. Dahil po andyan po na nakita ko po na andyan na may tipak ng bato na dumaan po sa aming harapan. Noong una, akala po namin magtatapos na po sa mga oras na yun. Yun po pala, nagkaroon na po ng landslide. Andyan po na, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Andyan na dumating po sa point na natakot na po yung driver. At doon na rin po kami medyo nagpanik dahil hindi po kami maka-atras sa mga oras na yun dahil marami pong nakasunod na sasakyan po sa amin. Alam niyo po mga minamahal, once na hindi po huminto yung landslide, panigurado po, matatabunan po kami ng lupa sa mga oras na yun at mahuhulog po kaagad yung sasakyan po sa bangin. Dahil po andyan na sa sitwasyon po namin, pagtitingin po kami sa bandang kanan, talagang bangin na po kaagad yun sa harapan at kaliwa po namin. Talagang andyan po na tuloy-tuloy po yung landslide po. Pero marami pong salamat dahil po tayo tinuruan po natin pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, tumawag lamang po tayo at tayo kanyang pag-iingatan. Alam niyo po mga minamahal, ang banggit ko lamang po sa mga oras ng katagang hallelujah in Jesus' name. At to the earned praise po ng ating pong beloved parents in the Lord, talagang andyan po na after a minute lamang po yung landslide po na yun andyan na pinahinto po na ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. At Hallelujah. marami pong salamat at that time po talagang andyan po na nagkaroon po kami ng opportunity na bumaba po at nakapunta po kami sa safe place. Kaya marami po salamat sa pag-iingat po ng mahal na Panginoong Jesus at nakauwi kami ng ligtas sa mga oras na yun. Salamat po sa mahal na Panginoong Jesus sa patuloy po na binibigyan niya po kami ng kalakasan po sa aming pang araw-araw at patuloy na po-provide po sa aming sa pang-araw-araw na pangangailangan. Higit po sa lahat yung pagpapalang spiritual na pagamat di po karapat-dapat ang inyong abang lingkod, andyan na patuloy pong ginagamit po sa kanyang banal na ubasan. Hanggang dito na lamang pong lahat ng kapurihan, kadakilaan ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palagpak na yan, mga minamahal. God bless sa ating po Blaster Christine Longos, mga minamahal sa pagpapagaling ng malapay noon sa karamdaman nating mga kapatid, mga minamahal. Amen. At gayon din po mga minamahal sa pag-iingat ng malapay ng pagtugon sa dalangin ng ating mga kapatid. Tunay nga mga minamahal na mga bagay na ating ginagawa, mga minamahal, itong pagpupuyat, mga minamahal. Amen. Imagine mga minamahal talagang pagmula alas 9 mga minamahal ng gabi, mga minamahal hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado, mga minamahal, kung hindi talagang para sa malapay noon ang ating gagawin, mga minamahal, ay walang tao, mga minamahal, ang makapagtsatsaga, mga minamahal, at magsikap sa ganitong bagay. Subalit ang mga ganitong pagpapahalaga, mga minamahal, ang sakripisyo ang ating natutunan sa ating beloved parents of the Lord, mga minamahal, ay tunay na ito, mga minamahal, ang mga kinalugdan ng ating malapay ng mga minamahal. Amen. Sa halip na tayo, mga minamahal, ay magsayang ng oras, mga minamahal, sa mga bagay na walang maidulot na mabuti sa ating buhay, mga minamahal, itong pagpupuri, pag-awit, pagpapalakpak, mga minamahal, pagbabahagi ng salita ng Panginoon, pagkalob ng isang bahagi ng mga minamahal, pagkakalob ng ating special offering, mga lahat na ating mga natutunan dito at itinuturo sa pulpitong ito, mga minamahal. Kapag ating gawin, mga minamahal, kapag tayo, mga minamahal, ay nangangailangan ng tulong mula sa ating malapay noon, doon natin na naramdaman, mga minamahal, ang presensya ng malapay noon. Doon natin nakakamtan ang pagtugon ng malapay noon, gaya ng patutuo ng ating mga kapatid po, mga minamahal. Amen. Kaya tayo lamang, mga minamahal, ay magpatuloy, mga minamahal, sa ating paglingkod sa malapay noon. Patuloy natin, mga minamahal, yakapin, mga minamahal, itong mga mahalagang turo nito, mga minamahal, ayon sa Biblia, mga minamahal, ayon sa salita ng malapay noon, na siyang kinalulugdan ng ating pinakamamahal Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon at atin na naman pong ibinibigay, mga minamahal, ang buong pato sa ating po beloved brother Zander de Los Santos. Ating po pakinggan kung paano rin po siya pinapala ating mga Panginoon at sundan sa ating po Blaster Jennifer Ferrer. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tayong sa ating pinakamamahal na Peninsula. Hallelujah, Amen, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Ganun po sa ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida na ating inalalang kinilang turo at aral po, mga minamahal. Ganun din po pagbati at paggalang po sa lahat po ng Almeida family, sa lahat po sa inyo po mga minamahal na kapatiran na nanonood sa live webcast. Ganun din po sa inyo po mga minamahal, sa lahat po ng bisita
gayon din po sa lahat po ng beloved elder, gayon din po, hallelujah, praise the Lord, sa ating pong beloved Ordained Preacher, Kuya Boboy Nir, gayon din po sa ating beloved Sister Vines. Mapagpalang umaga po sa inyo po mga minamahal na kapatiran, hallelujah, praise the Lord. Ako po'y, hallelujah, ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan lamang ng TV program, mga minamahal dati, mga minamahal nung ako'y, hallelujah, magka-college, mga minamahal, talagang ako'y napahilig sa panonood ng TV, mga minamahal, talagang, hallelujah, praise the Lord, ang banal na gawain dati, mga minamahal, yan ay dinadaan-daanan ko lang, mga minamahal, sa paglipat ng channel. Ang isang mga minamahal, isang araw, hallelujah, sinubukan kong manood, mga minamahal, sa ating banal na gawain. Ang isang mga minamahal yun, talagang halos araw-araw inabangan ko na ang banal na gawain, mga minamahal. Ang isang mga minamahal, hindi nagtagal, mga minamahal, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus na makadalo, mga minamahal. Talagang hinanap ko ang banal na gawain, mga minamahal, dati doon sa may Lukban, mga minamahal. Talagang una kong dalo, mga minamahal, talagang ako'y nagpabautismo, mga minamahal. Talagang ako'y galak na galak, tuwang-tuwa, mga minamahal. Hindi ko mapaliwanag aking nararamdaman, mga minamahal, sa sobrang kagalakan, mga minamahal. Talagang, hallelujah, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit, mga minamahal, bilang kabataan noon, mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain, mga minamahal. Talagang ako'y napahiwalay, mga minamahal, siguro, buwan lang siguro, mga minamahal, na ako'y nakadalo sa banal na gawain, mga minamahal. Ako'y napahiwalay din, mga minamahal. Hanggang sa ako'y college, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, nandiyan na ako'y natutong nagbisyo, mga minamahal. Talagang hindi na rin ako nakatin sa banal na gawain, mga minamahal, hanggang sa napabarkada, mga minamahal, hanggang sa nandiyan na, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, pagbibisyo, mga minamahal, sa aming first subject, mga minamahal, na yun po ay sa inuman, mga minamahal. Talagang bago kami papasok sa school, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang gawa ng kabataan, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, grabing pagbibisyo, mga minamahal, inom, alak. Minsan, hallelujah, na kami nakakagawa ng hindi maganda, mga minamahal, sa aming kapwa, gawa ng pag-inom, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang hindi na rin ako nakapag-graduate, mga minamahal, sapagkat ako ngay napabarkada, mga minamahal. Ang isa, ako'y mga minamahal, ako'y nagtrabaho na, mga minamahal, ako'y napadako sa lugar ng Cavite. Doon, mga minamahal, akala ko ang mahanap ko doon ay trabaho, mga minamahal. Ngunit doon nadagdagan ang aking bisyo, mga minamahal. Doon po ako natutong gumamit ng drugs, mga minamahal. Talagang halos mga minamahal, sa aking trabaho, mga minamahal, pagkatapos ng trabaho, inom, mga minamahal. Diretso kami sa inuman, hanggang sa yan ay pag kami lasing na, mga minamahal, kami na ay magtitik ng drugs, mga minamahal. Minsan maghahanap ng pagkukuhanan ng drugs, mga minamahal. Kahit sa lugar, mga minamahal, pinupuntahan namin yan, mga minamahal. Kahit napaka-delikadong lugar, mga minamahal, makakuha lang kami ng drugs, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, napakagulo ng aking isipan doon, buhay, mga minamahal. Talagang walang patutunguhan, mga minamahal, kung baga, mga minamahal, dahil sa pagbibisyo na yan, mga minamahal. Talagang doon ko naramdaman, mga minamahal, ang sobrang kalungkutan, mga minamahal. Talagang hindi ko mapaliwanag, mga minamahal. Pagkatapos ng pagdadrugs, nandiyan na pumapasok sa aking isip, sa puso, mga minamahal, ng kalungkutan, mga minamahal, ng depression, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, ako'y nag-decide na umuwi dito sa ating lugar, mga minamahal. Talagang year 2012, mga minamahal. Talagang akala ko ang bisyo na yun na aking maiwanan doon sa lugar na yun. Ngunit patuloy na mga minamahal, nagpatuloy na, mga minamahal, sa bisyo na yan, mga minamahal. Hanggang sa nagpresidente si Duterte, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, yung mga kasamaan ko na nagtitik ng drugs, sa mga minamahal. Talagang yan ay pinagtutukhang, yung mga pinagkukunan namin ng drugs, sa mga minamahal. Yan ay pinaghuli, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat bagamat nung time na yun, mga minamahal, talagang kinalimutan ko ang pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ako pa rin ay kanyang iniingatan, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang aking maalala nun, mga minamahal, 2 beses na nangyari, mga minamahal. Ako'y sabog sa drugs nun, mga minamahal. Hindi ako makatulog, mga minamahal. Talagang naalala ko ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang binuksan ko ang YouTube, mga minamahal, at ako'y nanood. Talagang, mga minamahal, hindi ko mapigilan ng aking luha, mga minamahal. Talagang ako'y napaiyak, mga minamahal,
simula nun, mga minamahal, talagang sabi ko sa aking sarili, hanapin ko muli ang banal na gawin na aking natagpuan dati, mga minamahal. Bagamat napakatagal na panahon na ako'y napaiwalay, mga minamahal, sa banal na gawain, at buwan lang din akong nakadalon, mga minamahal. Talagang mga minamahal, talagang yan ay hinanap ko muli, mga minamahal. Ngunit nung hinanap ko, mga minamahal, hindi ko na makita doon sa may dating sa may lukban, mga minamahal. Yung pala nandito na, mga minamahal. Talagang nung ako'y haleluya, nung nakita ko yung logo ng ating banal na gawain dyan sa may labas, mga minamahal, talagang ako'y tuwang-tuwa, mga minamahal. Talagang simula nun, mga minamahal, talagang sabi ko, ako'y manunumbalik muli sa aking nakilala na banal na gawain, mga minamahal. Kami dumalo, mga minamahal. Talagang bagamat nung time na yun, mga minamahal, sa aking pagdalo, dala ko ang pagbibisyo, pag-inom ng alak, pagda-drugs, mga minamahal. Talagang pagpasok ko pa lang dyan, mga minamahal, sa may gate, mga minamahal, talagang ramdam ko agad ang mahal na ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Ang ginawa ko na lang noon, mga minamahal, talagang dumalo, mga minamahal, 3 times a week, mga minamahal, hanggang sa hindi ko na namamalayan, mga minamahal. Talagang ang pag-inom ng alak, paggamit ng drugs, mga minamahal, talagang inalis na sa aking, mga minamahal. Yan ay binago na ako ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, narito sa inyong harapan. Talagang ako'y binago ng pinakamamahal na Panginoon, sapagkat saganang sa aking sarili, mga minamahal, ang pag-inom ng alak, pagdadrugs, mga minamahal, napakahirap na tanggalin yan, mga minamahal, sa akin, mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, haleluya. Gayon din aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa napakadaming pag-iingat niya sa akin, mga minamahal, nung time na ako'y napaiwalay, mga minamahal, sa banal na gawain. Talagang hindi ko mabilang disgrasya, mga minamahal, sa motor, mga minamahal. Ngunit nandyan pa rin ang kanyang pag-iingat, mga minamahal. Talagang haleluya, yun pala, mga minamahal, sa kanyang, bagamat nung time na yun ay kinalimutan ko siya, palagi niya akong iniingatan, mga minamahal. May purpose palang mahal na Panginoon, mga minamahal, na ako'y balik muli sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Ngayon din, mga minamahal, aking pasasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat nung time, anong November, mga minamahal, 2025, mga minamahal, ako po ay nadisgrasya muli, mga minamahal, sa aking motor na aking sinasakyan, mga minamahal. Yan ay sumalpok sa isang kotse, mga minamahal. Talagang yan ay nakapark, mga minamahal. Ngunit hindi ko akalain na yun pala biglang mag-U-turn, mga minamahal. Talagang yan sumalpok ang motor ko, mga minamahal, sa kotse na yun, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, gaano kabuti ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Alam kong may kabilisan ako, mga minamahal, kung hindi ko nagkakamali, 60, mga minamahal, takbo ko nung ako'y nagpreno po ng paunti-unti, nag-50 yung aking takbong gusto. Yun, mga minamahal, talagang kitang-kita ko na sasalpok na yung motor ko, mga minamahal, sa kotse na yun, mga minamahal. Ang tangi ko lang nagawa, mga minamahal, na dati, mga minamahal, naririnig ko lang na patutuo ng mga kapatiran, mga minamahal, na sila'y sumisigaw lang ng haleluya, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, talagang yun ay ginawa ko rin, mga minamahal. Talagang pagkasalpong ng aking motor, mga minamahal, ang tanging naisigaw ko lang haleluya, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Talagang pagkasalpok, mga minamahal, lakas ng nimpak, mga minamahal. Talagang rinig na rinig, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, pagkatumba ko, mga minamahal, talagang ako'y bumangon, mga minamahal. Pinakaramdaman ko aking sarili, mga minamahal, kung may tama ako. Ngunit ito'y gasgas lamang, mga minamahal, sa aking tuhod, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Totoo ating pinakamamahal na Panginoon, nag-iingat sa atin, mga minamahal. Gano'ng katotoo, mga minamahal, ang turo ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal. Sa kapahamakan, mga minamahal, isigaw lang natin ng haleluya, mga minamahal. Tayo ililigtas ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, haleluya. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga haleluya. Amen. God bless po sa ating beloved brother Sanders de los Santos, mga minamahal. At tayo po'y umawit, mga minamahal, habang naghahatid pong beloved mga awit. Praise the Lord, amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko?
O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka nang magkikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Praise the Lord! Amen. Manatili tayong nakatayo mga minamahal, ating sama-sama po ng awiti, ialay ng kumpunang choir para lamang sa ating pinakamamahalang Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Children's Choir. Amen.
happy to be in the truth. And I will daily lift my hands, for I will always sing when you're down.
ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po. Beloved choir, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Na tayo po ay laging sinasamahan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hindi po tayo pinababayaan ng ating dakilang Diyos. Sa kabila po ng ating pong mga pagkukulang, nariyan lagi ang mahal na Panginoon. Patuloy tayong sinasamahan. Amen? Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord po rin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po yung magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Jennifer Ferrer. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal at pagdadakila ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. I also give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, and we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati rin po ako ng isang magandang umaga po sa lahat po ng kanila po mga minamahal na mga anak. Ganon din po sa lahat po ng ating po mga minamahal na mga manggagawa. Sa dakong ito po ng San Carlos, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ganon din po sa kanila po minamahal na anak. Sa ating po mga minamahal po ng mga elders, sa lahat po ng mga awit, sa inyo pong lahat mga minamahal, ganon din po sa atin pong mga webcast viewers po mga minamahal. Bumabati po ako ng isa pong magandang madaling araw na po sa atin pong lahat. Purihin ang ating pong mahal na Panginoon. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagkakataong ito po na mapasalamatan ko po siya dahil nga po mga minamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Talaga pong napakabuti po ng Diyos. Mga minamahal, ako nga po ay nag-celebrate ng aking pong kaarawan sa laman mga minamahal kahapon, Thursday. Amen. Po na Praise talagang taglay-taglay po ang kalakasan po na nanggagaling sa ating mahal na Panginoon at higit sa lahat po na pinagpapasalamat ko dahil nga po mga minamahal, magpahanggang sa ngayon, ako po kasama po aking pong buong sambahayan ay patuloy pong ginagamit ng mahal na Panginoon sa kanya pong banal na ubasan. Alam niyo po mga minamahal, mai-share ko rin po aking po mga pasasalamat mga minamahal. Kapag ganito po kasi overnight, medyo mahaba-haba po ang atin pong oras po upang makapagpasalamat sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, katulad niyo rin po ako mga minamahal dati-rati nung hindi pa po ako nakakilala sa mahal na Panginoon. Puno po ako ng kalayawan sa laman po mga minamahal. Gusto ko po yung mga bagay na mga makasanlibutan dati. Alam niyo po, yung mag-party, yung mga pumunta kung saan-saan po mga minamahal. Gusto ko po yung mga ganun. Subalit mga minamahal, talagang napakabuti ng Diyos na ang dami pong inalis ng mahal na Panginoon sa buhay ko na hindi po kaaya-aya sa kanya pong banal na harapan. Alam niyo po mga minamahal, meron din po akong karamdaman na sa akin pong kidney po mga minamahal. Grade 6 pa lamang po ako ay na-diagnose po ako na may kidney trouble po ako. Alam niyo po mga minamahal, yung aking pong mga magulang, kung saan-saan din po nila ako dinala, mga minamahal, hanggang sa umabot po sila na sa albularyo, sa mga doktor po mga minamahal. Subalit, parang nandiyan lang naman po yung karamdaman ko. Subalit mga minamahal nyo, ako po ay magpabautismo sa pangalan po ng ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gawaing ito po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talaga pong unti-unti, gradual po akong pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa napakarami po pagpapalang pinagkakaloob po niya. Yung mga lang po mga minamahal, ang ako po ay nagdadrive po kasi ako mga minamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Nagdadrive po ako ng kotse sa pagpasok po at saka kung saan man po ako pumunta. Mga minamahal, talaga napakabuti ng Diyos. Minsan mga minamahal, nagtataka po talaga tayo na kapag minsan akala natin minsan malapit-lapit na po talaga tayo sa disgrasya po mga minamahal. Subalit talagang iniiwas tayo ng mahal na Panginoon. Hindi mga minamahal dahil sobra-sobra yung panalangin natin mga minamahal. Hindi po yun. Kung hindi po mga minamahal, maliban sa tayo po ay nananalangin nga rin po, mayroon po talagang pong mga tuhod na nakaluhod ang ating po mga minamahal na mga pastoral workers.
mga minamahal sa pangunguna nga po ng ating pong minamahal na pastor, mga minamahal na sila po ay madaling araw pa lamang po mga minamahal ay nagpupuri na po para po pangalagaan po ang bawat isa sa atin. Kaya po mga minamahal talaga iniiwas po tayo sa mga disgrasya. Nandiyan din po mga minamahal na aking pong beloved sweetheart na siya rin po ay nagtatravel po sila mula rito hanggang Batangas. Napakalayo po mga minamahal. Subalit napakabuti ng Diyos na kami po iniingatan sa araw-araw. Ang aking pong mga minamahal na mga anak, nagdadrive din po sila mga minamahal. Subalit talagang mga minamahal, minsan naiisip na lang po namin na kung paano tayo pinagpapala ng mahal na Panginoon, bagamat tayo po ay nagkakasala po mga minamahal, nagkukulang po talaga. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo rin po mga minamahal, ipagpasalamat ko rin po ang akin pong trabaho po mga minamahal na talagang pinagpala po ako ng ating pong mahal na Panginoon. Ipagpatutuo ko lamang po para po sa ating pong mga minamahal na mga kabataan na nag-aaral po sa mga panahong ito na hindi po minsan talagang hindi po dapat natin ipagpapalit ang ating pong pagiging choir, ang ating pong paglilingkod sa pag-aaral po mga minamahal. Dahil ako po, isa po akong living testimony po mga minamahal na talagang dinanas ko rin po yung mga bagay na yan. Ako po mga minamahal ay nung pinagpatuloy ko po yung aking pag-aaral ay may asawa na po ako noon mga minamahal at yung akin nga po ay may anak na po ako mga minamahal. Subalit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, talagang napagtapos po niya ako at nung ako po mga minamahal ay magtitake ng board exam po noon para po sa yung LET po, yung para nga po sa mga guro, yung licensure examination for teachers po mga minamahal. Talagang pinagpala ako ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, hindi po ako nag-review sa review center po noon mga minamahal. Dahil nga po kapapanganak ko lang po noon sa aking pong pangalawang anak. Hindi po ako nag-review sa review center. Nag-self-review naman po ako sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Subalit mga minamahal, yung araw ng exam noon ay Saturday po na kung saan tayo pa ay umaattend ng ganitong mga panahon na Biyernes po mga minamahal. Sabi po ng nangunguna po dito sa atin nung nagpa-counsel po ako, sabi po nila sa akin, basta mag-overnight ka bago ka pumunta doon sa iyong pag-e-examan. Alam niyo po mga minamahal, para po sa mga nag-aaral, minsan nga lang po yung exam nga lang po na regular sa school, minsan hindi po natin pinagpapaliban po natin yung pagdalo. Yun po mga minamahal ay board exam po mga minamahal, Sabado po. At alam niyo po kung saan pa po ako mag-e-exam? Sa Baguio pa po noon mga minamahal, sa Mabini Elementary School. Ako po mga minamahal ay napakamahihiluhin po talaga. Iniisip ko pa lamang po, sabi ko nga po kung wala ang mahal na Panginoon, iniisip ko lamang po na aakyat ako ng Baguio, talagang nasusuka na po ako mga minamahal. Subalit ang ipinagtataka ko nung mga oras na yon, isipin niyo po mga minamahal, wala po akong tulog. Umalis po kami dito mga minamahal 5 o'clock in the morning kasi pinatapos pa po namin yung preaching. Umakyat po kami nung wala pa akong tulog. Kung talagang wala pa, hindi po talaga totoo ang mahal na Panginoon. Doon pa lamang po ay nahilo-hilo na po ako. Pero pinakikiramdaman ko po ang aking pong sarili. Talaga pong wala pong ganun mga minamahal. Kaya sabi ko, talagang ipagkakaloob ng Diyos ang pagpapalang ito sa akin. Alam niyo po mga minamahal, pagdating doon, hindi ba ako nakaramdam ng kung ano, basta po nag-exam po ako, nanalangin po ako sa mahal na Panginoon, talagang ipinagkaloob ng mahal na Panginoon ang desire ng aking puso nung time na yon. Mga minamahal, ipinasa po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At hindi lang po mga minamahal pasang awa, hindi po ganun. Subalit talaga napakabuti ng Diyos. Mataas po ang marka na ipinagkaloob sa akin ng ating mahal na Panginoon. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Hanggang nga po mga minamahal, sa ako po ay nagturo na. Nagturo po ako mga minamahal sa private school po muna. Ilang private schools po ang pinagturuan ko bago po ako napunta sa public school. Alam niyo po talagang, lagi ko nga po sinasabi minsan tayo mga minamahal sa buhay natin, minsan di po ba marami po tayo nagagawang hindi po kaaya-aya sa mahal na Panginoon. Pero pag pinagbubulay-bulay po natin, mas higit po ang pagmamahal ng mahal na Panginoon sa atin. Kasi yung mga bagay na yun, minsan ako nga po mga minamahal, naiisip ko kung bakit ako sobrang pinagpala ng mahal na Panginoon. Bagamat marami nga po ako nagagawa rin po na hindi po kaaya-aya sa Kanya. Subalit mga minamahal, meron po tayo mga minamahal na mga mangangaral na talagang tinuturuan po tayo, ang ating pong mahal na pastor. Bunga po ang bawat isa sa atin sa pananalangin
dalangin po nila, mga minamahal, kung bakit hanggang ngayon nakatayo pa rin po tayo at pinagpapala pa rin po tayo ng mahal na Panginoon. Nung nakapasok nga po ako sa public school, mga minamahal, hindi na po ako ganun kabata kasi nga po may anak na nga po ako, nakapag-asawa na po ako. Subalit napakabuti ng Diyos na napakabilis po, mga minamahal, ng promotion ko from teacher 1, teacher 2, teacher 3 hanggang sa naging master teacher po ako, mga minamahal, hanggang sa naging master teacher 2 po ako. Alam niyo po, mga minamahal, sa amin pong mga nasa DepEd, sa inyo po, mga minamahal, pag naririnig niyo po ang patutuo ko, baka isipin lang po natin, mga minamahal, ay okay lang yan, parang ang dali lang naman palang ma-promote. Hindi po, mga minamahal, ganun. Marami pong dapat gawin, marami pong dapat seminars na atendihan, marami pong dapat innovations na gagawin, marami pong dapat contests na dapat ay ipanalo po, mga minamahal, at higit sa lahat, nakikiranking po talaga, mga minamahal, bago po makapunta sa susunod po na ladder po, yung promotion nga po. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na ipinagkaloob niya sa akin ang mga bagay na yon sa maiksing panahon lamang po. Purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nung naging master teacher na nga po ako, mga minamahal, kasi sa isang school, usually, isa lang po ang master teacher. Nung master teacher po ako dun sa school po namin, sasabi ko sa sarili ko, okay na po ako dito kasi gusto ko po magturo talaga. Subalit, mga minamahal, ang kagustuhan po na ang plano natin sa sarili natin ay iba po sa plano ng ating pinakamamahal na Panginoon. Basta lagi lamang po natin ipagdadasal na yung trabahong kukunin natin, kung mapupromote mo tayo or mapupunta tayo sa ibang lugar, ay ipanalangin po talaga natin na hindi natin ikawawala yon sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kasi nga po, isa rin po yun sa panalangin ko na kapag ako ay naging school principal, baka, mga minamahal, ay ikawala ko po yun sa pagiging choir o kaya ay marami pa ako mga bagay-bagay na hindi po masusunod na. Subalit, mga minamahal, kung talagang para sa iyo, ipagkakaloob talaga ng mahal na Panginoon ang desire ng puso po natin kung handa na po tayo na tumanggap sa pagpapala na yon. Kasi, mga minamahal, minsan, di nga po masabi nga po sa pulpito, 3 po ang kasagutan ng mahal na Panginoon. Minsan, tinatanong po natin ng mahal na Panginoon, bakit di po pinagkaloob sa atin yung promotion? Bakit hindi po tayo pinagkalooban ng ganong klaseng trabaho na samantalang lagi po natin minsan pinapromise natin sa mahal na Panginoon na magbibigay tayo, na diretso tayong dadalo. Minsan, mga minamahal, nakikita po ng mahal na Panginoon ang ating pong puso na minsan, hindi pa pala tayo ready na tumanggap ng pagpapala na yon. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako po ay nag-take ng exam para po sa principal, ako po ay nagpa-counsel sa ating beloved Ate Les. Sabi niya, sige, basta kung ano, o mag-exam ka lang, o mag-ayuno ka, ganun po ang sinasabi po sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, hindi po ito sa pagtataas ng aking sarili, kundi lagi ko pong sinasabi kung gaano kabuti ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, sa 76 na mga examinees sa buong San Carlos po, mga minamahal, talagang mag-isa ko lamang po na ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang Diyos. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yon, dati-dati po, mga minamahal, kapag mag-a-apply para maging punong guro, maging isang principal, ang hirap po, mga minamahal, kasi parang minsan ang dami po ng nag-a-apply. Ang bakante minsan, 2 lang, 3 lang, tapos sila, mga minamahal, sobrang dami. Subalit nung ako po, mga minamahal, dahil mag-isa ko lamang po na nakapasa po, mga minamahal, talagang napakaraming bakante na school po, hindi po ako nahirapan talaga, inilagay lang po talaga ako ng mahal na Panginoon doon, mga minamahal, kaya napakabuti po talaga ng mahal na Panginoon. Alam nyo rin po, kakaiba po ang maging isang, yung pamumuno po sa school kaysa sa nagtuturo po, mga minamahal. Iba po yun. Kasi po, pag ikaw ay isang guro, ang hawak po, mga minamahal ninyo, ay mga bata. Pero pagka-principal po, mga minamahal, ang hawak po ay teachers po na nandoon sa loob ng school. Ang buong eskwelahan po, ang lahat, pati yung mga parents, pati mga stakeholders, lahat po ng mga, pati yung physical aspect ng school, ang principal po talaga ang nagde-decide sa mga bagay-bagay. Kaya lagi lang po ako nananalangin sa mahal na Panginoon, lalo kapag linggo po, mga minamahal, sasabak na naman akong muli sa bagong linggo. Ang tanging panalangin ko lagi sa mahal na Panginoon, nawa, gabayan po niya ako sa mga desisyon na gagawin ko po sa buong linggo na naman po, mga minamahal, para po maging maayos po ang lahat. Talagang napakabuti po ng mahal na Panginoon na talagang
sa kanya pong kahabagan ay nagagampanan naman po ang mga bagay-bagay sa paaralan po namin. Kaya purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, ang mga pagpapalang yan ay hindi po natigil sa ganon. Ako po mga minamahal ay after 2 years, na-promote po ako nag-Principal 2. After a year, nag-Principal 3 po ako. At ngayon, after another year, mga minamahal ay naging Principal 4 po ako. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Na talaga napakabuti ng Diyos. Alam niyo rin po mga minamahal, ang akin din pong beloved sweetheart, pinagpala rin po siya sa kanya pong trabaho, mga minamahal. Bagamat malayo nga lang po siya dito, mga minamahal. Kasi mga minamahal, siya po ay hindi po talaga siya sanay na malayo po ng matagal po sa amin. Subalit nung na-promote nga po siya, mga minamahal, ay kinailangan niyang pumunta doon. May mga times, mga minamahal, na ako, nanghihina po ako, ang aking spiritual po, ang aking pong mga anak, ang aking pong minamahal na, ang aking pong beloved sweetheart. Subalit, mga minamahal, ang kaigihan po, na ang buong pamilya po, ang buong sambahayan po ay naglilingkod sa mahal na Panginoon, ay meron pong nagpapaalalahanan po sa bawat isa. Kung may times po, mga minamahal, na pagod po yung aking pong beloved sweetheart, minsan hindi po siya, sinasabi niya, hindi siya makakauwi kasi yung reason lang, okay lang po kapag reason, mga minamahal, let's say meron po talaga mahalagang seminar po siya, pero pagka ang sinasabi niya sa akin ay pagod siya, puyat siya, hindi siya makakauwi, lagi ko pong nire-remind sa kanya, mga minamahal, na bakit ka napuyat, bakit ka napagod, dahil pinagkalooban ka ng mahal na Panginoon ng ganyang klase ng trabaho, ng ganyang napakagandang trabaho. Ano ang dapat natin gawin? Ibalik lang natin sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng pagdalo. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po perfect. Wala naman po talagang perfecto po na Kristiyano. Marami po tayong nagagawang hindi kaaya-aya sa mahal na Panginoon. Subalit ang maganda po, mga minamahal, pagdating po natin sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, ay talagang may pagkakataon po tayo, mga minamahal, na makahingi po ng kapatawaran sa lahat-lahat po ng mga nagagawa natin na hindi kaaya-aya sa Kanya. Nandiyan po ang panalangin po ng mga inatasan ng mahal na Panginoon, ng ating pong mahal na pastor, mga minamahal, na kung bakit magpahanggang sa ngayon ay nananatili po tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa mga pagpapala po. Dumating nga po kami, mga minamahal, halos kararating lang po namin. Kasi nga po, mga minamahal, nabigyan din po ako ng pagkakataon na makapag-leave po, mga minamahal. Mai-celebrate ko po yung aking pong birthday kasama pong aking pong mga minamahal sa buhay. Mga minamahal sa buhay doon nga po sa Batangas. So, ngayon ko po, mga minamahal, nakita kung gaano ang sakripisyo ng aking pong beloved sweetheart sa pagpunta rito at sa pag-uwi. Kasi kung gaano po kalayo ako. Kanina po, mga minamahal, nagko-complain sa sasakyan. Ganito pa kalayo, pala kalayo, ang layo naman, lagi ko po sinasabi, samantalang siya po, every kahabagan lang talaga ng mahal na Panginoon, every Friday nandito po siya, tapos Sunday po, mga minamahal, pagkatapos ng gawain, kakain lamang po kaming buong pamilya, tapos babalik na naman po siya. Purihin po ang mahal na Panginoon. Minsan, napakaraming bagay na dapat sana natin ika-complain, subalit, mga minamahal, lagi po nating titignan ang mga provisions ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kulang pa po itong mga ginagawa po natin sa ibinabalik po sa atin po ng ating pong mahal na Panginoon. Kaya, mga minamahal, kapag kami nagtatanong, akin po mga minamahal po namin sa buhay, na bakit doon po sa Pangpang, lagi po minsan may nagtatanong sa amin, bakit nandirito raw po kami parati, nandirito, dalo na po daw po kami ng dalo, may mga times na may events po kami sa pamilya po, hindi po kami nakasasama, mga minamahal, dahil nga po, attend nga po kami, mga minamahal. Ito na po ang dahilan kung bakit po tayo bumabalik dito po sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, yung mga pagpapala po niya, mga minamahal, na ang daming taong hindi makatulog sa gabi sa dami ng problema. Subalit tayo po, mga minamahal, talagang ibigay lang po natin sa mahal na Panginoon. Manalangin lang po tayo, talagang makatutulog na po tayo ng mahimbing po. Purihin po ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, yung peace of mind and peace of heart, hindi po nabibili yan, mga minamahal, kahit gaano karaming pera. Subalit tayo, simpleng tao po tayo, mga minamahal. Subalit meron po tayo niyan dahil
pinagkalooban po tayo ng ating pong mahal na Panginoon. At higit sa lahat po mga minamahal ay ang buhay na walang hanggan na naghihintay po sa bawat isa sa atin kung tayo po ay patuloy na maglilingkod sa mahal na Panginoon hanggang sa kanyang pagbabalik. Kaya mga minamahal, magpanalanginan po ang bawat isa sa atin, mga minamahal, na maging okay po ang lahat, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, magkasama-sama po tayo, purihin po ang mahal na Panginoon. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapulit po sa salamat ay sa mahal na Panginoong Jesus po lamang. Subalit kami po ay mag-aalay ng mga makalangit na awitin para po sa Kanya. Praise the Lord. Palakpakan po natin mga minamahal, di pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sa kanya mo lang puso nagdarangdam. Kahit gaano ang bigat, kaya niyang lunasan. Sa kanya mo lang ito matatagpuan. Dahil kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Dahil kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Dahil kay Jesus lang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa kanya mo lang ilagay ang iyong kabiguan. Sa kanya mo lang ilagay ang puso nagdarangdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa kanya mo lang ito matatagpuan. Sa kanya mo lang ito matatagpuan. Sa kanya mo Praise the Lord. Ang lahat po ng kapunan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal na talagang napakabuti ng Diyos. Amen. At yan po mga minamahal. Sabi nga mga minamahal, kapag tayo po ay talaga more praising, more blessing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang Diyos ay napakabuti sa bawat kanyang mga anak at wala tayong masasabing may pagmalaki sa ating Diyos. Amen. Ang tanging natin gawin mga minamahal ay from time to time ating alalahanin ang kanyang kabutihan at magpasalamat sa bawat ginagawa ng ating Diyos sa ating pong mga buhay. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay ang pong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Nelly Ann Bautista sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at siya po'y sundan ng ating beloved Nanay Tess Maligdem. Amen. Praise the Lord. At pinaganda po mga sumusunod, ating beloved brother Mark Roland Dumalanta, beloved Sister Irene Servan, beloved brother Haji Rosario, ating beloved Sister Heidi Aquino, and ganoon po sa ating pong beloved Sister May Ann Bakuyag. Praise the Lord. Dato na po, ating mga kapatid, beloved Sister Nelly Ann Bautista. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus the Lord. po lamang. Ating po inaalala ang bawat turo at aral na ating ginagalang na Pastor Will D. E. Almeda. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. And to their beloved children, sa atin din po mga minamahal na manggagawa na pinangasiwaan po ng ating beloved Kuya Buboy Nair sa kanila pong mahal na anak. Sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, binabati ko po kayo mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupuri na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa muling pagkakataon na mapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa lahat po ng kabutihan niya sa aking buhay. Nariyan po mga minamahal na bata pa lamang po ako talagang sa dakilang kahabagan ng mahal na Panginoon at sa unat dalangin na ating beloved pastor, mga minamahal, ay nakakilala na po ako sa banal na gawain. Nariyan po mga minamahal na simula bata po hanggang sa paglaki ko po mga minamahal, nariyan po yung takot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at natutunan ko din po mga minamahal kung paano po magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan din po mga minamahal na kung maalala ko lamang po talagang nagkaroon po ako ng
akala ko po mga minamahal ay simpleng pananakit lamang ng aking lalamunan mga minamahal. Ngunit pagdaan ng ilang araw po talagang nariyan po mga minamahal, talagang sobrang sakit. Every time po na lumulunok po ko mga minamahal at umabot po sa time mga minamahal na nagkaroon na po pala yung lalamunan ko mga minamahal na andyan po mga minamahal na sa kadahilanan po nun mga minamahal talagang ni tubig po, hindi ko po yan mainom mga minamahal dahil sa sobrang sakit. Alam niyo po mga minamahal, talagang that time nung nakita ko po may mga nanaw na po mga minamahal, lumuhod po ako sa mahal na Panginoon. Talagang humingi po ako ng kapatawaran sa mahal na Panginoon sa lahat po ng aking pagkukulang at pagkakasala sa Kanya. Andyan po mga minamahal na kapag nakita ng mahal na Panginoon yung puso mo na talagang totoong nananalangin sa Kanya mga minamahal, talagang ipagkakaloob ng mahal na Panginoon yung panalangin mo. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yon after ko po manalangin mga minamahal, talagang pinatulog po ko ng mahal na Panginoon, and paggising ko po mga minamahal, yung sakit at bigat na pakiramdam mga minamahal, talagang instant na inalis po yan ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Amen. Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan din po mga minamahal, maalala ko lamang po last year na mag-take din po ako ng aking licensure examination for professional teacher po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na hindi po naging madali po yung journey na yan mga minamahal. Andyan po yung pressure and doubt po mga minamahal. Ngunit kapag alam mo ang mahal na Panginoon, hindi Kanya pababayaan mga That's minamahal. right, amen. Alam niyo po talagang ang ginawa ko po noon dahil pumasok po ako sa isang review center mga minamahal. Dumadating po sa punto mga minamahal na yung mga review ko po mga minamahal ay sumasakto po sa banal na gawain every Wednesday and especially po Sunday po mga minamahal. Ngunit hindi ko po yan ina-attendan mga minamahal hanggang sa may mga final coaching na din po akong hindi na-attendan. Alam niyo po mga minamahal, talagang sabi ko mahal na Panginoon, saganan sa akin, kulang na kulang po. Ngunit sa iyo ako magtitiwala mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, paglabas po ng result ng aking board exam, talagang isa po ako sa ipinasa ng ating Praise the Lord, pinakamamahal amen. na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At kung maalala ko lamang po mga minamahal, month of April po, andyan po mga minamahal na nung buwan na yun, dapat luluwas na po akong Manila mga minamahal dahil nakapag-apply nga po ako ng work dyan. Ngunit hindi po ako natuloy mga minamahal dahil andyan po na nagkaroon po ako ng sakit sa buong month ng April po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kung matatandaan ko po mga minamahal, first day po ng menstruation ko that time, talagang grabe pong ginawa po yung naramdaman ko po mga minamahal. Andyan din po na sobrang sumama po yung pakiramdam ko hanggang sa susunod na araw mga minamahal. Andyan po na talagang grabe po, nagpapalpitate po ako. Sobrang bilis po ng tibok ng puso ko po mga minamahal. Naging dahilan po yan mga minamahal na hindi po ako nakakatulog. Andyan po mga minamahal, akala ko po simpleng ganun lamang po yun mga minamahal. Hindi ko po inakala mga minamahal na inabot po yan ng isang buwan po. At sa loob ng isang buwan na yan mga minamahal, talagang dumadating na po ako sa punto na talagang mapapasabi na lang po ako na napapagod na ako. Alam niyo po mga minamahal, dahil every paggising ko po sa umaga, paulit-ulit po yung nararamdaman ko po mga minamahal na hirap po ako sa paghinga. Dito po sa left arm ko po mga minamahal, nakakaramdam po ako ng grabing pangangalay. Talagang sobrang sakit niyan mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na talagang sa araw-araw na nangyayari yan mga minamahal. Grabe pong panghihina ng aking buong katawan. Ngunit
Sabi po ng aking beloved mama na magpa-check up na po ako, ngunit dyan po mga minamahal na tinuruan po tayo ng ating parents in the Lord kung paano manampalataya ng 100% sa mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal ng mga panahon na yon, ang sabi ko, mahal na Panginoon, dahil ako lamang po yung dumadalo sa pamilya po namin. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ipakita mo sa mama ko, sa papa ko, sa mga kapatid ko, mahal na Panginoon, kung paano ka kumilos sa buhay ko para yung araw-araw na panalangin ko sa iyo, mahal na Panginoon, na sama-sama kami maglingkod sa iyo, ay matupad. Alam niyo po mga minamahal, talagang ayaw ko po talaga magpa-check up. Alam niyo po mga minamahal, dumating po sa punto na grabe na po yung pagkapayat ko po mga minamahal, grabe po yung pagbagsak ng katawan ko. Andyan din po mga minamahal na nung time na talagang parang mahihimatay po ako mga minamahal. Talagang parang walang sabihin yung aking beloved parents at malaman ko din po mga minamahal kung ano nga po yung nararamdaman ko. Talagang nagpa-check up po ako mga minamahal. Yun po pala mga minamahal ay nagsuffer po ako sa acid reflux po mga minamahal. Kaya po pala mga minamahal, hirap po akong huminga dahil kapag yung acid tumataas mga minamahal, talagang nagkakaroon po ako ng heartburn. That time mga minamahal, ang daming sinabi ng doktor sa akin, bawal na mga pagkain mga minamahal. Andyan din po mga minamahal, ang sabi po ng doktor, bawal kang mabusog, bawal ka ding magpuyat. At that time mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, kahit ano man sabihin ng doktor na bawal ako magpuyat, attend ako sa Friday overnight. Alam niyo po mga minamahal, na kahit sobrang sama po ng pakiramdam ko, 3 times a week dumadalo po ako sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Andyan din po mga minamahal na yung 7 days na nareseta ng doktor na gamot sa akin, hindi ko po yan ininom mga minamahal dahil yung check-up, para alam ko lamang po yung ipag-pray ko sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, dumating po sa time na ang sabi po ng doktor sa akin, kapag hindi pa gumagaling yung acid reflux mo o yung pag-akyat ng acid sa paitaas mga minamahal, ang sabi niya sa akin, magkakaroon ka ng baka magkaroon ka ng anxiety. Alam niyo po mga minamahal, noong time na yun, hindi po ako natatago dahil alam ko ang mahal na Panginoon, hindi niya ako pababayaan mga minamahal. Bagamat naroon mga minamahal, dahil tao lamang po tayo, nakaranas po ako ng grabing panghihina ng aking katawan. Nahihirapan po akong huminga mga minamahal. At sa bawat gabi na hindi po ako makatulog, talaga ang ginagawa ko po mga minamahal, nababasa po ako ng Bible. Andyan po mga minamahal na lalong lumalakas yung pananampalataya ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din po mga minamahal na umabot po sa time na kung iisipin ko po mga minamahal, yung words na anxiety, pag naririnig po natin mga minamahal, akala po natin yung simpleng stress lamang po yung isang tao. Ngunit nung ako na po yung nakaranas mga minamahal, sobrang hirap po pala mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, may mga gabi po na talagang nilalabanan mo yung sarili mong utak dahil talagang kung ano yung naiisip mo mga minamahal, nagre-reflect po yan sa buong katawan mo. Darating po sa time na talagang grabe pong panginginig na aking buong katawan mga minamahal. At sa bawat gabing nararamdaman ko yan, wala po akong ibang tinatakbuhan kundi ang pagpapray sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, yung anxiety na nararamdaman ko, bawat gawain talagang kinakas out ko yan mga minamahal. Yung acid reflux mga minamahal na nararanasan ko, yung hirap sa paghinga, unti-unti pong inalis at pinagaling ng mahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Andyan din po mga minamahal na pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil
last June 3 po mga minamahal, talagang dati nakakabasa po ako sa social media about people being scam po mga minamahal. Hindi ko po in-expect mga minamahal na mararanasan ko po yun dahil 1 year ago po mga minamahal, talagang pinag-open nga po ako ng aking beloved father ng aking savings account mga minamahal, at talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoon na nahuhulugan din po nila yon mga minamahal, hanggang umabot po yun sa nasa 6 digits na po siya mga minamahal. And one time po mga minamahal, talagang grabe pong gawa ng kaaway. Hindi ko po ina-expect mga minamahal na kung isipin po natin sa panahon ngayon, sobrang gagaling ng mga scammers. Ngunit sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw po magbibigay ng protection po doon sa account na yun, mahal na Panginoon, dahil andyan po na yung bank na bank account ko po mga minamahal. Talagang nag-message po yung bank sa akin and nag-Gmail po sila sa akin mga minamahal na nag-create daw po ako ng online banking mga minamahal. Ngunit any online banking po hindi po ako nagka-create dahil pang savings lamang po yun mga minamahal. Andyan po yung scammer po nakapag-create na po ng online banking nung time mga minamahal na i-transfer na po niya yung laman ng savings account ko po mga minamahal. Talaga nag-send na po ng OTP sa akin yung bank mga minamahal. That time, sabi ng bank, kung hindi ikaw yan, magpunta ka sa pinakamalapit na bangko para mag-change ng password or i-report po yung ganong pangyayari po mga minamahal. That time, grabe pong panginginig ng kamay ko habang paharap sa bank na yun dito sa San Carlos mga minamahal. Wala po akong ibang sampit kundi in Jesus name, mahal na Panginoon, huwag mong papahintulutan yung gawa ng kaaway. Alam ko, mahal na Panginoon, ikaw po magpaprotection sa savings account na yan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagdating ko po doon sa bangko na yun mga minamahal, talagang na-report ko po yan sa kahabagan ng mahal na Panginoon ni piso. Wala pong nabawas doon. Kaya Praise the Lord, amen. Pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kalakasan na pag-iingat na pinagkakaloob niya po sa akin at sa aking buong pamilya. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan niya na tunay nga po mga napakabuti ng Diyos. Amen. Ang kanya pong pag-iingat at even pag-supply ng ating pong mga karunungan ay lahat po yan nagagaling sa ating mahal na Panginoon. At sabi nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay may pangungusap ang Diyos, ay ating tayo makinig at intindihin ang kalooban ng mahal na Panginoon. At nakita niyo mga minamahal sa kanila pong buhay, kung paano siya ipinasa. Professional teacher po mga minamahal, ang ating pong mga kapatid. At sabi niya sa kanya pong pag-review, nandun na talaga nandun ang kanilang struggle kung paano niya ito mapagtagumpayan. Ngunit hindi ito naging hadlang upang kanya pong tigilan ang kanyang pagdalo sa banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Napakahalaga po nun mga minamahal. Kaya sinasabi natin parati, kung tayo po hindi kailanman nakikikompete ang Diyos sa lahat ng anumang ating pong nais gawin sa ating pong buhay. Sapagkat napakataas ng Diyos kumpara sa mga kung ano yung mga pinapangarap natin mga minamahal. Amen. Ang kailangan lang na dapat natin gawin mga minamahal sa bawat yugto ng ating pong mga pangarap na yan, dapat kasama parati natin ang ating Diyos. Amen? Kung tayo gusto natin magtrabaho, sige, magtrabaho ka. Pero huwag kang tumigil sa paglilingkod. Pagdating ng Biyernes, Linggo, amen? Yung ating pong Miyerkules, dumalo ka talaga. Sabi, hindi naman kailangan na morning nandito ka na. Kung kinakailangan ay humabol ka. Kung ikaw ay mga awit, mga minamahal. Amen, lalo na. Amen? Sapagkat napakahalaga na hindi natin dapat bawasan ang ating pong ginagawang paglilingkod dahil lamang sa mga pagpapalang siya rin mismo ang nagbigay sa atin at ito'y ating hiningi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pagkatandaan po natin yan mga minamahal. Kapag tayo naghingi ng pagpapala, siguraduhin natin mga minamahal, kapag ibinigay ito, hindi tayo magrereklamo sa dulo.
Hindi na ako makapagdalo, mahal na Panginoon, dahil busy na ako eh. Hiningi mo yan eh. Amen? Dahil kapag gano'n ang ginawa natin mga minahal, tatanggalin niya. Tanggalin natin pag kung saan ka nagbibisi. Amen? Sabi ng mga pastor sa ating mga kapatid na pinapatutunan ng mga minamahal mga ngaral, ay hindi ako na makakadalo, mga pastor, dahil yung baka ko walang nag-aasikaso. O sabi ng mga pastor, sige, manalangin tayo, mamatay yung baka mo para makadalo ka na. See? Anong mahalaga? Hindi yung baka. Ang mahalaga yung kaluluwa ng Kristiyano na patuloy na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved na Tess Maligdem sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Salud po. Unang pagbati at pagdadakila sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord, amen. At ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na ginagalang na mga pastor. Hallelujah. At ating inaalala ang mga tulot aral ng ating ginagalang na mga pastora. At ako rin po'y bumabati sa ating minamahal na kanilang mga anak, Almeida family. At ako rin po'y bumabati sa ating minamahal na manggagawa sa dakong ito ng San Carlos. Sa pangangasiwa ni Preacher Brother Wuboy Nier at sa kanilang mga anak, si Sir Divine, at sa inyo pong lahat mga minamahal kong mga kapatid. Na po, ako po'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon dahil po nung pong nakaraan Martes po, nung yung kung po, hindi po ako nakasama sa Bible study po kasi po, inuno ko po yung trabaho ko na inaano ko, yung ginagawa ko po na tinapos ko po yun nung hating gabi na po, alas 12 ng hating gabi, sinumpo ako ng yung mataas na high blood ko po. Sabay po yan na, pasensya na po kayo sa mga nagsuka po ako at saka sabay po sa yung nung nasa CR po ako, talagang nagsisi po ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y patawarin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa pakukulang ko sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, inuuna ko po yung trabaho ko kaysa yung pagsama ko po sa Bible study. Yun po ang nangyari sa akin. Tapos ako lang po mag-isa sa aming bahay, wala pong kasama. Talagang sising-sisi po ako sa pinakamamahal na Jesus, wala po akong matawagan. Ang tangi kong pinatawagan ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At nung alas 2 po ng madaling araw, tumigil na po ito. At ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, amen. Hanggang alas 2, hanggang sa na po yun, umaga. Tunay na ito po'y pinagaling ng pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord, amen. Hallelujah. Hallelujah. Maalala ko rin po nung ako po'y baguhan sa pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Na ito po rin karamdaman kong ito dahil po sa sobra kong trabaho, dahil gusto ko pong makatulong sa aking asawa noon, talagang ginagawa ko po, madaling araw na po akong natutulog. Hallelujah. Ang nangyari po sa akin, yung nahihilo po ako pagka nahiga po ako, nahihilo. Pagbangon ko po, nahihilo pa rin. Nung dumating po yung aking asawa, sabi sa akin, ipapacheck up kita, sabi sa akin. Pero hindi, sabi ko, talagang nanampalataya po ako sa pinakamamahal na Jesus na ako'y pagagalingin ng pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nung pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Jesus na yung Biblia po na pinabili ko sa aking kapatid, yun po pinaisip sa aking pinakamamahal na Jesus na buklatin ko po yun, tapos ilagay ko sa ulunan ko. Nung pakagising ko po sa umaga,
Parang ayaw ko pong bumangon, baka mahilo pa rin pa ako. Pero sa bunga ng panalangin natin minamahal at ginagalang na Pastor, at sa lahat ng manggagawa, tunay po na pagkagising ko po, tunay na pinagaling na po ako ng pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At ako rin nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po, isa po ako sa nakakasama sa Bible study sa, sa Kalumbuyan, sa Amen. That's right. Tubag. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa pinakamamahal na Jesus po lamang. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mananay sa pinagpalang patunayan. At katulad nga ng sinabi ko kanina, totoo po yun. Amen. Kapag tayo na po ay humingi ng pagpapala at kapag ibinigay, nawawala yung nababawasan yung ating ginagawang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Dapat hindi. Amen. Magsikap ang bawat isa, manalangin para sa ganun mga minamahal habang ating tinatamasa yung ating po mga ipinanalangin mga pagpapala ay hindi dapat mabawasan yung ating gagawing paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat kapag nangyari yun mga minamahal, kagaya na nangyari sa ating mga kapatid, nakita niyo mga minamahal. Amen? Sabi niya, mula nung dahil sa nagpagnanais kong makatulong sa aking mahal na sweetheart, amen, talagang nandun, hindi na niya nagagawa yung pagiging isang dati mainit na paglilingkod. Amen. Pero ngayon, anong nang ginawa? Biglang nagkaroon ng karamdaman. Amen. Pero sabi nga nila mga minamahal, kapag tayo pinapaalalahanan, ibig sabihin, mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magpasalamat tayo kapag tayo po pinapaalalahanan. Ang masama mo kapag despite na tayo na po ay talagang ay kasinlamig na ng yelo, ay wala pa rin pagpaalaalang dumarating, ay naku, mag-ano na po tayo, mag-fasting na talaga tayo mga minamahal, kabagan tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat yan po mga minamahal ay panghawakan natin ang salita ng Diyos na sabi ng Biblia, pinapaalalahanan ng Diyos ang sinumang kaniyang mga iniibig. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ating mga kapatid, beloved Brother Mark Roland Dumalanta sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Irene Servan. Amen. Ang pinamataas na pupupuri, paglulahat at pagpaparangal ay para lang po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved veterans and visitors. Ako po ay bumabati ng isang pagpapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako ay nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin dahil 2024 po, Wednesday po yan at may klase po kami. At sa kalagitnaan po ng mga klase ay bigla na po sumakit na sobrang aking tiyan. Kaya ang ginawa ko na lang po ay nagpasundo po ako sa aking mahal na ina. At dyan na ako po sinundo sa eskwelahan. At nung pag-uwi po namin sa amin tahanan ay bigla na lang po tumigil lang aking pananakit ng tiyan. Kaya ang sabi ko na lang po sa aking mahal na ina ay dadalo na lang po ako dito sa banalaguan at pinamamahal na Panginoon Jesus. Diyan na ako po dumalo. After po ng gawain at nung papawin na po ako, ay bigla na lang po ako sinalubong na aking pinsan na sinabi na lang po na yung mga kaklase ko po na palagi ko pong kasama sa pag-uwi ay sila po pinagbubugbog, pinaghampas ng mga lasing gross sa daan. Ngunit nagpapasalamat ako sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil nung time na nangyari po yun ay dito po sa banal at pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kabagan na pinagkalam niya po sa aking mahal na Ama. Dahil 2024 din po, Tuesday po yan at pala ko po mag-alin ng ayuno sa araw ng Thursday. Diyan na po niya paalam sa aking mga magulang. Andiyan na sila po'y pumayag. At nung araw na po na ako po'y mag-ayuno ay bigla na po hindi pinayagan ang aking mahal na ama at siya po'y bigla na lang po nagalit.
Ngunit ang ginawa ko po ay nagpatuloy pa rin ako pumunta dito sa banal gawa natin pinamamahal na Panginoong Jesus upang mag-alay ng ayuno. Ako pinagsisit nagsumama sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. At nung time na ako na po ay magbe-break, ay bigla na lang po tumawag ang aking mahal na ama na andyan po siya sa harap ng ating pastoral. Andyan na ako po ay kinabahan, baka siya po ay magalit. Ngunit nung pagpunta ko po dyan sa harap ng ating pastoral, yung akala ko po na ako pipagagalitan, ako pa po ay binagyan niya ng pang-breaking. Kaya Praise the Lord, amen. Pinamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal ng paper soul po ay 2 beses po na-confine sa hospital dahil po sa sobrang panakit po ng aking tiyan. Ako po ay in-ultrasound at laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng bag sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus at nagpapaka-prayer po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilehans. At sa kabagan natin pinamamahal na Panginoong Jesus at sa unang dalangin natin minamahal kagalang-galang pastor Wildy Estrada Almeida, ako po'y pinagaling ng ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus sa pag-ingin niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalo niya sa amin mula sa pinansyal, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ganito na lang po alat ng magpapasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoong po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At para tayo magising mamina, umawit muna tayo ng ilang awitin para tayo magisingin. Magsipaganda na tayo mga minamahal. Amen. Maya lamang ay magsimula na po tayo magpuri sa ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng mga awitin ng mga awit. Praise the Lord. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. His banner over me, His love. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalagan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Ligaya kung pumawit sa Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung umawit sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung umawit sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung umawit sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya kung pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At ito na po ating mga kapatid, ating beloved sister Irene Servan. Praise the Lord. Siya po sundan, kung may oras pa, ating beloved brother Achi Rosario. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakmataas sa pagpupuri at pagluwalhati at pagpaparangalay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating pong minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ibubati po sa ating pong mga beloved Almeida family, sa ating mga beloved preachers, workers, sa inyo po mga beloved na kapatiran. Ako po ibabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mga minamahal nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawaing ito. Andiyan po mga minamahal ang kaguluhan po ng aming pamumuhay. Andiyan po wala po kaming peace of mind sa murang edad. Mga minamahal, amin na po nasaksihan. Mga minamahal na talaga po yung napakagulong pamilya, mga minamahal, dahil po ang aming pong beloved na ama, mga minamahal, talamak po na manginginom sa aming lugar. Wala pong gabihan, mga minamahal, na
Andiyan po mga minamahal na gabi-gabi po na umuwi po ang aming ama, mga minamahal na talaga po siya po lasing na lasing, mga minamahal, at pag hindi pa po siya nakontento mga minamahal, bagaman napakalalim na po ng gabi, kami po'y kanyang uutusan, mga minamahal, na umutang sa tindahan ng alak, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na talaga pong sobrang takot po namin mga minamahal pag sumasapit na po ang gabi, mga minamahal, talaga pong andiyan po na kapag andyan na po ang aming pong ama, kami po'y nagtatago mga minamahal sa ilalim ng papag. May time na kami po'y nagtutulog-tulugan mga minamahal, at gigising na lamang po kami kapag po ang aming pong beloved na ama, mga minamahal, ay tulog na, mga minamahal. Ganyan po kagulo ang aming buhay mga minamahal. Andiyan po yung laging pag-aaway po ng aming beloved na lola, mga minamahal, aming pong beloved na ama, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na andiyan po mga minamahal na dumating po yung time na minamahal na aming pong beloved na uncle, mga minamahal, ay umuwi dito sa Dako na Pangasinan, at nag-share po mga minamahal na nag-share po sa akin beloved na ama't ina na ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andiyan po kami po'y dumalo mga minamahal sa gawain ito, mga minamahal. Yan po sa dago po ng at that time po mga minamahal, pagkakaalala ko po sa may Central 1 po mga minamahal, dahil Sunday po nun mga minamahal, yung dating Central 1 school po nun mga minamahal. Andyan po mga minamahal na talaga pong bagaman mga minamahal na kami po patuloy na dumadalo mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan pa rin po ang aming pong beloved na ama. Andyan pa rin po mga minamahal kanyang bisyo, mga minamahal, di pa rin po ito natatanggal. Andyan po na may time po na dumadalo po kami na ang aming pong beloved na ama may hangover, at nasa likod po siya mga minamahal kasama may mga tricycle, at doon po natutulog po siya mga minamahal. Subalit mga minamahal, kami po hindi nagsawang manalangin, magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon na darating ang araw siya po ibabaguhin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan nga po mga minamahal, isang araw po mga minamahal, dumating po yung matinding paalala sa amin pong beloved na ama. Siya pinakaramdaman ng pananakit ng kanyang dibdib, mga minamahal. Andiyan po na sa sobrang sakit, mga minamahal, na hindi na po niya ito makayanan. Siya po itinakbo po namin sa ospital upang ipa-check up, mga minamahal. Subalit, nung kami po nandun na, sabi po ng doktor, hindi po siya pwedeng lumabas. Kailangan po siyang ipa-confine. Dahil andyan po na ang aming beloved na ama, may sakit po sa puso, mga minamahal. At that time lang man po namin nalaman na ang aming pong beloved na ama, may sakit po pala sa puso, mga minamahal. Subalit, dahil nga po sa kakulangan ng financial, mga minamahal, kami po umuwi. At nag-decide po ang aking pong beloved na ama at ina na tumungo po dito sa pastoral house upang mag-alay ng ayuno, mag-stay in, mga minamahal. At mga minamahal, pagkatapos po nilang, after po nilang mag-ayuno, mga minamahal, dyan po mga minamahal, yung instant po na kagalingan ay pinagkaloob po ng ating pinakamamahal, Panginoon sa aming pong beloved na ama. Hindi lamang po yan mga minamahal, dahil instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon ang bisyo po ng aking ama, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil may sharing ko rin po mga minamahal nung aking pong pinanganak, aking pong panganay, mga minamahal na anak. Diyan po na siya po'y may club foot, mga minamahal, yung kaliwang paa po niya, nakabalik ko po yan, mga minamahal. Andiyan din po na siya po'y may pneumonia, pagkalabas lamang po niya, mga minamahal. Subalit, dahil po that time, mga minamahal, ako po'y nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. May time po na sumasama po ako, subalit Sunday, minsan wala pa, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil panahon na yan, mga minamahal ang beloved na ina ay lagi hindi po nagsawa, mga minamahal, na ipaalalang mga kabutihan ng ating pinakamamahal sa aming buhay, sa aming buhay, mga minamahal. Diyan po mga minamahal, that time po ako po nag-try po ulit dumalo, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na every closing prayer, after closing prayer po siya po pinapalihan ko po dito po sa harapan, mga minamahal, dahil po yung mga panahon na yun, ang aking pong beloved na anak ay may higit isang taon na po, mga minamahal. Subalit hindi pa po siya marunong humakbang, mga minamahal, dahil po sa kalagayan ng kanyang paa, mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa bungat panalangin po natin pong beloved magulang sa Panginoon. Nandiyan po mga minamahal na
ang kanyang pong paa, mga minamahal, ay inunat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at siya po'y pinalakad ng maayos na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi lamang po yung mga minamahal na rin po ginagamit bilang isang youth choir dito po sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa pangalawang baby ko po, mga minamahal, sa bunso ko po. Andyan din po mga minamahal yung aking diyan po mga minamahal na ako po'y naging maselan, mga minamahal, sa pagbubuntis ko po sa kanya dahil nga po siguro po dahil po sa gap po ng aking panganay at aking bunso, andyan po na 8 years old po noon nung aking pong pinagbuntis po yung aking bunso, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na talaga pong mahigit 1 buwan po ako noon na nagbubuntis sa aking bunso, mga minamahal. Ako pinakaramdam ng mga minamahal na pananakit ng aking tiyan, mga minamahal. Sabi ko, hindi po ito normal dahil yung panganay ko po, nung pinagbuntis ko po yan, mga minamahal, wala po ako ni isang naramdaman o morning sickness na tinatawag. Subalit sa aking bunso, mga minamahal, talaga pong naramdaman ko mga yan, mga minamahal. At talaga pong dinugo po ako, mga minamahal. Andyan po na ako po'y nagpasama sa akin pong beloved na ating mga minamahal upang magpa-check up. At dyan po mga minamahal, at ang sabi po ng aking OB, dahil po sa ako po in ultrasound, mayroon pong blood clot, mga minamahal, nakatabi po yung aking pinagbubuntis po nun, mga minamahal. At sabi po niya, mga minamahal, kung ito po'y hindi matanggal at mabuo po yung aking baby, may tendency po, mga minamahal, na magkaroon ng mental illness po ang aking pong bunso, mga minamahal. Subalit, andiyan po mga minamahal, pag-uwi po sa bahay, talaga pong nakahiga po ako, para po akong nakakagalaw, subalit para po akong baldado that time, dahil nakahiga lamang po ako, lahat ng bagay na gusto ko, inaabot lamang po sa akin, magtututbrush, kakain, o uupo, tatayo, laging may nakaalalay sa akin, mga minamahal. At sa panahon na yan, mga minamahal, ang aking pong beloved na husband, mga minamahal, ay umuwi at nag-resign po, mga minamahal, sa kanyang trabaho upang ako po'y kanyang alagaan. Andiyan po mga minamahal, dyan po yung aking pag-aalala dahil alam niyo po natin, mga minamahal, na kapag siya po yung nag-resign, saan po kami huhugot o kukuha ng aming pong pang-araw-araw na pangangailangan. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil that time po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon ang nag-provide po na lahat na aming pangangailangan, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, na dumating po yung time na ilang buwan po yung ganun, mga minamahal, ang aking kondisyon, mga minamahal, ako po yung nakahiga lamang, hindi po akong pwedeng humakbang ng malayo dahil maglalakad lamang po ako dito, papunta dyan po sa may, dyan po sa, makailang hakbang lamang po ako, mga minamahal, talaga pong sumasakit po yung aking tiyan at talagang duduguin po talaga ako, mga minamahal. Subalit, ilang buwan po nun, mga minamahal, na ako po hindi na po nakatiis dahil hindi na nga po ako nakakadalo, mga minamahal. Ako po yung nag-decide po, mga minamahal, na dumalo, mga minamahal, dahil alam ko kapag dadalo ka, mga minamahal, tayo po hindi po papabayaan ang ating pinakamamahal na Panginoon, bagkos tayo po kanyang iingatan, mga minamahal, dahil sa banal na gawain nga po tayo pupunta, mga minamahal. Diyan po mga minamahal, na ganun po yung naging eksena, mga minamahal. Kapag dadalo po kami, parang yung tricycle po na sinasakyan po namin na dinadrive po ng aking pong beloved na para lamang po kaming nagbabike, mga minamahal. Talaga pong napakatagal bago kami makarating sa banal na gawain. Sa barangay po namin, mga minamahal, napakaraming humps po talaga, mga minamahal. Talaga pong dahan-dahan po yan. Dahil kunting galaw po lamang, mga minamahal, talagang iba na po yung pakiramdam. Diyan po nagbabaon pa po ako ng unan, mga minamahal, dalawa po yung baon kong unan. Isang uupuan ko, mga minamahal, at ilalagay ko po sa harapan ko, mga minamahal. Dahil itataas ko nga po yung aking paa, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil lagi pong sinasabi ng aking obigay ni po nun, mga minamahal, hindi po ako pwedeng mag-travel o maglakad ng malayo. Subalit talaga pong panahon na yun, ako po'y dumadalo sa ating pinakamamahal dito sa banal na gawain, mga minamahal. Dumating po yung time na siya po aking ipapanganak na, mga minamahal, talaga pong napaka-smooth lamang po, mga minamahal, dahil oras lamang po ang dumaan, mga minamahal. Ito siya po'y pinanganak ko po ng maluwalhati at wala pong anumang komplikasyon, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat
Hindi po karapat-dapat, kami po minarapat na gamitin ang aking po mga kapatid at ang aking po mga pamangkin at anak, mga minamahal na ang aking pong beloved tatay upang gamitin bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan dito po sa gawain natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan niya. At yan na po nagtatapos yung ating pong mga pagkinabuhay na patuto. Sa mga nakalista at di na nabigyan ng pagkataon, lubin naman ang Panginoon sa ating pong sunod na mga gawain, kayo rin po yung makapagpasalamat sa pamamagitan ng mga patuto. Tayo natin tumayo habang nag-aanda ang ating beloved choir. Amen. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. I want to tell the world now, if they need, oh now, if they need, when there's nothing else could help, love, if they need. I want to tell the world love, if they need, oh love, if they need, when there's nothing else could help, love, if they need. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the water did that me now say, and I wanna tell the world love, if there be, oh love, if there be, when there's nothing else could help, love, if there be. I wanna tell the world love, if there be, oh love, if there be, when there's nothing else could help, oh love, if there be. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
I listen to the trumpet of Jesus, for the world is a different sound. I march to the trumpet of God Almighty, while the others just wander around. I hear the voice of my supernatural singer, like calling us to know again. the same yesterday, today, and forevermore. No other name that can save, deliver, and restore. Oh, Jesus, the same yesterday,
saved today and forevermore. There is no other name that is greater than Jesus. Oh, yeah. Oh, Jesus is beautiful, merciful, natural. Jesus is mighty, worthy. Jesus is gracious, patient, generous. Nobody made that is greater than Jesus. Jesus the same, yesterday, today, and forevermore. No other name that can save, deliver, and restore. Jesus the same, yesterday, today, and forevermore. There's no other name that is greater than Jesus. oh, yeah. Oh, Jesus is living, dying. There's no other name that is greater than, no other name that is greater than Jesus. Jesus the same, yesterday, today, and forevermore. No other name that can save, deliver, and restore. Jesus the same, yesterday, today, and forevermore. There is no other name that is greater than nothing can separate us. No weapon formed against us can stand up to the name of Jesus. There's no other name. Nothing can separate us. No weapon formed against us can stand up to the name of Jesus. No other name. Nothing can separate us. No weapon formed against us can stand up to the name of Jesus. No other name.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank Jesus. Hallelujah. Thank Jesus. Puri ka man ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagkabuti mo, Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. The Lord wants to give me praise to God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hindi dahil sa
pagpapala mo. Purihin ka mo na Panginoon. Sinasamba kita dahil ika'y Diyos na tunay at nakita. Holy Ghost, purihin ka. Holy Ghost, papupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo. Ang aking Ama, sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo. Ang aking Ama, sinasamba kita dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. O Diyos, purihin ka. O Diyos, purihin ka. Purihin ka. Hallelujah, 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 hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Hindi sapat ang mga katagang ito upang ating maihayag ang ating pagpapasalamat sa Kanya. Kung ating pagbulay-bulayan ang Kanyang ginagawa araw-araw, sinong hindi magpapasalamat sa Diyos? Sa oras na ito, mga minamahal, patuloy po nating awitan ng Diyos. Kung ibabula tayo muna dumalangin para sa ating mga kapatid, para kadamang banal na presensya. Magsikap ang bawat isa. Kailangan natin ang banal na presensya ng Diyos. Kung wala ito, hindi natin kakayaning mag-isa. Humingi tayo ng kapatawaran sa Diyos. Ang Diyos ay mapagpatawad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan namin pinakamamahal na Panginoong Isus. Wala kaming nais sa buong magdamag na ito, kundi ikaw ay aming pasalamatan, dakilain sa lahat ng magawa mo sa aming buhay. Mapulahat sa pandalangin na aming ginagamit ng Malbagi sa Bautista Almeida ay pumaminaman na mamagagawa. Humihingi kami ng kapatawaran. Saan mo kami nasubuan sa pagkakasala sa iyo. Make us worthy, Lord, to receive Thy Holy Spirit. Gusto naming madama parati yung banal na presensya. At alam namin ito sa aming selyo, sa aming kaligtasan. Pagpalain mo kaming lahat, wala Panginoon. At landang di mo niyong hadlang sa pagkilos sa kalangitan ng mga Panginoon. Aming sinasaway sa mga Panginoon, pangalan ni Jesus, kasama ni Jesus, Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise. Hallelujah. Yes, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala. God bless you. Kayang laging natatanggap. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you. Love and serve now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you. To love and serve you now and forever. To love and serve now and forever. Love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At ito nga po mga minamalyan ng kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. At tayo po mga minatuloy-tuloy na po. Ngunit pa po lahat sa pantulatan ng ating pong beloved the Holy Preacher. Kung bumabalik sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming, ay kayo po ay aming pong welcome ng isang magandang umaga. Amen. Welcome na welcome kayo sa barang gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Overnight Prayer. At yan po mga minamalay talagang pinanguna po natin pong ginagalang minamalay Evangelista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved tunay nga brethren, saan man kayo naroroon, magpatuloy lamang po kayo
at kayo lubos sa pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. And we give joy and respect to the beloved family of our beloved parents and Lord. Of course, remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon po sa ating pong beloved sa Pastor Lina Kumuna Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, sa pleasant morning po, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At idadako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ika-10 bahagi at mga handog. At again, another chance for us to prove our faith sa ating mahal na Panginoon. Sapagkat napakahalaga po ito mga minamahal, tawag natin dito ito'y susi ng pagpapala. Amen. At marami na pong mga Kristiyano, lalo na sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na nung amin pong napakinggan ang patungkol sa bagay na ito, pinalaya kami ng ating mahal na Panginoon mula sa lusak ng kahirapan. Amen. And even yung aming mga karamdaman, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Amen. At yung aming pong dating napakasamang buhay, binago ng ating mahal na Panginoon. So ibig sabihin mga minamahal, this has something to do with the whole, talagang holistic salvation ng isang Kristiyano, mga minamahal. At sabi nga dito sa aklat ng Ikarawang Korinto, Kabanata 8, talata 1 hanggang 5, sabi niya, bukod dito mga kapatid, ay pinatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia, kung paanong sa maraming pagsubok at kapigatian ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karughaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatutuo ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsibigay o nagsabuli sila na sa sariling kalooban na lubang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pagkikisama ng mga pangasiwa ng mga abuni ng mga banal. At ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, kadalasan ng Kristiyano, kaya tayo po mga minamahal ay kumbaga sa kuwan, we fail to obey God's command in matters like this, ay dahil sa sinasabi natin mahirap ang buhay. Amen? Ngunit ito po'y patotoo, itong ating talatang nabasa, na hindi yan nakabatay sa kung anong meron tayo, mga minamahal. Amen? The more nga, the chance that we have to prove na maski na wala tayo, mga minamahal, ay patuloy pa rin tayong nagtatapat. Iyon ang mas mainam, mga minamahal. Kagaya ng babaeng bao, mga minamahal. Ang ilang mayayaman nagbigay ng marami, pero ang babaeng bao, mga minamahal, nagbigay ng 2 lipta lang. Grabe. Amen? Nung tinawag ng mahal na Panginoon ang kanyang mahalagad, sino sa palagay nyo nagbigay ng marami? Sabi na, siyempre, tinignan nila, babaeng binigay nila, yung iba na nagbigay marami, sobra nila. Yung babaeng bao, yun lang ang kanyang pag-aari, pero ibinigay pa rin niya sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So hindi po tinitignan dito, mga minamahal, ang kalagayan, kundi ang tinitignan na yung pagtatapat ng Kristiyano. At once na makita ito ng ating mahal na Panginoon, kagaya ng ating mga kapatid sa Macedonia, amen? Dahil sa grabing karukhaan, nandun ang hinagpis, amen? Nandun ang pagsubok sa buhay, amen? Pero hindi iyon nakahadlang upang kanilang itigil ang kanilang pagtatapat sa pagkakaloob ng kanilang 10 bahagi at mga handog. Lalo silang nagsumikap para ibigay ito upang patunayan sa Diyos na sasabihin, mga minamahal, na talagang despite all trials that yung ating pinagdadaanan, mga minamahal, ay patuloy kaming nagtatapat sapagkat kami lubos na naniniwala sa salita na iyong binitawan sa amin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi nga ng Biblia, kapag tayo po mga minamahal ay talagang magkakaloob ng may katapatan, hindi ito nakabase sa kung ano ang kalagayan natin, kundi doon sa sinasabi lang ng Biblia talagang kapag tayo pinagkalooban ng Diyos, ang 10 bahagi tandog
yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Amen? At kapag tayo po mga minamahal ay naniwala diyan at ginanap, kagaya ng sinabi ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos. Gayon may ninanakawan niyo. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ito'y napakalinaw, mga minamahal, na talata ng Biblia na ang sinasabi niya, mga minamahal, ang pagbibigay ay ito po'y talagang obligasyon ng isang Kristiyano na para na sa ganon, mga minamahal, ito'y maganap niya at mapatunayan na tayo'y nagtitiwala sa salita ng ating mahal na Panginoon. It is easily to mga minamahal to say na ako'y nagdanampalataya sa salita ng Diyos. Pero kapag pinag-usapan ng mga minamahal ay ang gawa, pag pinag-usapan na especially when it comes to financial matters, mga minamahal, ay talagang medyo nagdadalawang isip ang Kristiyano. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kung hindi natin binibigyan niyan, tayo nagkakasala. Kung hindi natin binabalik yung ating kasapong bahagi at handog, tayo naturingang makakasalanan sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi niya parati sa atin, mga minamahal, tayo ibigay natin ito. Amen. Upang na sa ganun tayo makalaya. And God is, sabi niya, bawat salita na aking binitawan, hindi babalik ito nang walang kaganapan dun sa aking pinagsuguan. So when the promise of God is in us, mga minamahal, at tayo naturingang mga anak ng Diyos, nandiyan kaliwat kanan yung mga pangako ng Diyos. Naghihintay na buksan sa pamamagitan ng susi. Naghihintay na ikaw mismo na pinangakuan, mga minamahal, tayo mismo na pinangakuan, ay magtitiwala sa kanyang mga salita. At kapag naganap natin yan, mga minamahal, ang sabi ng talata, mga minamahal, kapag ating naganap ito, mangyayari, lalakip ang mga tanda at mga ebidensya. Amen? At ang sabi niya, mga minamahal, ano ba yung kasapong bahagi? At andong, ang kasapong bahagi ay ito po yung tinatawag nating tithes. Sa lahat ng mga pagpapalang ating natatanggap, alam naman natin na lahat niyan ay galing sa Diyos. Kung ikaw ay nagtrabaho, sabi ng talata, even the wisdom for you to get wealth is coming from the good Lord, mga minamahal. Yung ating kaalaman, magaling tayo magnegosyo, yung kaalaman mo, galing yan sa Diyos. Amen. Yung iyong abilidad mo sa trabaho, hindi yan galing sa iyong mag-isa yan. Amen. We keep on saying, because of my experiences. No. Kung walang Diyos na nagsusupply sa iyo, walang karunungan meron tayo, mga minamahal. Amen. And we experience that. Parating from time to time. Tataka tayo. Ako, mismo, nagtataka tayo, mga minamahal. In matters like decisioning, hindi mo alam kung saan nanggagaling decision mo. Basta lumalabas na lang. Once you pray, kapag tayo nagnamuhay na may katapatan, lumalabas na lang ang mga desisyon na talagang wisdom galing sa mahal na Panginoon. Amen? Para lamang malutas ang mga problema daily that we encounter sa ating pumakanya-kanya mga trabaho at mga hanap buhay. Amen. Bakit? Sapat sabi namin, ang Diyos ang nagbibigay ng lahat ng bagay. Amen. So, kapag tayo nakatanggap, sahod man yan, maging yan ay bigay ng mahal mo sa buhay, nagtatrabaho sa abroad. Amen. Kung walang Diyos na nag-iingat yan, mapapahamak yan. Pero dahil ang Diyos ay mapag-ingat, nagpapakainit ka dito, pinag-ingatan, nakakaroon siya ng kalakasan, makapagtrabaho, makapagpadala sa iyo financially. Amen. At even yung ating mga hayupan, ating mga halamanan, pag tayo po'y mga gulayan, kapag tayo nag-ani, kasapong bahagi, tandog, yan ay para sa mahal na Panginoon. Napulot mo man yan sa kalsada. Amen. Galing yan sa mahal na Panginoon. Amen. At yan, bukod mo kagad, kasapong bahagi, tandog. Ang mga wise na mga Kristiyano, para hindi magkamali, mga minamahal, nakabukod kagad yan. Hindi natin binababayaan na iniipon lang yan, mamaya makalimutan mo na. Amen. Pero ang wise na Kristiyano, kung makakalimutin, isinusulat. Amen. Nakalista lahat yan para walang makalusot. Amen. At kapag dating ng banal na gawain, ano bang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, sa talatang 10? Sabi diyan, dalhin nyo ang buhay kasabong bagi sa kamaling upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay
at subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon, magbukod di ko bubuksan sa indungawan sa langit at iulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. So, ikasampung bahagi, handog, napakalaga na. So, yung tithes natin is the 10%. At yung handog, sabi ng mahal pastor, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. Another 10%. Pinakamababa yan. Amen. So, 20% minimum. For example, 100 ang natanggap mo times 0.2, 20 pesos. Bukod ka agad yan. Huwag mo ilagay kung saan-saan. Huwag mo ihalo sa pera na ginagamit mo araw-araw. Magagastos mo yan. Amen. Example, pinagpala ka 1,000 times 0.2, 200. Bukod mo kagad yung 200. Amen? So, 200 plus 20, 220 na. Amen? Padagdag ng padagdag yan. So, for example, nakatanggap ka 10 piso na bulot mo times 2 pesos. Isama mo sa ikasampung bagay handog mo. Amen? So, 222. Itong 222 na ito, for example, yun lang kung yun lang dumating sa iyo, ay dadalhin mo, sabi ng talado, dalhin mo ang isang pambagay handog sa kamalig na malapay noon. Banal na gawain ng Diyos. Dito mga minamahal, kung saan ka pinakamalapit mga minamahal, kung saan ka pag nanalay, pinagpapala ka, kung saan ka pagdating mo dito, pinagagaling karamdaman mo, tinutugon ang panalangin mo, nakaramdam mo kagalakan kapag nandun ang kapayapaan. Sabi nga naman, nagpapala ito, para kang batang natutulog sa pagdating sa gabi dahil taglay ng puso't isipan mo ang kagalakan at kapayapaan. Doon ang kamalig ng Diyos. Sapagkat when we say kamalig, mga minamahal, literally yun ay nakaimbak ang mga pagkain. Pero dito spiritually, pagkain spiritual na nandito, mga minamahal. Amen? Pupunta ka dito, may karamdaman, uuwi ka, pinagaling ka na malapay noon. Pupunta ka dito, nalulungkot ka, pag uwi mo, kagalakan ang dala mo. Pupunta mo dito, mga minamahal, may problema, kakalutasan ang problema pag uwi mo. Bakit? Nadadama mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi po sa palengke, hindi po sa bus, hindi po sa kung saan-saan, mga minamahal. At ang pagbibigay ng kasampung bahagi handog, mga minamahal, ay ito po'y bunga ng pakikinig mo ng salita ng Diyos. Ng pagpupuri mo, pakikipag-usap sa mahal na Panginoon. Kapag nangusap ang mahal na Panginoon, ibig sabihin, pinag-uusapan ng kanya kabutihan. Yung sa palengke nakikita natin kuminsan mga minamahal, hindi mo nga alam kung ang pinag-usapan doon. Bibigay lang, hingi ka lang ganyan. Hindi ganon ang tamang proseso, hindi yung tamang pagtatapat. Hindi doon ang tamang iglesia ng Diyos. Ang iglesia ng Diyos ay nandun ang kaayusan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ipinapangaral na mainam ang pagbibigay. Ipinapangaral kung paano ka magmana ng buhay na walang hanggan. At kapag natugunan mo ito at ginawa mo ito, mga minamahal, lalakip ang mga tanda. Dati ikaw may problema, pinalalaya ka mahal na Panginoon. Amen? Grabe dito, maraming patuto dito. Cancer, pinagagaling. Yung mga iba makukulong dahil may mga kaso. Amen? Nagpapa-prayer request, tapos nagpa-fasting. Prayer and fasting, mga minamahal. Hindi lang fasting, kundi prayer and fasting. Napakalaga ng prayer, mga minamahal. Ang ilan, fasting lang fasting, hindi lang kumakain. Pero walang prayer. Hindi po ganun. Dapat prayer and fasting. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya pag tayo po mga minamahal ay gumanap ng bagay na yon, ang sabi ng Biblia, do the simple thing and leave to God the complicated ones. Yung mga kung paano bayaran na million mong utang, huwag mo problemahin yan. Sabi ng ating mga 500,000 ang kanyang utang, kanilang utang. Amen? Nung nagtapat lang sila sa mahal na Panginoon, anong nangyari? Nabayaran nila ang kanyang pagkakautang. Bakit? Tumutugon ang Diyos sa panalangin ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang kailangan lang, mga minamahal, mawala yung ating agam-agam. Kung tayo, mga minamahal, patuloy pa rin na nagmamatigas. Amen. Sa bagay na ito, ewan ko na lang. Amen. Talagang sometimes dumarating sa ating buhay ang pagkaingit kuminsan. Pero sa atin ang tanong, paano ang ginagawa natin paglilingkod, mga minamahal? Sabi ng Hebreo, lahat tayo pinangaralan. Lahat tayo ay pinapaliwanagan patungkol sa bagay nito. Ang nagkakaiba ay kung doon sa pagsunod, mga minamahal. Ang ilan, pagkatapos pinaliwanagan na pangaralan, sumusunod sila. Ang ilan, ayaw talaga. Naintindihan ako ng Diyos. Marami pa akong babayarin. Kung marami kang babayarin, lalo kang magtapat sa mahal na Panginoon.
Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung marami kang utang, lalo kang magbigay. Sabi ng mga nagpatutumang minamahal ng una na mga Kristiyano, yung iba nagtatago sa silong ng kanilang kama para lang takbuhan ang kanyang pinagkakautangan. Na yung tanging meron sila jeep. Grabe, jeep! Ha? Ang ginawa nila, instead na ibenta ito pambayad sa utang, kulang din. Sabi na, ibigay ko na lang sa mahal na Panginoon. Bigyan sa mahal na Panginoon yung kanyang utang. Unti-unting sinasabi ng kanyang pinagkakautangan, sige na, wala ka nang bayan, huwag mo nang bayaran utang mo. Naubos ang milyon-milyon niyang utang. Wala siyang binayaran. Bakit? Sa pagtatapat na itinuro ng mahal na pastor. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang, mga minamahal, isa pabuhay ito at panghawakan ng kanyang salita at makikita natin, mga minamahal, ang Diyos ay totoong Diyos na buhay. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan yung ating mga kasapong bahagi at ating pong maandog. Tipanalain po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy, amen, praise the Lord, upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magising na po tayo, mga minamahal, at tayo dadako sa pinakamahalagang bahagi ng ating panagawain ng pagkikinig ng salita ng Diyos. Tayo natin tumayo bilang paggalang salita ng Diyos. Dadaan natin po minamahal mga ngaral, ating beloved preacher, Prophet Elder, Brother Deo Rodriguez. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, beloved Brother Joben Ferrer. Mga minamahal, tayo po dumalahin sa ating dakilang Diyos. O mapagpala po namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal pang Jesus. Kami po yung nagpapasalamat, O Diyos. Hallelujah. Through the prayer of our dearly beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Sa pribilehiyong binigay niyo po sa amin, hallelujah, na kami nagkatipon upang purihin, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, hallelujah. Mahal na Panginoon, maraming salamat, O Diyos. Hallelujah, sa bawat tagumpay na balagawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song, sa mga buhay na patutuo na yung pinagpalang mga anak, hallelujah. Sa iyong mahimalang pag-iingat sa lahat ng iyong anak, O Diyos, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, sa pag-awitan, beloved choir, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah, na kami lagi mong sinasamahan. Lagi mong pinapatunayan, O Diyos, na ikay lagi namin kasama, hallelujah. Salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, ganoon din sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng 10 bahagi tandog, hallelujah. Sa katapatan ng iyong anak, sa iyong pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, kami pinadako sa pag-aaral ng iyong banal na salita, O Diyos. Ngunit bago po lahat, kami pumingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa aming pagkakasala na gawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banalan dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, lalo na pang iyong mga lingkod, ako'y basahan lamang sa iyong harapan. Ikaw po maglagay ng mga salita sa aking mga labi upang sabitin bilang pagkain ng spiritual namin pagsalo-saluhan, O Diyos. At aming samot na lang, hindi mahal na Panginoon, na buksan ang puso at pangunawa ng bawat isa, hallelujah. Tulungan kami, mahal na Panginoon, lagi kaming kahabagahan, hallelujah. At through the prayer of our beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng hadlang, hallelujah, gawa ng kaaway, unbeliefs and doubts, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinakataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulot na po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turo't aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Linas Almeida. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At hallelujah, ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kay Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak kay Ate Vines Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders, sa ating beloved preachers na kapili po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, maging sa ating beloved YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga mo na po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na talagang tayo'y laging nandyan laging patnubay, paggabay lagi sa atin ng dakilang Diyos. Hindi natin matawaran lagi ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tayo po'y mag-aral ng salita natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong ihanda yung ating mga lapis, ballpen at papel. Hallelujah. At tayo mag-aral ng salita ng ating dakilang Diyos. Ating buksan dito minamahal. Pamagitan po natin ng ating pag-aaralan ngayon. Buhay na singaw lamang. Tunay minamahal, hallelujah, na talagang ang buhay ng tao ay sadyang maiksi lang. Na talagang sabi nga ng Biblia, ito'y singaw lamang minamahal. Na nandyan ngayon, maya-maya o wala na. Na tunay na talagang dapat natin talagang pagbigay halaga sa bawat yugto ng ating buhay. Na talagang tayo talagang magdesisyon na talagang sa ikli ng buhay na ito,
na ating pahalagan kung ano ba dapat ang pinakamahalaga sa atin, minamahal. Ating pong basahin na mahal dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 4, ang talata po ay 14, kindly po. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 4, talata 14, ganito po ang pagkasabi, kayo ngang hindi nakakaalam ng mangyayari bukas, ano ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sangdaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malinaw yan, minamahal, na sinasabi ng Biblia na tunay minamahal ang buhay natin ay singaw lamang. At tunay minamahal, napakarami nating mapapatunayan dyan, minamahal. Minsan yung tao, kausap lang natin, tapos kinumagahan, nagulat ka, may ilaw dun sa bahay nila. Yung pala yung taong kausap mo, minamahal, nandun minamahal, nilalamayan na. Nandun minamahal, nasa kabaong na minamahal. Ganon lang talaga kaikli ang buhay. Paano ba natin talaga gagawin, minamahal? Paano natin igagamitin ang maikling buhay ito para maging hindi masayang at hindi man lang maging sa atin minamahal, maging kapakipakinabang sa atin, minamahal. Sapagkat tunay na minamahal na talagang kung ating iisipin, ang buhay ng tao, minamahal, parang ganito lang kahaba, minamahal. At siksi ng buhay na to, minamahal, ano ang gagawin na mahal para ilaan, minamahal? Sapagkat ang Diyos, minamahal, ay nangako. Ganito ang buhay ng tao, pero ang pangako ng Diyos, walang hanggan, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ito bang buhay na napakaiksing ito, minamahal? Ganito lang kaiksi. Ika'y nag-elementarya, nag-high school, nag-college, nagtrabaho, nag-asawa. Paano mo, minamahal, gagamitin ang mga bagay na yan? At upang lalo't higit, ano ang dapat mong gawin? Mananatili ka lang ba dyan sa buhay na yan? I-enjoyin mo na lang ba ang buhay na yan? O magsasakripisyo ka, magtitiis para doon sa buhay na mas mahaba? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat tunay sabi ng banal na kasulatan, minamahal, ang buhay ay singaw lamang, minamahal. At magiging sayang ito, minamahal, at worse pa, minamahal, sapagkat pag hindi mo tinamutong napakahabang walang hanggang buhay, ang kabila niya, minamahal, ay walang hanggang kaparusahan. Kaya kapag hindi mo pinilit, minamahal, hindi mo talaga isinabuhay, minamahal, ang tunay na paglilingkod sa Diyos, ay ito'y magiging walang saysay, minamahal. Alam naman natin, minamahal, na talagang lahat ng bagay ay walang maililingid sa dakilang Diyos. Lahat ay hayag sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, minamahal, hallelujah, na talagang ating gamitin ang buhay na ito, minamahal, sa mga bagay na hindi natin pagsisisihan. Lalo na sa mga panahon ito, minamahal, ang Diyos talagang tunay, kung atin talagang makikita, humahanap ang Diyos na talagang ang gusto ng Diyos, ibigin mo siya ng totoo. Ibigin mo siya higit sa lahat. Kagaya na lamang nito, minamahal, hallelujah, ng isang binatang lalaki. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 19, tunay, minamahal, ang isang lalaking mayaman na to, isang binatang mayaman. Nandoon na ito isang Kristiyano rin, sapagkat ito'y gumaganap din ng kalooban ng Diyos. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Mateo, ito po nabanggit na rin nung ating kabilang pinag-aralan, kung ating talagang pag-aralan muli, minamahal. Mateo 19, ang talata po ay 16 hanggang 23, kindly po. Ganito po ang pagkasabi, at narito lumapit sa kanya ang isa at nagsabi, Guro, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan? Sa 17, at sinabi niya sa kanya, bakit mo itinatanong sa akin
ang tungkol sa mabuti. May isa na siyang mabuti, datapuat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Sa 18, sinabi niya sa kanya, alin at sinabi ni Jesus, huwag kang papatay, huwag kang mangalunya, huwag kang magnakaw, huwag sasaksi sa di katotohanan. Sa 19, igalang mo ang iyong ama at ina at ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa 20, sinabi sa kanya ng binata, ang lahat ng mga bagay na ito ay ginanap ko. Ano pa ang kulang sa akin? Sa 21, sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka, ipagbili mo ang tinatangkilik mo at ibigay mo sa mga dukha at magkaroon ka ng kayamanan sa langit at pumarito ka, sumunod ka sa akin. 22, datapuat ang narinig ng binata, ang ganitong pananalita ay yumaon siyang nagmanglaw sapagkat siya ay isang may maraming pag-aari. Sa 23, at sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo, mahirap na makapasok ang isang taong mayaman sa kaharian ng langit. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Tunay minamahal, hallelujah, na ayon sa sinasabi dito sa banal na kasulatan, na itong isang binatang mayaman na tumanamahal, nandun na talagang ito ay isang Kristiyano, sumusunod din sa kalooban ng Diyos. Ngunit minamahal, kaya siya tinanong ng ganun dahil alam ng mahal na Panginoon na may mas higit siyang iniibig, minamahal. Mas may higit siya, minamahal, na talagang alam ng Diyos kung ano yung mas priority natin sa buhay. Kaya tinanong ng ito, bagamat ito'y sumusunod na sa kalooban ng Diyos. Nandun minamahal na talagang tinanong pa rin ng dakilang Diyos na yung kanyang kayamanan, minamahal, sapagkat alam ng Diyos na talagang siya'y mayaman at nandoon ang kanyang puso, minamahal. At talagang nandoon, minamahal, hanggang sa ang mayaman na ito, minamahal, anong pambanggitin sa kanyang, minamahal, ay siya'y namanglaw. At tunay, minamahal, yan ang mga patunay, minamahal, hallelujah, na talagang ito'y iniibig niya na higit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mas manamatimbang yung kanyang minamahal, yung kanyang pagmamalasakit sa kanyang kayamanan kaysa sa paglilingkod niya sa dakilang Diyos. Ngunit ito'y hindi lang bumabanggit, minamahal, sa mga kayamanan, minamahal, na ibig sabihin, sapagkat sabi ng dakilang Diyos ay mahirap daw pumasok ang mayaman, minamahal, sa kaharian ng langit. Ngunit, minamahal, hallelujah, atin pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 6, ang talata po ay 19 hanggang 21, kindly po. Ganito po ang pagkasabi, huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang at dito'y naghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. 20, kundi magtipon kayo ng mga kayamanan sa langit na do'y hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at do'y hindi maghuhukay at hindi magsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Sa 21, sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon ang iyong puso. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Sabi ng banal na kasulatan, minamahal, kung saan daw ang ating kayamanan ay doon daw dumoroon ang ating puso. Na kung saan ay ibig sabihin ito, minamahal, hindi ito dito na binanggit dito, ito'y hindi literal na kayamanan, minamahal. Ito'y mga priorities ng isang Kristiyano, minamahal. Na talagang nandun na tinitignan ng dakilang Diyos, minamahal, na ito'y dapat ingatan ng bawat Kristiyano na siya maging masaya na sa bagay, lalo sa sanlibutan ito, minamahal. Lalo na ito sa panahon na ito na minamahal na talagang malapit na magbalik ang dakilang Diyos. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ay patuloy na nagpapaalala
dahil sa grabing pag-ibig niya sa atin, minamahal. Sapagkat grabe ang pag-ibig ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal na talagang ibinigay ang lahat sa atin, grabe proteksyon, grabe pag-iingat, mga karamdaman natin. Talagang walang hindi ibinibigay sa atin ng dakilang Diyos. Ating kagalingan, ating mga pinansyal na pangangailangan, ang ating mga problema, nilutas ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay na kapayapaan ang binigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Na nandun minamahal, na talagang grabe nagmalasakit ang dakilang Diyos. Kaya ang ating pinakamamahal na Panginoon patuloy na nagpapaalala, minamahal. Na lalo na sa panahon ito, minamahal, talagang atin talagang ibigay, minamahal, yung grabing pag-ibig sa dakilang Diyos. Yung bang, minamahal, talagang higit sa lahat na pipiliin mo, mahal na Panginoon. At tunay naman, minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, hindi mo na po problemahin ang mga bagay na pangangailangan mo. Kapag kainuna mo ang dakilang Diyos, huwag kang matakot sa mga bagay na kakailanganin mo, sapagkat ang Diyos ang mag-provide. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin mo lang ang dakilang Diyos. Kung ayaw mong maghirap, kung ayaw mong mahirapan, at lalo't higit kung gusto mong magmana ng buhay na walang hanggan, unahin mo muna ang kaharian ng Diyos. Unahin mo muna ang kalooban ng Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal, lahat ng pangailangan mo ay idaragdag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah, na sa mga patunay nito, minamahal, hanggang sa binanggit pa nga ng banal na kasulatan, minamahal, na talagang na dapat nating unahin ang Diyos higit sa lahat, minamahal. Kapag ka yan ay napatunayan ng Diyos sa atin, minamahal, talagang kahit ano ay talagang ibibigay sa iyo ng Diyos. Kapag ka napatunayan ng Diyos na siya lang ang mahalaga sa iyo, tunay kang pinagpala ng dakilang Diyos. Sapagkat lahat ng bagay, proteksyon, pangailangan, lahat, walang, grabe minamahal. Yung grabing kagalakan, minamahal, lagi mong mararamdaman, nandun minamahal talagang magiging kumpleto ka talaga. Nandun minamahal talagang grabe mga pagpapala, nandun ang grabing pag-iingat, lagi minamahal. Talagang kailanman ang Diyos hindi nagkukulang sa atin, minamahal. Lalo na kapag ka atin siyang inuuna, minamahal, sa mga bagay-bagay, minamahal, na ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na kahit nandun tayo sa ating mga tahanan, talagang patuloy tayo nakikipag-ugnayan sa Diyos. Lagi tayo nagpupuri sa pinakamamahal na Panginoon. At lalo na, minamahal, kung tayo nandito sa iglesia, minamahal, nandito sa church, minamahal, talagang lagi tayo nagpupuri, talagang sincere tayo naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naglilingkod tayo na totoo sa ating mga puso, minamahal. Hindi tayo naglilingkod sa tao lamang, minamahal, hindi sa paningin ng tao, minamahal, hindi dahil sa nais lang natin palugdan ang tao, minamahal. Tandaan natin, minamahal, ang Diyos, pagdating ng panahon, minamahal, ang Diyos ang huhusga sa atin, minamahal. At nandun, minamahal, talagang nandun, minamahal, ang grabing pag-ibig ng Diyos sa atin na patuloy na nagmamalasakit sa atin. Mapatunayan lang ng Diyos, minamahal, lalo na't higit, minamahal, na talagang siya ang mas matimbang sa iyo, minamahal. At tunay, minamahal, hallelujah, hindi ka kailanman pagkukulangin ng dakilang Diyos. At lalo tigit, yan ay talagang magiging kasiguruhan yan, minamahal, na ikay magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo, minamahal, hallelujah, isa pang patunay, minamahal, hallelujah. Dito po sa aklat ng Mateo, minamahal, kapitulo 10, ang talata po ay 37, minamahal. Hindi ito sasabihin ng dakilang Diyos. Sapagkat sa totoo lang talagang hinahanapan tayo ng dakilang Diyos. Alam ng Diyos, minamahal, kung anong priorities natin sa buhay. Alam ng Diyos, kaya nga yung isang binasa natin kanina na isang binata na mayaman, bagamat siya'y sumusunod na sa kalooban ng Diyos. Pero alam ng Diyos, minamahal, kung ano ang priority niya, minamahal. Sapagkat, minamahal, nakita niyo, minamahal, yung kayamanan nung hiningi ng dakilang Diyos sa kanya. Hindi niya ito magalaw-galaw, hindi niya masunod ang nais ng Diyos. Bagkos tumalikod siyang mamanglaw, minamahal, at iniwan ang pinakamamahal na Panginoon. Ngunit grabe na ang assurance na binigay ng pinakamamahal na Panginoon, na kapag ka ibigay mo ito sa mga duka, ang lahat ng iyong tinatangkilik, ibenta mo at ibigay mo sa lahat ng duka,
at pumarito ka at sumunod ka sa akin. Grabe, minamahal. Yung kanyang kaligtasan, garantisado na minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ngunit tayo, minamahal, ano ba ang mga priorities natin sa buhay? Na talagang minsan humihila sa atin. Masasabi natin na mas matimbang pa maging sa pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Mga material ba? Gadgets ba? Minsan, lalo na, sabi nga sa mga gadgets, mas maraming oras yung pagdududot natin kaysa yung magpuri tayo na mahal. Lahat magsabing praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Talagang, atin talagang sikapin minamahal, na talagang tayo makapagbigay lugod sa ating dakilang Diyos upang ito hindi natin pagsiyan sa bandang huling panahon, minamahal. Sapagkat, sabi nga minamahal, maiksi lang ang buhay na to. Ang mahirap kung yung maiksi natin na buhay na to ay hindi natin nagamit ayon sa tamang paglilingkod sa dakilang Diyos. Yung pagbibigay priority sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi natin siniguro ang ating mga kaligtasan. Kagaya ng ating ehemplo, ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, na talagang nakita natin kung paano sila lumakad sa kalooban ng Diyos. Na kanilang siniguro ang kanilang mga kaligtasan na naging ehemplo sa bawat isa sa ating na mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dito po sa aklat ng Mateo na mahal, kindly po, Kapitulo 10, ang talata po ay 37. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 10, talata 37. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin, at ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kung hindi sana sinabi ng mahal na Panginoon yan na ganyan, minamahal, hindi siya tunay na naghahanap sa atin, minamahal. Sapagkat yan ay tunay, minamahal. Ito'y hindi babagitin ng banal na kasulatan, minamahal, na mga bagay na ganito, minamahal, na sinasabi mismo ng dakilang Diyos. Ang mahal na Panginoon mismo nagsabi nito, minamahal. Ang umibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang umibig sa kanyang anak na lalaki at anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ibig sabihin ba niyan, mahal? Hindi ba natin iibigin ang ating ama? Hindi ba natin iibigin ang ating ina? Hindi ba natin iibigin ang ating anak na lalaki at anak na babae? Mali po, mahal. Sapagkat sa totoo lang, ang tunay na pag-ibig kapag ka inibig natin ng Diyos ng totoo, mahal, ito'y pag-ibig mismo sa lahat ng ating mamahal sa buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal, sabi ng banal na kasulatan dito doon sa 10 Commandments, minamahal, sa unang commandment, minamahal. Nandun, minamahal, ang pangako ng Diyos. Na talagang sabi ng mahal na Panginoon na kung ikaw daw ay maglilingkod sa Kanya, minamahal, at hindi ka yuyukod kahit kanino man, na anumang inanyong larawan, at siya lang talaga ang Diyos na sasambahin mo at paglilingkuran mo, minamahal. Sabi ng Biblia, aalagaan ng Diyos hanggang 4th generation, minamahal, na yung saling lahi. Kung ang iniisip mo lang, baka yung 4th, pang-apat na saling lahi mo, minamahal, hindi mo na sila kilala. Ang inaiisip mo lang yung talagang yung unang pamilya mo, yung mga malapit mong kamag-anak. Ngunit malinaw ang sabi ng banal na kasulatan, hanggang 4 na henerasyon ang aalagaan sa iyo ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, minamahal, na ang Diyos ay talagang sumusubok sa atin sa mga priorities natin in life. At talagang minsan dumarating yung ganitong masakit na pagkakataon. Kagaya na lamang, minamahal, ni Abraham. Ito'y isang lingkod ng Diyos. Matapat na lingkod ng Diyos. Ngunit dumating ang isang pagkakataon, minamahal, hallelujah, na siya pinangakuan ng Diyos ng isang anak.
At tunay napakahabang panahon, minamahal, na siya nagantay. Hanggang sa dumating, minamahal, na sila uugod-ugod na, pero binigyan sila ng isang anak. At lumaki, naging kasama ni Abraham. So matindi naman, mahal, yung kanilang pagsama. Hanggang dumating ang isang araw. Ngunit si Abraham ay napakayaman, minamahal, napakarami niyang pagpapala na nagmula sa Diyos. Talagang sa buhay niya, may kayamanan siya, magandang kayang buhay, marami siyang pagpapala, may anak siya, minamahal, talagang para sa kanya, minamahal, kompleto ang pagpapala sa kanya. Ngunit nung nagkaroon si Abraham ng isang anak at kaisa-isang anak, marahil sa panahon niya, minamahal, ang katuwiran siguro ni Abraham kung itatanong sa atin ngayon, minamahal, kung pipiliin na alisin sa atin ang ating anak na nag-iisang anak, marahil sabihin natin, minamahal, mawala na ang lahat ng mga bagay na meron sa akin, wag lang ang aking anak. Ngunit alam ng mahal na Panginoon, minamahal, na ang kanyang anak, minamahal, ay napakahalaga sa kanya, sapagkat ito'y espesyal na ibinigay ng dakilang Diyos. Ito'y matagal niyang inantay at talagang pinagtiisan, pinagtiyagaan para lang sa pagpapalang yan ay binigay sa kanya ng dakilang Diyos. Ngunit isang araw, hiningi ng dakilang Diyos na talagang ialay ang kaisa-isa niyang anak, minamahal. Ngunit talagang masakit at talagang ngunit si Abraham, bagamat ito'y napakasakit sa kanya, minamahal, ngunit kanya pa rin ginawa. Dinala niya, minamahal, sa isang bundok, minamahal, kasama ang kanyang anak, minamahal. At talagang tunay, minamahal, talagang sinubok at nung kanyang sasaksakin na ng sundang, minamahal, sapagkat napatunayan ng Diyos na mas iniibig ni Abraham ang Diyos ng higit sa lahat, siya'y lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay naman, mahal, yan ang mga ehemplo, minamahal, na ang Diyos, minimsan, minamahal, tinitignan at susubukin tayo sa ating mga priorities, minamahal. Minsan nakakalimutan natin na yung mga priorities natin, minamahal, talaga minsan mas nakakaagaw na ng oras o ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kaya atin talagang tignan at bantayan. Hindi ito'y para sa ating lahat, minamahal, na talagang dapat nating ingatan. Kaya nga, minamahal, ang purpose natin, kaya lubos tayong pinagpala ng dakilang Diyos. At lagi tayong pinangangaralan nung nakaraan lamang, minamahal, na nung Wednesday, minamahal, grabe pagpapala, minamahal. Ganon din mga pag-aaral na ganito, tulad din ito, minamahal, mga pag-aaral na ito, minamahal. Kaya grabe, magpala ang dakilang Diyos na laging nagre-remind sa atin, minamahal. Kung tayo kaya, minamahal, ano ang mga priorities natin sa buhay? Kung yan kaya ay hilingin sa atin ng dakilang Diyos, kaya ba nating bitawan yan? Kaya ba nating iwanan niya, minamahal? Kaya, minamahal, ngayon pa lang, minamahal, atin nang alamin niya ng mga bagay na yan. At dapat isumamo natin sa dakilang Diyos upang hindi masayang ang mga bagay-bagay na meron tayo, minamahal, hallelujah, na talagang nandun na itinuturing nating mahalaga sa atin, minamahal. Sapagkat talagang minsan, sabi nga, na mahal na Panginoon, I am a jealous God, na talagang siloso ang pinakamamahal na Panginoon. Ngunit kapag kainibig mo ng buong puso mo ang mahal na Panginoon, lahat ng bagay sa palibot-libot mo, pagpapalain ng dakilang Diyos. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, maging sa ating patuloy na paglilingkod, magiging sayang lang ating panahon, minamahal, na talagang gamitin natin ang maikling buhay na to upang talagang i-priority ang paglilingkod natin sa dakilang Diyos. Konting magtitiis lang tayo, minamahal, konting tiyaga, minamahal. Lalo ngayon, minamahal, napakaiksi na ng panahon. At maging yung buhay natin, minamahal, maiksi lang. Maaaring nandito tayo ngayon, pwedeng mamaya, wala na, minamahal. Kung hindi pa ganito ang itatanim natin sa ating mga puso, minamahal, nandun na talagang ating talagang ipapriority ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating buhay. At kung sakali, minamahal, umabot yung mga ganitong buhay sapagkat singaw lamang, minamahal, paano kaya, minamahal? Napakahirap na sitwasyon, minamahal. Sabi nga, ang pagsisi ay laging nasa huli. At pinakamahalaga, lalo tigit, dapat paglaanan, minamahal, yung ang sinasabi natin, ang buhay ganito lang.
Ngunit ang ipinangako ng Diyos, walang hanggang buhay, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tandaan po natin, minamahal, ang mga pinangako ng Diyos sa atin, minamahal, talagang hindi pa nakita ng mata, ni hindi nga paliwanag ng mga labi kung gaano kaganda ang pangako ng Diyos. Ang mga bagay na nandito sa libutan, minamahal, kung ikukumpara mo, mga basura lamang ito, minamahal. Hallelujah. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, talagang may pagtitiis. Nandun na talaga na, yan nga, mga bunga ng Espiritu ng mahal na Panginoon. Nandyan ang mga temperance, nandyan na, grabe, talagang ibinigay yan ng Diyos, minamahal, upang maging talagang handa ang Kristiyano, minamahal. Upang lahat ng bagay mapagtiisan ng Kristiyano, tayo sinamahan ng Espiritu ng Diyos, ibinigay ang mga ganyan upang talagang mayroon pagtitiis sa mundong ito. Sapagkat talagang tayo, talagang nandun, minamahal, talagang dadaan tayo sa mga grabing kahirapan na dapat natin pagtiisan, minamahal. Sapagkat tunay, minamahal, tayo pinatitibay ng Diyos. Sapagkat hindi biro-biro ang inilalaan at ipinangako sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, talagang malapit na, minamahal, ang panahon. Kaya taan, minamahal, atin na talaga, minamahal, ano man ang mga priorities natin sa buhay, minamahal, atin tignan ang mga bagay na ito, minamahal, upang talagang ito'y hindi natin pagsihan sa bandang huli, minamahal. Tunay, minamahal, ang mga bagay na ito, minamahal, ay lilipas lang. At tunay, minamahal, talagang kagaya ni Abraham na sinubok, bagamat susubukin ka lang talaga, kung mapatunayan mo na mas iniibig mo ang Diyos ng higit sa lahat, ikay lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Amen, praise the Lord. At dyan po nagtatapos, minamahal, ang ating pag-aaral, minamahal, ating pong awitan ng ating dakilang Diyos. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. And praise the Lord. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit matitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko'y laan sa iyo. Hindi hanggang timpala ang aasahan ko. Dilahi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay pula, at parang nababalik na nawa ko. Dahil
ano pa ang sabihin nila. Di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Mga minamahal, ang mahal na Panginoon, tinitignan ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Tinitignan kung paano tayo maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Kung maglilingkod lang ba tayo dahil may kapalit. Ang iba sa atin, mga minamahal, grabing kainitan nung una. Lagi nagpupuri, nag-aayuno, nananalangin, nagpapagamit sa mahal na Panginoon. Subalit, mga minamahal, nakakalungkot. Pagkatapos ibigay ng mahal na Panginoon, mabigyan ng trabaho, mga minamahal, ipinagpalit ang mahal na Panginoon. Iniwanan ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nasasaktan ang mahal na Panginoon. Grabing sakit ang nararamdaman ng mahal na Panginoon. Subalit tinitiis ito ng mahal na Panginoon sapagkat mahal na mahal niya tayo, mga minamahal. Ang kabutihan na ginawa ng mahal na Panginoon, ginagantihan natin ng hindi mabuti, mga minamahal. Gayahin natin si Lazaro, mga minamahal. Si Lazaro, minamahal. Wala siyang tinamo na pagpapala. Wala siyang bahay. Wala siyang maayos na kasuotan. Wala siyang pisikal, yung kanyang kalusugan, mga minamahal. Subalit hindi nagreklamo sa mahal na Panginoon. Patuloy siyang naglingkod sa mahal na Panginoon. Kaya binigay itong halimbawa upang atin po, mga minamahal, tularan. Na kahit man tayo magdanas ng hirap, mga minamahal, patuloy lang tayo maglingkod sa mahal na Panginoon. Ang sabi nga ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kahit hindi totoo ang langit, as for me and my house, we will serve the Lord.
Kung inuuna natin ang mahal na Panginoon, hindi tayo maghihirap, mga minamahal. Sapagat ang mahal na Panginoon, ayaw niya tayong mahirapan. Sa una, pahintulutan ng mahal na Panginoon na subukin yung ating pananampalataya. Subalit kapag nasubok na yung ating pananampalataya, na kaya nating mawala ang lahat sa atin, wag lamang ang ating paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Darating ang pagpapala sa bawat isa, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, patuloy tayong maglingkod sa mahal na Panginoon. Huwag nating pansinin mga hirap na nararanasan natin, mga minamahal. Sa bawat pagsubok, may pagpapala, mga minamahal. Kahit sa ating pong mga minamahal na mga kababayan, mga minamahal, mga bisita, patuloy tayong maglingkod sa mahal na Panginoon, sapagkat may langit na inilaan sa bawat isa. Totoo ang langit, totoo ang impyerno. Kahit sa ating mga minamahal, mga kababayan, maglingkod tayo sa mahal na Panginoon. Pagsisihan natin lahat ng ating mga kalikuan. Merong 4 ni reglamento ng kaligtasan. Reglamento upang tayo makapasok sa kaharian ng langit. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin na ang ating pinakamamahal na Yesu Kristo, siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Siya'y namuhay kasama natin. Ibinigay ang kanyang buhay po siya sa krus. Alang-alang sa iyo, sa akin, sa ating lahat. Siya'y namatay, subalit nabuhay na maguli. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisiyan po lahat ating luwang kilukuan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras nito na hindi na muli natin pangbabalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Yesu Kristo. Pagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung buhay na walang regalo ng mahal na Panginoon. Tayo lahat nilikha ng mahal na Panginoon, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap sa Kanya ang binigyan niya ng karapatan, kapangyarihan, maging mana ng buhay na walang hanggan. Ang ika-4 po, bautismo sa Espiritu Santo, ang ating pinakamamalaking Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. At bilang pagsuko, pagpapakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit po ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kilikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umago sa krus Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong mananalangin o dakilang mapagpala namin ang mga Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal Penso Cristo, to the earth, prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat muli, Malapinoon, sa mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataon, Malapinoon, makalapit sa iyo, Malapinoon. Narito po sila, iligtas mo po sila 10 ng kanilang mga mahal sa buhay, Malapinoon. Ingatan mo po sila, panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapinoon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. To the earth, prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Tayo po'y manalangin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Cristo. To the earth, prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda.
Mahal na Pinoon, kaming lahat ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, sa aming nagawang kalikuan, mahal na Pinoon. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin, mahal na Pinoon. Kahabagan mo po kami iyong linisin, hugasan ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Pinoon, patuloy kami nagsusumamo, mahal na Pinoon. Panatilihin mo po ang bawat isa sa iyong matamis at banal na presensya, mahal na Pinoon. Huwag mo po kaming alisin sa iyong harapan, mahal na Pinoon. Patuloy kami panghawakan hanggang simuling pagbabalik, mahal na Pinoon. Palakasin mo po ang bawat isa. Dagdagan mo aming pananampalataya, mahal na Pinoon. Palakarin mo po kami ayon sa iyong banal na kalooban, mahal na Pinoon. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway, mahal na Pinoon. Through the earned prayer of our dear beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman, dalawang kamay nakataas kung meron tayong mga mahal sa buhay na is nating ilapit sa mahal na Pinoon, dalawang kamay nakataas problema sa pinansyal. Banggitin po natin isa-isa mga minamahal, mga demonyo ng karamdaman, upusi pong lagnat trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, panlalamig, panlulupaypay, paghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, sakit sa baga, tuberculosis, lahat ng mga uri ng cancer, cast out the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Tayo po'y tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Amen. At ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Peng Jesus po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, mga minamahal, narito po ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin minsan ang ating malapay noon. Amen. Salamat sa ating malapay Jesus, mga minamahal, sa kanyang salita na ating pong napag-aralan sa umagang ito, mga nagsilbi pagkain ng ating nagugutom na kaluluwa. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. Good morning na po sa bawat isa ating mga minamahal. Amen. Mga minamahal, tayo po darako po sa ating pong regular na announcement po, mga minamahal. Amen. At right after na ating pong closing prayer, mga minamahal, mayroon pong practice po, mga minamahal, ang ating pong beloved adult choir. Amen. Ang beloved adult choir, mga minamahal, ay practice rin po ating pong beloved youth and single choir, mga minamahal. At gayon din, mga minamahal, ay gayon din po ang mga beloved musicians, mga minamahal. May sarili din po silang practice, mga minamahal, after ng beloved adult choir at youth choir po, mga minamahal. Mamayang hapon naman po, mga minamahal, ay beloved, ang practice po mga beloved finest choir at beloved selected po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At tuloy-tuloy po ang balagawain ng mga Panginoon. Dinaraos po, mga minamahal, dito sa Mamarlaw, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Every Sunday po, mga minamahal, ang general service nag-start ng alas 9 ng umaga at matapos ng alas 3 ng hapon po, mga minamahal. Amen. At ang midweek service mo every Wednesday, nag-start ng alauna ng hapon at matapos na po ng 5:30 ng hapon. Ang overnight prayer mo every Friday, tulad kagabi, nag-start po ng alas 9 ng gabi at matapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Napakahalaga, mga minamahal, ang pagdalo 3 times a week dahil tulad yan, mga minamahal, sa pagkain ng yung pagkain, mga minamahal, para sa ating physical na katawan, mga minamahal, 3 times a day, mga minamahal, upang di tayo manghina. Gayon din, mga minamahal, daluhan natin ang midweek service, mga minamahal, every Wednesday, 1 p.m. to 5:30 p.m. Ang overnight prayer every Friday, 9 p.m. to 6 a.m. ng Sabado. At general service, mga minamahal, every Sunday, 9 a.m. to 3 p.m. po, mga minamahal. Amen. Huwag natin kalimutan, mga minamahal, idaan yung 5 piso, 10 piso, mga minamahal, amount, mga minamahal, nais yung pong i-donate, mga ihulog doon sa maliit na bags, mga minamahal, para sa pagsuporta, mga minamahal, sa TV program, mga minamahal, gawain ng malapay noon, ini-ere po, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, huwag natin kalimutan ang maglaan din ng oras na mag-join, mga minamahal, sa Hayo Group, sa pahalo, mga minamahal. Amen. Maging sa ating mga sariling tahanan, saan man tayo pumaroon, mga minamahal, ay
makapaglaan nawa tayo ng oras mga minamahal na maghayo. Ibahagi natin ang kabutihan mga mga napakinggan natin ditong kamanghamang gawa ng mga Panginoon, mga patutuo mga minamahal, ibahagi natin sa ating mga kaibigan, kakilala sa ating mga katrabaho mga minamahal. Amen. At mag-follow up tayo mga minamahal sa at maglaan ng oras para i-remind sa unang pag-ibig nila, pati ko na ating mga kapatiran mga minamahal na nababalitaan natin kay ibang gawain na natilin lamang sa kanilang tahanan mga minamahal, ni makapag-live po mga minamahal ay hindi na rin nila magawa mga minamahal. Atin po silang bisitahin mga minamahal at kumustahin po mga minamahal, yan ay pag-follow up po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At mga minamahal, sa magnais po mga minamahal na magpa-counsel mga minamahal, may mga gumugulo sa kanilang isipan, may mga tanong sila, huwag niyo pong hayaan nila hindi mabigyan ng linaw sa ating mga beloved sisters. Lumapit lamang po kayo sa ating po Ate Divine. Nandiyan po sila sa likuran. Sa ating mga beloved brothers po, mga minamahal. Sa ating naman po beloved preacher, nandito po sila sa kanilang luhuran, mga minamahal. Handa po nila kayong paglingkuran. Amen. Mga minamahal, meron pong lay hands after natin pong closing prayer. Lumapit na lamang po kayo rito, mga minamahal. At huwag niyong kalimutan, sa inyong ginawa po mga minamahal ay manalangin na po bago pumunta rito, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Inulit po natin mga minamahal, right after na ating pong closing prayer, may practice po mga minamahal, ating pong beloved adults choir, to be followed by beloved youth and singles choir, at mananatili po mga minamahal, beloved musicians para sa kailang practice po mga minamahal. Amen. At mamayang hapon mga minamahal, atin may practice po ang beloved G's Finest Generation Choir at beloved selected choir po mga minamahal, and amen. At beloved selected choir po mga minamahal. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala mga minamahal sa buong magdamag na puri sa mahal Panginoon, magsabi ng Praise the Lord! Magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Kung wala na po. Amen. Tayo po ito mayong lahat mga minamahal. Tayo po mga minamahal ay magkaisang manalangin at magpasalamat sa ating malapayon sa matagumpay pinagpalang balagawain sa buong magdamag. Narito po ating pong beloved elder brother.